magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kailangan po nating pasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sa kabutihan ginawa sa ating mga buhay, mga minamahal. Amen? Yung ating buhay, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang ating mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga bulag nakakita, mga pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad. Amen? Mga kitongin nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Maging ang mga wasak na tahanan, binuo muli ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kaya't mga minamahal, amen, ang nais ng ating dakilang Diyos ay ating pong patuloy na pasalamatan, sapagkat wala po tayong maigaganti, mga minamahal, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen? Kaya't bagamat ang iba sa atin, mga minamahal, amen, ang iba sa atin talagang pagod sa maghapong trabaho. Amen? At maging sa mga gawaing bahay, sa bukid man, mga minamahal, amen, huwag po nating kalimutan, amen, ang araw ng ating dakilang Diyos, ang Miyerkules, Biyernes at Linggo, na tayo po'y laging dumalo, na huwag po nating pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Amen? Lalo na, at namamalas po natin, amen, na malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Isang mabuting bagay ang magpasalamat sa ating dakilang Diyos. At sa oras na ito, mga minamahal, amen, sa araw na ito, atin pong aawitan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sa pagpupuri, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan. Amen? May kapangyarihan sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, sapagkat ito'y kinalulugdan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa langit, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos hindi tumitigil sa pagpupuri. Tuloy-tuloy po yan, mga minamahal. Amen? Hindi humihinto ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kahit dito po sa lupa, mga minamahal, amen, kung tayo magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen, mananahan sa ating kalagitnaan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya na sa ating pinaka-aasam-asam lagi, mga minamahal. Amen? Sa tuwing tayo po ay nagkakatipon, nagkakaisa, amen, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kahit anumang ating mga karamdaman, amen, anumang ating mga problema, mga pagsubok na ating mga pinagdaraanan na talagang mabigat, mga minamahal. Amen? Iisa lamang ang kalutasan sa lahat ng mga ito. Iisa lamang ang kasagutan sa ating mga problema, kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kaya't kapag ating naramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, punong-puno tayo ng kagalakan. Punong-puno tayo ng kapangyarihan galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Lahat ng bagay ay ating magagawa, mga minamahal. Walang imposible sa atin, sapagkat kasama po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo o kaya ilumuhod. Itaas po natin ang ating dalawang mga kamay at ipikit po natin ang ating mga mata at sabay-sabay po tayong manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, Malapinoon, sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. At maraming pong salamat, Malapinoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba o Malapinoon, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang pagkakasala, anumang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaya-aya kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, sa aming mga kahinaan na aming napagbibigyan sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kaabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapinoon, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain
Mula po Pinoon, hallelujah, sa mga congregational singing, joyful solemn, sa mga beloved song leader o Pinoon, langisan mo po sila. Maging sa mga magte-testify, samahan mo po Pinoon. Langisan mo po ang mga testimony leaders o Pinoon, hallelujah. Beloved testimony leader, mga minamahal naming, hallelujah, mga kapatid o Pinoon na mag-a-assist, hallelujah, sa mga kukuha na magpapatutuo, samahan mo po Pinoon. Mag-isang mga espesyal na papuring awitin, iaalay ng mga pinagpalang mga awit Pinoon mula po sa kupunan ng Beloved Children Choir, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Langisan mo po sila Pinoon, gawin pong daluyan ng masaganang pagpapala sa bawat isa sa amin o Pinoon. At pagpalain mo po Pinoon, langisan mo po ang mag-exalt ng giving. Hallelujah, maging sa mga minamahal mo yung kapatid, pagpalain mo po sila Pinoon, na ibalik mo po ng billion, trillion times ang pagpapala Pinoon, physical, material, spiritual, blessed Pinoon. Pagpalain mo po aming pong pinagpalang mga aral sa araw na ito. Langisan mo po siya Pinoon, ikaw pang magbigay ng mensahe ng mga salita na mamutawi sa kanyang mga labi Pinoon. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan Pinoon, at buksan mo po mga pangunawa kaisipan ng mga tagapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan, at ingatan mo po sa paglalakbay ang aming mga minamahal na kapatid patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan o Pinoon, para tingin mo po na malwalhati sa iyong banal na gawain. At sa pagkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Valdi Estrada Almeida, aming sama sa mga sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang kas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamalapang Jesus, ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord, God bless po sa ating beloved elder, ating beloved Albi, Persiget, at sa kumuro sa may mahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapang Sin Persiget at QG. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, umikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsambahan, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na isa'y di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan mo, Diyos, dakil sa lahat.
As we got obey your spirit word within us. As we got obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies there will come to an end. There and you every morning, and you every morning, greetings thy faith, fullness, full Lord, greetings thy faith, fullness, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There when you every morning, you every morning, greetings thy faith, fullness, full Lord, greetings thy faith, fullness, full Lord, greetings thy faith, fullness. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, oh come what may. The sweet old Spirit will I obey. Live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness better than love. My lips shall praise thee, as will I bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, as will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, who come what may. The sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, as well I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands
on to thy name. Lift my hands up on to thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up on to thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I'll do sick romance in the world as I'll go. He is the joy of living, he's everything to me. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. I'll do sick romance in the world as I go. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, she won't be alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me song. Those songs louder in the sky, oh, for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. And sweet boy, such a sweet boy, I can have all these through the very end. Those songs louder in the sky, forever be there. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. I'll just keep trusting my Lord, she won't be alone. I'll just keep trusting my Lord, her keeping song. Those songs louder in the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. And it's a sweet boy, such a sweet boy, hanging out on me to the very end. Those storm louder in the sky, above the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. Kay Kristo'y mananali sa habang panahon. Kay Kristo'y mananali kahit kailan. Kahit buwagi pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananali, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananali, di magbabago. Kay Kristo'y mananali sa habang panahon. Kay Kristo'y mananali kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananali,
di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko is dulhan. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo magdilim ang kalanginan, kay Kristo'y bantanin. Di magbabago every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, He hadn't been sweeter. Saved my weary soul, Lord, but Jesus came to me, and by His grace I'm
Oh, wow, wow, now it's different. Oh, so different now. Oh, once I was lost and it had to be sweet and save my brave soul. Lord, but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, Lord, it's different. Oh, so different. It's different since He my soul. It's different by His blood. Set up him to be, but Jesus rescued me. Oh, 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 it's different. Oh, so different. I went to the church one day, heard him sing and preach. The preacher grimly preached the gospel. He said you must repent. Different. Oh, so different. It's different since He my soul. It's different by His blood. Sweeter than to be, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Oh, once I was lost and sick, I have to be sweet and save my weary soul. And know that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since He my soul. It's different now. By His blood I'm born. Said I am to be, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lay your hand by the Lord on her hand. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you who for the fountain will raise up the mountain. To Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand by the Lord on her hand. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you who for the fountain raise up the mountain. To Lord, keep your mighty hand on me. You that's the cloud, better rain, through the rain you made a sea. From sea for the clouds to keep us light. Mountain peak, you have the earth and the sky.
in your command, Lord. Oh, please give your praise to stand on me. Fill your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you will for the mountain, raise up the mountain. Lord, you know mighty hand on me. You dance the clouds, made a rain. The rain you made us see. From the sea for the clouds, give us light without a thing. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your praise to stand on me. You that's the cloud, made a rain. With the rain you made us see. From the sea for the clouds, give us light without a day. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your praise to stand on me. Holy, holy is your name, mighty God in thee. Your good nations from ages past, and now it touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. The voice this will be. For Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Holy, holy is your name, mighty God in thee. Your good nations from ages past, and now it touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. The voice this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask the Lord to lighten up my burden. I don't mind the grinds and hurt that I go through. With me and I want you, and I don't hurt you. Who just lead us far in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Me and I want you, and I don't pray. Just lead us far in heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you'd end up.
For you can know is what I have you do. Oh, oh. 7 liters apart in heaven close to you. I think I'm too long ago. I got a granddad, and it's time goes right along in my rooms. If he's asking too much more, please save me. Just a little spark in heaven close to you. Slowly, oh, praise you so long. You've been that on touch me behind. Oh, there must be a word you'd ever. For you and all is what I heard you do. Oh, that little spark in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on must be behind. Oh, there must be a word you'd ever. For if you can know, is what I heard you do. Oh, oh, never need a smile in heaven close to you. I don't ask you home to lighten up my burden. I don't mind the cries and hurt that I go through. Being that I want you and I agree. Just a little spark in heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been that on past the behind. Oh, there must be a word you'd ever. But if you can know, is what I heard you do. Oh, oh, there will be that spark in heaven close to you. Oh, praise the Lord, you've been that on past the behind. Oh, there must be a word you'd ever. But if you can know, is what I heard you do. Oh, there will be the spark in heaven close to you. And the times so long ago, I got a granddad, and as time goes by, the love in my rooms. Visit has been too much long to please save me. Just a little spark in heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been that on past the behind. Oh, there must be a word you'd ever. But if you can know, this what I heard you do. Oh, oh, there will be the spark in heaven close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the future and the rose? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got.
Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the good things that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. For God so loved the world that He gave His Son. Don't you ever will believe in Him. It should not perish but have everlasting, everlasting life. For God so loved the world that He gave His Son. Those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the whole Lord, who will leave all that soul. And to the whole Lord, who will leave all that soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me be shamed, in His triumph over His Lord, hallelujah. Yet in another way, oh, be shamed, yet in another way, oh, be shamed.
Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the patient getting strong over me. Thou wait so long, teach me thy path, thy path so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the patient getting strong over me. Remember the night that sins on my youth. Remember that sins on my youth. Lord, hallelujah. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the patient and strong over me. The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wide the simple. More to be the sign, who let it go. It must find who, sweet who, sweet and happy, any happy. The standards of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, light in the eyes. For the beat inside, who let it go, didn't want to smile go. Sweet home, sweet and honey, and honey go. For the beat inside, who let it go, didn't want to smile go. Sweet home, sweet and honey, and honey go. Oh, great is the Lord, and still to be praised. And the city overcome, in the mountain of its holiness, beautiful celebration, the joy of God who reigns. He's no sign of the Lord and the city, oh, the great King. He's the sign of the Lord and the city, oh, the great King. Who great is the Lord, is greatly to be praised. And the city overcome, in the mountain of its holiness, beautiful celebration, the joy of God who reigns. He's no sign of the Lord and the sea, oh, the great King. He's no sign of the Lord and the city, oh, the great King. Who great is the Lord, and greatly to be praised. And the city overcome, in the mountain of its holiness, beautiful celebration, the joy of God who reigns. There's no sign of the Lord and the city, oh, the great King. There's no sign of the Lord and the city, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Yes, Lord, hallelujah. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. And blessed be His glorious name, who heaven. And let him who heard we feel
with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. Let blessed be His close stable and one, and let a whole world be with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. Let blessed be His close faithful and voice of heaven, and let a whole world be filled with His glory. Amen. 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 Yeah. He was to powers overload. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my King and my God. Where to Thee will I pray, my voice shall know with the morning. To hold it the morning, like to read my praise, and to Thee every look out. He was to my heart's overload. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my King and my God. Right to Thee will I pray, my voice shall know in the morning. To Lord in the morning will I read my word, and to Thee and will look out. Come, let us worship and bow down. Let's kneel for the Lord our God and Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel for the Lord our God and Maker. Oh, He's our God, that we are the people always pass you and worship Him. Oh, be sad, yes, and Him. Oh, be sad, we happy. Let me do my spirit, we have you so happy. We ain't be happy.
Let me hear us weep and weep. Oh, cast me not away from thy presence, so home. And take not a Holy Spirit home. Restore and be the joy of my salvation. And thank you as Spirit, sweet and peace of heaven. Sang puso naman sa akin ay bigay. Higit oras na pagkakahin. Sang puso naman sa akin ay ligay. Higit oras na pagkakahin. At siyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu ng pagkaling sa akin. Ang walang katulong na iyong pagkakita. Ibalik mo ang pagkakaan. At siyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritu ng pagkaling sa akin. Ang lahat tulong na iyong pagkakita. Ibalik mo ang pagkakaan. At siyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritu ng pagkaling sa akin. Ang lahat ng tulong na iyong pagkakita. Ibalik mo ang pagkakaan. Noong nag-iisa, buhay ko'y magkulong. Walang maalala, walang gumagawa. Hirap ang sulirahin ang aking taglay. Sinikap kong lunasin ko, di ko tunay. Ngayong sama ka, ako'y lumandang. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap ang sulirahin, lumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang sumba iyong binawi. Iyan ang hawak kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ka sa ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Diyos. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong kapiyahan itong aking buhay. Hirap at sulirahin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit,
at ang lupa iyong pinawin. Kaya tanawin ko ito'y halay sa'yo. Pinigin mo ito ng amin, hawin ka pag-asa ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Pinigin mo ito ng amin, hawin ka buhay at ang lupa iyong tinawin. Kaya ang hawin ko ito'y halay sa'yo. Pinigin mo ako ng awit, hawin kang pag-asa at pag-ibig ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Oh, aking Diyos, over the world, that's living is the morning. All over the world, that's the province and it would be hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, that's the promise and it would be hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophets and who would be hallelujah. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, I do, the surely know that I be born again. I do, I surely know Jesus is sweet. There are some things that I do not know, there are some things that I may. It's one thing I'm surely to know, that I be born again. I do, surely to know that I be born again. I do, surely to know Jesus is sweet. There are some things that I do not know, some things that I know. It's one thing I'm surely to know, that I be born again. What a beautiful day, a beautiful night to say thank you so much. There's Jesus, what a wonderful way. Teach us how, thank you so much. There's Jesus, well the signs are bright, the skies are blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful night to say thank you. There's Jesus, what a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a wonderful way. Teach us how to say thank you. There's Jesus, oh the sun's so bright, the skies so blue, and all the birds sing praise to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, as for me, I will be home, thy freedom.
satisfied with all regret and I want to be just like you alone. As for me, will behold thy face. Aming Diyos, hinasa mukha ko'y magmasdan. Pag-isip ko, sana ikaw rin sa'y kapiling at nais ko ay magulat sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kamanahan mo'y sa paligid. Dakilang Diyos, hinasa mukha ko'y pagmasdan. Pag-isip ko, sana ikaw sa'y kapiling at nais ko ay magulat sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kamanahan ko. Oh, how I love you, how I adore. My breath, my sunshine, my holy Lord, that we creator, my Savior, and all that's fullness will is the value. Oh, how I love you, how I adore. My breath, my sunshine, my holy Lord, that we creator, He my Savior, and all gets home. Time around us, glory, heavenly story. My God and Savior's King, and Jesus is there. Complete and Savior, who's so a stranger, and man who's so good that oh, Negro to that hallelujah. Oh, how I love you, how I adore. My breath, my sunshine, my holy Lord, that we be my Savior, and all that's all that's well, and is the honey, time around us, glory, heavenly story. My God and Savior's King, and Jesus is there. Complete and patient, who's so a stranger, and battle so dear that I'm good is the hallelujah. Oh, how I love you, how I adore. My breath, my sunshine, my holy Lord, that we creator, became my Savior, and all that's full, but come fill my world, come fill my life, come be my hand. Come hold me, come fill my world, come fill my life, come be my hands, come hold me, come fill my world, come fill my life, come be my hands, come hold me. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come hold me,
without clouds moving on, without rain the grass will grow, without sun the flowers die, without God we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come be my head, and won't we be? Come fill my world, come fill my life, come be my head, and won't we be? Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my rain, come fill my life, come take my hand, how won't we be so happy? Come fill my rain, come fill my life, come take my hand, how won't we be? Without bread we cannot live, without friends we cannot share, without joy we cannot hold, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill our world, come fill my life, come be my hand, come won't we be? Come fill my world, come fill my life, come be my hands, come hold me. There are some days I'm paid at all. There are some things that I can't go. Oh, but I am you. Oh, peace won't be. My God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, real in my soul. My God is real as one, baby, oh. His love, hallelujah, His life you go. The God is real, but I can feel it deep in my heart. Some folks speed out, some folks peaceful. Who can go on and be alone? Oh, but I'm slowly. How big and small, my God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, that's real in my soul. My God is real as one, baby, oh. His love, oh, His life, you go. The God is real, oh, I can feel it deep in my heart. My God is real, sweet in my soul. My God is real as one, baby, oh. His love, His life, you go. My God is sweet, oh, I can feel it deep in my heart. There are some things I'm paid at for. There are some things that I can do, oh, but I am sure. Oh, this one thing, my God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, real in my
pagsuhan. I got his victorious one, baby, hold his love for me. His life you go. He got his will, for I can't keep in mind. I got his will, his will, I got his victorious one, baby, hold his love for me. His life you go. I got his will, I can feel deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. And know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no pain of sickness, but happiness. He's now he's good in what he says. Oh, I'll be there to be with the one who I will be. Oh, praise the Lord, for he has saved me. He's given me eternal life. I was not worthy, for I was freedom. My destiny was the burning hill, but Jesus gave to me, and he has saved me. I am free, for he is the hell in one of his days. Oh, I'll be there to be with the one who I will be. Oh, praise the Lord, for he has saved me. He left me eternal life. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, there'll be no sickness, but happiness. Eternally is good, hallelujah, in one of these days. Oh, I'll be there, will be with the one who I will be. Oh, praise the Lord, who he has saved me. He's given me eternal. Halina't sama-sama tayo mawid at pagbuhay habang buhay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo mawid at pagbuhay habang buhay siyang tunay. Purihin ka purihin ka, O Diyos, laging itaas ang pangalan mo ng wakas. Halina't sama-sama tayo mawid at magpuri sa hallelujah habang buhay kay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo mawid at habang buhay kay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itaas ang pangalan mo ng wakas.
sadyang may labito sa akin. Umarang ko, iyong marinig lahat ng pagsamo ko sa'yo, Diyos, ito'y nakatig. Oh, Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sampagin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako iyong natalabis mo ng binahan, kaya't ang awit ko'y masibo. Oh, Kristo, ikaw ay purihin sa awit mo. Ikaw ay sampagin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko'y ikaw. Oh, Kristo, ikaw ay purihin sa awit mo. Ikaw ay sampagin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko'y ikaw. Kung kahit sarang mahirapinig mga lahi, puso ko'y pinag sa tuwa, sa ligaya. Pagkaramdaman ko sa iyong hinahawi, at tuwa'y patiyang sa langit sa tuwa, sa ligaya. Mga winig makalangin doon, ibang kayang siyon, hindi kayang lusa. Anumang feedback sa liwatan, buhay namin noon ay nagdusa. Ngunit kay masila masaya, mawala na si Jesus, ay makilala. La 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 la. Puso ko ay pinag sa tuwa, sa ligaya. Mga winig makalangin doon, ibang kayang siyon, hindi kayang lusa. Anumang winig sa liwatan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila na sa'yo, mawala si Jesus, ibang kilala. Di ko mapakita kagandahan ng buhay ko. Dito sa iba ng mundong napagkagulo, ako'y matulog na mag-ikot saan, at bilang may di ako mangarap. Nabigo ang lahat ng aking pangarap, mahal sa buhay, sa akin ay mawalan. Ako'y matulog na maglilingkod sa kanya, at kailan ba'y di ako mangangamba. Sabagman aking alam, dati at sa araw, pangarap ko matulungan. Walang sino hahala, ito'y sa tiyak ibibigay. Jesus sa akin,
hanggang nasiyahan doon sa langitan at di sa pangalan. Lamang higit ang tingnan ng halaman, higit ang tingnan ng ulan, higit ang tingnan ng higa, nagliliparan. Pakinggan mo ang agos ng tubig sa panis na nagbibigay sa hangin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw. Tulad ko sa kanila'y may naglalang na dapat nating pasalamatan. Higit ang tingnan ng halaman, higit ang tingnan ng ulan, higit ang tingnan ng hibong nagliliparan. Pakinggan mo ang agos ng tubig sa panis na nagbibigay pag-ibig sa hangin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw. Tulad ko sa kanila'y may naglalang na dapat natin pasalamatan. Magagawa natin ang lahat hahanggang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo iwasin natin ang problema, isang maganda di na bukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa, kahit magsama-sama iwasin natin ang problema. Isang maganda hinahugasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa dito ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa, tayo'y magsama-sama iwasin natin ang problema. Isang maganda hinahugasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. Come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God in Him. We come to praise Him. We come to praise our God in Him. So hallelujah, oh glory, hallelujah, the God in Him. Jesus Christ, King of Kings. Oh glory, hallelujah, the God in Him. Jesus Christ, our Lord, He gave Jesus the name. We have to show it to believe it. In the name of Jesus, come on, sing out, please, hallelujah. In the heart, in the name of Jesus, and stand people. In the heart, in the name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, high praise is given. Glory, glory, we hallelujah, it's all. And I'm hoping, oh victory, yes victory. Hallelujah, high praise is given. Glory, glory, we hallelujah, it's all. And I'm hoping, let's
I belong to Jesus. I said that I belong to Jesus. I said that I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Let's say that I belong to Jesus. I said that I belong to Jesus. Let's say that I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Let's say that I belong to Jesus. I say that I belong to Jesus. I say that I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, no my power, and by my spirit send down. Lord, he's not my mind, no my power, and by my spirit send down. Lord, with this salvation very good, this salvation very good, with this salvation very good, and by my spirit send down. Lord, he's not my mind, no my power, and by my spirit send down. Lord, it's not my mind, no my power, and by my spirit send down. Lord, to this foundation very good, to this foundation very good, to this foundation very good, and by my spirit send down. Lord, the lights of God, Jesus set me free, the lights of God, the lights of God, Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm going to heaven, shout to victory. I'm going to heaven, shout to victory. I'm going to heaven, shout, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free, the lights of God. Jesus set me free, the lights of God. Jesus set me free, the lights of God. Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free, I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord, living for the sense of His life, serving and living high, living out life is all I want. Ain't no seats in the sky. And nothing is satisfying, He's so sweet. He makes my heart sing. Walking in His way, happening home. Living for His mighty. Ride the faith, wait for the victory. Ride the faith, wait to and of the demons still rejoicing. That's the power of my way. Let it not move on. The faith we have. And the song we out there, the joy begin going up, you down. It is sure to be quite a great day today. The rising of sun, the time that goes down. The name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun, the time that goes down. The name of the Lord shall be praised. The Lord is high for compassion. His wings above the heaven. And who is like to the Lord our God? And well, let on high. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, we glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is my Jesus. My Jesus is my bed and prayer. My bed and cherry, my heart. Jesus is my Lord. He's mine. Every promise in life is mine. Every touch of it, never mine. I trust in His word is mine. Every promise in the Bible is mine. If this is the day, if this is the day that the Lord has made,
Let us rejoice, let us rejoice, and be glad indeed. For this is the day the Lord has made. Let us rejoice, be glad indeed. For this is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad indeed. And this is the day that the Lord has made. This is the church of the living God. Let us rejoice and be glad indeed. For this is the church of the living God. Let us rejoice and be glad indeed. Oh, this is the church of the living God. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, tell me of the Lord. See man, tell me of the Lord. See man, tell me of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, tell me of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, tell me of the Lord. Joy is the flag that you fly in the castle of, in the castle of your heart. The joy is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus the risen and still, flying high in the sky. Let the whole world know, let the whole world know, let the whole world. Flying high in the sky, let the whole world know. And Jesus the risen and still. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Let's start the voice of God. Keep it alive, keep it alive, keep it. Let's start the voice of God. Keep it alive. Jesus, keep it alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's so holy. From himself, from himself, from him. It's so holy. Oh, from himself. Jesus, from himself. It's from him, the soul. Sing and shout with his name. The people and the sun, Jesus, sing the song. Let me sing, Jesus, sing a song. Something about me, yes, from me, a song. Sing and shout, but Jesus, sing. People let me sing, Jesus, sing a song. Something about me, yes, from me, a song. Sing and shout, but Jesus, sing. People let me sing, Jesus, sing a song. Something about me. Yes, from me, a soul. See, shouting with Jesus. People like this, Jesus save us all. From me, it's from me, a soul. See, shouting with Jesus. People like this, Jesus save us all. Something about me, yes, from me, a soul. See, shouting. Jesus save all. People at the sun. Jesus save us all. Something about me. It's from me, my soul. See and shout that Jesus save. People at the sun. Jesus save us all. Something about me, my soul. He's the King. Oh, he's the Lord. Oh, Lord. He's there.
Oh, peace, peace the Lord. Oh, Lord, His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, peace the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's within, and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, and bless His holy name. The blessed soul. Lilim, palakpakan po natin ng malakas. Sabi ng praise the Lord. Praise God. Yun na pa sa maminahal, mga papuring masayang awitin sa ating pinakamamalapay sa praise God. At tapos dadako na sa ating mga malumani na with praise God. At ibibinigay po pagkakataon sa ating beloved elder, the beloved Alvin Reyes sa praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino, sa panguna po sa atin. Amen. Sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamalapang Jesus, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, marami pong salamat sa patuloy na pag-iingat po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, Malapinoon. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagsisisi, nagpapakumbaba, Malapinoon, sa lahat ng aming mapagkukulang pagkakasala. Saman kami nasumpungan sa aming mga kainaan na amin po na pagbibigyan. Sa mga oras, di po namin babantayan ang aming mga sarili. Kaabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang iyong abang lingkod, Malapinoon. Gawin mo lamang pong daluyan na masaganang pagpapala, maging mga espesyal na papuring awitin, Malapinoon. Langisan mo po aming isinasamo, Malapinoon. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ngayong mga huling laking kagalakan, malapit ng maghari ang hari ng mga haring mangarahan. Siya'y darating, siya'y darating,
sinasamba. Dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita, sinasamba. Dakila ka, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupaan, sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin. Dakila niyang pagmamahal, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin. Dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo na pag-asang madilim. Buhay ko'y kanyang binago, na liwanag nagdingin. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupaan, sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin. Dakila niyang pagmamahal, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin. Dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo na pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang binago, na liwanag nagdingin. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupaan, sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin.
dakila niya pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, langit kong aawitin, dakila niya pagmamahal. Sa sandaling ako'y nag-iisa, ibig ko na sana makapiling ka. Damdamin ko'y ano sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandaling ako'y nag-iisa, ibig ko na sana makapiling ka. Damdamin ko'y ano sigla, buhat ng tayo ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sana ako ay magbago, magbuhat ng aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig ng tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, sa aking walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at ito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ako'y kabilang at ito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling pangalan. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang panig ibinulat mo ay aking napatunay. Hindi ka na pala ng isang
ko'y nakilala lubusan. Buong buhay ko'y binago niyang tunay. Noong una'y may nagsabing mababago mo ako, siya'y aking tinawanan. Ang mali pala'y ako. Di ko sukat akala'y mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas. Ang paninibiulan mo ay aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat ang kalay mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas. Ang paninibinulat mo ay aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinisan aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinisan aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit
madarama kapag Jesus kapiling ka. Mundo man maangkin mo, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo, nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, tingin mo at taghawakan mo ako. Tataliko man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, yan ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus,
Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat di gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Ano man ang ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Di ka niya pababayaan at hindi ka niya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung bakit may kulay ang buhay. Lahat di gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. This is my desire, to honor you. Lord, we know worship you, worship you. All I have within me, I'll give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. This is my desire, to honor you.
your righteousness, and I look to you. Wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry an everlasting heart. You'll never let me go through it all. You are forever in my life. You see me through the season. Over me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry an everlasting heart. You'll never let me go through it all. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry an everlasting heart. You never let me go through it all. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry an everlasting heart. You never let me go through it all. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried an everlasting heart. You never let me go through it all. Oh, hallelujah.
everlasting God, you never let me go through it all. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried an everlasting heart. You never let me go to be alone. To you, Lord, I hymn of love for your faithfulness to me. I carried an everlasting heart. You never let me go through it all. If you ask me for an offering, I'll give it. If you want to sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will leave it dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, and follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of truth living in my heart, written on its page from the beginning. There's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, and follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am.
sacrifice I would bring. But my life is all I have, and I will give it. Dedicated to the honor of happy will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your way. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, Lord, here I am. Here I am, Lord, here I am. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be a lonely man, but now I'm feeling glad, 'cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Well, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wanted to dance. I pulled a lot of friends of mine, they told me I'm a piece of mind, but I never had a nickel. I opened up and let Jesus in. And I say Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be a lonely man, but now I'm feeling glad, 'cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Put your hand on the hand of the man who stilled the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Take a look at yourself, and you can look at the others differently by putting your hand on the hand of the man from Galilee. Put your hand on the hand of the man who stilled the water. Put your hand on the hand of the man who stilled. Take a look at yourself, but you can look at the others differently by putting your hand on the hand of the man from Galilee. I will give you glory.
masaya, may bahay tayo sa langit. Walang daya, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang daya, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay masaya. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Tunay masaya. Lahat umabalakak sa kalangitan. Lahat umabalakak sa kalangitan. Lahat umabalakak sa kalangitan. Tunay masaya. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. And Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing, shouting, Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi nating inaalala ang kanilang mga turot aral ng ating beloved evangelist, Honorable Evangelist Pastor Valdez Rada Almeida, at ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina Almeida. Ako rin po'y bumabati sa kanilang beloved children, sa bungangkan po ng ating beloved Honorable Pastor Valdez Rada Almeida. At ganoon din ako'y bumabati, hallelujah, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kububoy Nier, hallelujah. At ganoon din minamahal sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah, sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon sa ating mga beloved brethren, hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, maging sa ating mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po na ang inyong pagparito ay hindi po yan disgrasya, bagkos siya na grasyang nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po minamahal na tayo lubos muling pinagpala ng dakilang Diyos. Binigyan muli ng pagkakataon upang tayo muli magkatipon-tipon upang siya ay ating papurihan, pasalamatan sa lahat ng kanyang mga gawa sa ating mga buhay. Hallelujah. At tunay minamahal na tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tayo minamahal ay dadako na kung saan ito'y pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Hallelujah. Ito'y paglalahad ng mga buhay ng mga Kristiyano na kung saan ay dati-dati minamahal talagang grabing gulo ng buhay. Di alam kung saan susuot sa grabing hirap at sakit, nararanasan, problema na hindi masolusyonan. Hallelujah. Nandun ang karamihan, nandun mamamatay na dahil hindi akalaing may bukas pa sa grabing mga karamdaman na talagang iniinda na mahal, na talagang maging mga inipon, maging lahat ng ari-arian talagang naipagbili na at wala na talaga mapuntahan. Talagang grabe ang mga karamdaman, din akalaing may bukas pa. Hallelujah. Nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ganon din ang iba sa atin, mahal, halos magpapakamatay na sa grabe mga problema. At ganon din yung iba, talagang grabe sa problema, talagang papatay na, mahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos mula nang makilala, hallelujah. Tunay na tayo lubos na binigyan ng kapayapaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Kaya ganon na lamang, hallelujah, kasikap ang mga anak ng Diyos, hallelujah, na dumadalo ng linggo, biyernes, miyerkules, hallelujah, dahil sa grabing pagpapalang ibinibigay ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang grabing grasya lagi sa araw-araw ng buhay. Tama nga ang sabi ng dakilang Diyos ng kanyang sinabi, "Come to me, doors openly laden, and I will give you rest." Tunay na kapahingahan, minamahal, hallelujah. Grabe ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maging ating mga buhay, hindi natin akalain na may bukas pa. Tayo nag-aantay na lamang ng kamatayan, ngunit eto ngayon, minamahal, nagbibilang tayo ng taon na karagdagan ng ating mga buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Tunay na itong portion na minamahal, ang pagbabahagi ng buhay na pato, hindi ito scripted, minamahal. Ito'y tunay na pangyayari sa aming mga buhay, mula nang kami makakilala sa ating dakilang Diyos. Ang mga ito'y mga patotoo, hindi patotoo ito ng mga Kristiyano, kundi ito'y patotoo ng pinakamamahal na Panginoon upang mapapurihan pa sa pasalamatan ng dakilang Diyos. Dahil sa totoo lang, walang maibabayad ang mga Kristiyano sa ating dakilang Diyos. Dahil langit at lupa sa pinakamamahal na Panginoon, bagkos ang taos-puso lamang na pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. At ganoon din sa ating mga beloved viewers, kung gusto nyo po, minamahal, maglingkod po kayo sa ating dakilang Diyos at isa kayo dyan na tatayo at magpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay kami na mahal ang mga tandang yan, mga grabing pagpapagaling ay binigayan man natin pinakamamahal na Panginoon na tanda na inyong masusumpungan. Dito po sa Mark 16:16, minamahal, hallelujah. Talagang nandun, minamahal, na grabing pagpapala hanggang 18 po yan na bersikulo, minamahal. Hallelujah, na inyong mababasa dyan, minamahal. Talagang yan ay mga tanda na inyong makikita, na kaloob ng pagpapagaling, makainom ng mga lason, mga kahawak ng ahas, minamahal, talagang walang masamang mangyayari. Dahil pinangako ng pinakamamahal na Panginoon. Sa ating mga beloved viewers ko, mga bagay na hindi nagaganap, mag-isip na po kayo, minamahal. Dahil yan, ang sinabi ng Mark 16:16 hanggang 18 po, minamahal, yan ay tanda ng mga Kristiyano, minamahal, na kapag nasumpungan nila ang katotohanan, makikita nila yan, minamahal. Kaya kung hindi nagaganap sa inyo, minamahal, magtanong na po kayo. At tunay, minamahal, talagang yan ay talagang ito makikita nyo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade na kung saan bawat Kristiyano minamahal may kanya-kanyang patotoo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe mga karamdaman, nag-aantay na lamang ng kamatayan, masasagasaan, matatabunan na ng lupa, lahat ng bagay minamahal, lahat ng klaseng disgrasya minamahal. Sumigaw lang ng hallelujah, praise the Lord. Nandiyan karaka-raka ang pagliligtas ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay ng mga grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatid, na mapapalad minamahal, na first 5 po sa ating mga beloved brothers and sisters minamahal. At mangyari lamang po na sila po ay maghanda na po minamahal. Mangyari po maghanda na po sila upang pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Sa ating mga beloved brothers, amen, praise the Lord. Ang una po na magbabahagi ng kanyang buhay na patotoo, ang ating beloved Brother Arnel Nodado. Sundan po siya ng ating beloved Brother John Carlo Rosario.
Ang pangatlo po ang ating beloved Ang pangatlo po ang ating beloved Brother George Bigaong. Ang pangapat po ang ating beloved Brother Romel Morante. At ang panglima po ang ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. Sa ating mga beloved sisters naman po, first five po, minamahal, ang una po ang ating beloved sister Marta Tamondong. Pangalawa po ang ating beloved beloved sister, ating beloved sister Salvacion de la Cruz. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Avelina Rosario. Ang pangapat po ang ating beloved sister Norma Bilwan. At ang panglima po ang ating beloved sister Jonilyn Milan. And praise the Lord, yan po ang ating mga minamahal na kapatid na 10 po minamahal sa ating 5 sa ating beloved brothers at 5 po na first 5 din po sa ating beloved sisters na sila po yung maunang magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Tunay na sila grabing pinagpala dahil talagang isang grabing pagpapala ang magpasalamat talaga sa buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ito yung pagkakataon natin upang tayo magpagpasalamat sa Kanyang minamahal sa harap ng maraming tao. Yan ay pagpapatunay ng ating pag-ibig sa Diyos. Sabi ng mahal na Panginoon, kung ikakahiya mo ako sa harap ng mga tao, ikakahiya din kita sa harap ng aking Ama. Ito yung pagkakataon natin ipagsigawan talaga ang mga kabutihan at mga pagpapala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Arnold Nodado. At sundan po siya ng ating beloved Sister Marta Talmondong. And praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Apin naman sa pupuri, pagsamba, pagluluhati, pagkaparangal ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. And praise the Lord. At ako'y nagkapaabot ng dobling pag-alang at pag-alala sa mga ginuntuang turo at aral ng ating beloved Honorable Pastor Wildis Almeida, hallelujah. At sa ating beloved Assistant Pastor, hallelujah. Sa ating beloved Mamader, beloved Assistant Pastor Linacy Almeida, hallelujah. At sa inyo mga mahal, mga kapatiran, hallelujah. Sa mga ginagamit sa ubasan nating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga beloved elders, hallelujah. At sa inyo mga mahal na nanonood ng YouTube, hallelujah. Facebook and hallelujah. Webcast, hallelujah. Ako'y nagpapabot ng isang magpalang hating gabi po sa ating lahat, hallelujah. Muli na mahal, ako'y nagpupuri, papasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa pagkataong ito na nabigyan namang muli upang dakilain, pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon na ginawa sa ating buhay, hallelujah. Una kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang patuloy na kahabagan sa aming buhay, ang patuloy na pag-iingat sa araw-araw ng aming pamumuhay, hallelujah. Sa katiwasayan, sa kapayapaan, sa kagalakan, hallelujah, sa pag-iingat sa araw-araw, hallelujah. Ito'y lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil dyan mahal, talagang napakadakila na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Aming mahal, muli, aking sariwain mahal kung paano kami nakakila sa gawain ito ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na nung araw mahal, isa rin ako sa kabataan na walang pag-asa sa buhay mahal. Bakit mahal? Dahil nung araw mahal, talagang sa aking buhay mahal, talagang nandiyan yung mga bisyo mahal ng pagdadrugs mahal, hallelujah. Pagsusugal, pag-iinom, hallelujah, pagpasok sa mga mapulang ilaw ng araw mahal, hallelujah. Grabe mahal, hallelujah. Kaya yung kaguluhan ng aking isipan mahal, talagang nandyan mahal na kung wala tayo sa pinakamahal na Panginoon, hallelujah, nandyan yung mga kaguluhan mahal, hallelujah. Kaya ako nung araw mahal, para maipisan mahal yung kaguluhan mahal, ako'y talaga nagbibisyo mahal, na pag-iinom at pagdadrugs mahal. Na pasamantalang ito'y nawawala mahal, ngunit pagkatapos ng wala na akong tama mahal sa droga, sa pag-inom, talagang nandiyan yung kaguluhan mahal, hallelujah. Bagaman nung araw mahal, ang aking beloved lola mahal, ito'y una nakilala sa gawain ito mahal, hallelujah. Na sinasabi niya, mahal, ako'y maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, ang seryosong mahal, hallelujah.
Dahil nung araw mahal, ako'y sumasama rin sa aking lula mahal, sa pagdalo-dalo mahal. Na nung araw mahal, ang aking beloved lula mahal, talagang ito'y masasabi ko mga Diyos mahal. Hallelujah. Dahil nung araw mahal, ang aking beloved lula mahal, ito'y marami ng sikta denominasyon na dinadaluan mahal. Hallelujah. Nasa kanyang buhay mahal, ito'y masasabi kong mga Diyos mahal. Hallelujah. Bakit mahal? Ito'y makita ko talaga maging sa kanyang pagkilos, pangungusap mahal na sinasabi niyang may Diyos talaga mahal. Hallelujah. Ngunit mahal, sa kanyang buhay mahal, tila ba may hinahanap siya mahal. Hallelujah. Na marami siyang sikta denominasyon, dinadaluhan ng araw mahal, na sa kanyang buhay, talagang yung karamdaman niya mahal na sakit sa puso, ito'y di umagaling-galing mahal. Kaya naman, sa ganong kalagayan, siya'y masigasig na naghahanap ng katotohanan mahal. Na sa kanyang pagdalo-dalo, kung saan-saan mahal, minsan nga ako'y nakakasama pa mahal. Hallelujah. Ngunit mahal, di naglaho ng panahon mahal, ang aking beloved lula, ang gawaing Jesus Miracle Crusade, ito'y kanyang natagpuan sa dako ng Marikina mahal. Hallelujah. Dahil ang pwesto ng aking beloved tita, na kanyang tinutuloyan mahal, ito'y malapit lang sa sports center ng Marikina mahal. Hallelujah. Sa una nung araw mahal, sa nauna niya ang pagdalong mahal, ang aking beloved lula, ito'y nag-obserba lang mahal. Hallelujah. Dahil nga sa kanyang mga rami na dadaluhan na gawain, akala niya ganun lang mahal. Hallelujah. Ganun ang kanyang ginawa mahal, patuloy na pagdalo, nakinig. Hallelujah. Kasama ang pagtanggap mahal sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Pagkabutismo mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo ng aking beloved lula mahal, sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang kanyang karamdaman, sakit sa puso mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ito mahal, ang naging daan mahal, kung kahit kami nandito sa katotohanan mahal, lubos na pinagpala ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na isa rin kinahabagan at naabot ng panalangin ng propeta ng Diyos mahal. Hallelujah. Kaya ako'y lubos na kapasalamat mahal sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na kung wala itong gawain ng Diyos Miracle Crusade mahal. Hallelujah. Nasaan kaya tayo mamahal? Nasaan kaya ako mamahal? Hallelujah. Malamang bilog na garaw na ako mamahal. Hallelujah. Dahil nung araw mahal, pag sinabi ko, pag galit ako mahal. At ako'y marami rin nasaktan mga tao mahal na aking ito'y nagulpi mahal, pag ako nagalit mahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kanyang dakilang pag-ibig mahal, ako'y naabot ng panalangin ng propeta mahal, na nakakilala sa gawain ito mahal. Hallelujah. Na nung araw mahal, talagang kung hindi natin sinseryosohin ang paglilingkod ng mga hayo, wala talagang mahal. Hallelujah. Tayo'y talunan ng kaaway ng diablo mahal. Hallelujah. Amang mahal, sa patuloy kong pagsama sa aking beloved lula, dahil ang aking gusto lang ng araw mahal, ito'y maalis ang mga problema sa aking buhay mahal. Hallelujah. Dahil walang kapayapaan sa aking puso't isipan mahal. Hallelujah. Nasa patuloy na pagdalo mahal sa dako ng kunita ng araw mahal. Hallelujah. Lahat na tumatayo sa pulpito ito mahal, lalo ang pangaral ng ating beloved pastor, ating beloved mamader mahal. Ito'y aking pinakinggan mahal, sinapuso, sinaisip mahal. Hallelujah. Yung mga pangaral mahal, mga patotoo mahal. Hallelujah. Nasabi ko, sana mangyari sa akin ito mahal, yung pagbabago sa aking buhay mahal. Kasama ang pagtanggap mahal sa ating pinakamahal na Panginoon, pagkabautismo sa kanyang banal na pangalan mahal, at pag-ayuno sa ako ng pampanga mahal, tunay mahal, aking nakamtan mahal, yung sinasabi ng mahal Panginoon na grabing kagalakan, grabing kapayapaan sa aking puso't isipan mahal, paglabas ko ng pastoral house ng pampanga mahal, talagang nakamtan ko ang magpalang aking inaasam mahal. Kaya lubos ang aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa pagbago ng aking buhay mahal. Hallelujah. Lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Dahil nung araw mahal, matuwa, magalit, mahal, ako'y nagmumura mahal. Hallelujah. Na ito'y hindi ko umalis-alis nung araw mahal, maging sa kabanalan mahal, talagang ito'y lubos kong pinagpasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon na ako'y binago niya ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah.
Salamat sa panalangin at paglood ng ating beloved Pastor Mahal. Talagang ako'y kinabagan sa misteryong ito, Mahal. Sampu ng aking mahal sa buhay, Mahal, na sa kabagan ng Mahal, Panginoon, na patuloy naglilingkod sa dako ng Antipolo, Mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, na lubos na pinagpala, Mahal, sa material, Mahal, sa physical, sa spiritual, Mahal, na ang paglilingkod na ito, Mahal, ito'y sapat-sapat na para sa amin, Mahal, na sa tutuin ay aming naramdaman ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay, Mahal. Hallelujah. Kaya walang kalugihan sa paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Na talagang lubos-lubos sa aking pasalamat, Mahal, sa mga pangaral natin, beloved Mama Terry, Mahal. Grabe, Mahal. Ako'y talagang nagpapasalamat sa mga kanilang mga pangaral, Mahal. Tumimo sa aking puso't isipan, Mahal. Hallelujah. Hallelujah. Na ito'y napapakinabang kong Mahal sa paglilingkod namin, Mahal, sa punakin, Mahal, sa buhay, Mahal, na talagang sobrang pagkapala, Mahal. Hallelujah. Patuto ka rin, Mahal, aking beloved Mama, Mahal, na ito'y nung araw, Mahal, bagaman nakadalo, Mahal, sa misteryong ito, Mahal, dahil ang kanyang nanay, ang beloved Lola, Mahal, talagang nakita niya, Mahal, yung kasigasigad sa paglilingkod, Mahal. Ngunit binabaliwala niya, Mahal, akala niya, Mahal, na lahat ng matayo dito ayon sa kanyang kwento niya sa akin, Mahal, na akala niya binabayaran, Mahal, hallelujah. Na di naglaon, Mahal, talagang ito'y naglingkod na rin sa ating pinakamahal na Panginoon dahil sa walang sawa na magpapatuto, pag-share namin ang aming beloved Lola, hallelujah, sa aming beloved nanay, Mahal, na maglingkod, Mahal, hallelujah. Na ito'y may karamdaman din sa kanyang Mahal, na ito'y iskinasma daw ito, Mahal, na ito'y pag nangangatim, Mahal, ito'y naging irrablim, Mahal, hallelujah. Maraming pinupunas ng mga ointment ng kanyang Mahal, ngunit walang kagalingan, Mahal. Talagang yung kanyang pakiramdam, talagang ito'y laging naiinis, Mahal, hallelujah. Ngunit sa kabagan naman, Panginoon, mula na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Yang karamdaman ng Mahal, yan ipinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Maging ang kanyang ugali, Mahal, talagang itong aking beloved nanay, Mahal, ito'y matabang din, Mahal, ito'y may pagkamalditan, Mahal, hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, ang kanyang ugali, Mahal, ito'y pinalitan ng pag-ibig, Mahal, hallelujah. Dahil nakita ko sa kanyang buhay, Mahal, yung pag-ibig talaga, Mahal, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa magpalangin, Mahal, maging aking beloved kapatid na nung araw, Mahal, ito'y isa rin na may dinadaluhan na sikta denominasyon, Mahal, na sinasabing dating daan daw ko nung mga minamahal na talagang ito'y marunong ng mga manalita, Mahal, hallelujah. Ito'y lagi kong sinisiran, Mahal, na talagang nagpapatutulang ako sa kanyang, Mahal, hallelujah, kahit anong debate, kahit alam natin ang salita ng Mahal, Panginoon, kulang kapangyarihan at pag-ibig na lumalakip sa atin, Mahal, ito'y wala talagang, Mahal, maghiwalang sa isa, Mahal, hallelujah. Ganun ang aking ginagawa sa aking beloved kapatid, Mahal, hallelujah. Ngunit di naglaon ng panahon, Mahal, sa patuloy na paglilingkod, pagdalo, sa panalangin sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang aking beloved kapatid na ito, Mahal, ito'y pinagpalang lubos, Mahal, dahil ito'y talagang naglilingkod na rin sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Na si Panganap kapatuto sa akin, Mahal, na sinasabi niya, Mahal, talagang napakadakila, napakabuti na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil yung pagkapalang espiritual, Mahal, ito'y na kanyang nararamdaman, yung kagalakan, Mahal, kung kami nag-sharing ito, Mahal, talagang ito'y naiiyak sa harapan ko, Mahal, hallelujah. Kaya Praise the Lord. ito'y lubos ko minasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang kainitan na talagang kinakabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, yung mga aking pamilya, Mahal, sa dako ng Antipolo, Mahal, na patuloy na pagkapala ng kanilang kakamtan ng Mahal, hallelujah. Maging aking beloved tita, Mahal, ito'y lagi kong pinapatuto, Mahal, kahit saan, Mahal, talagang ito'y grabing himala, Mahal, sa kanyang buhay, Mahal, hallelujah. Dahil ang aking beloved tita nung araw, Mahal, bagaman ito'y nakakadalo na sa gawain ito, nababutisma ng Mahal, hallelujah. Nakita niya sa kanyang ina, Mahal, sa aking beloved Lola, na ang kanyang anak, Mahal, kung ito nagkakasakit, Mahal, ang aking beloved Lola, Mahal, pumasok lang sa kwarto, nag-aayon na nagpupuri, Mahal, hallelujah. Kahit anong karamdaman ng kanyang anak, Mahal, hallelujah. Sa unang pagluluto ng ating beloved pastor, hallelujah, ito'y nililihan sa aking beloved Lola, Mahal, hallelujah. Ang karamdaman ng kanyang anak, Mahal, ito'y pinagagaling talaga ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord, Hallelujah. Ngunit sa kanyang buhay, Mahal,
ang aking beloved tita mahal, sa kanong kalagayan mahal, dahil sa kanyang negosyo mahal, ito hindi nagpatuloy mahal. Hallelujah. Kaya nakakatakot na bagay mahal kung tayo hindi magpatuloy sa paglilingkod mahal. Hallelujah. Dahil ito yung aking beloved tita, naging busy sa kanyang negosyo mahal. Hallelujah. At hindi naglaon ng panahon mahal. Hallelujah. Na bagaman ang aking beloved lula na ito'y nung nabubuhay pa mahal, lagi namin itong sinishare na makasama nawa namin ang aking tita mahal sa paglilingkod na ito mahal. Dahil ang aking beloved lula, kinuha na natin pinakamahal pa noon noong 2015 mahal. Hallelujah. Kaya kami na lang ng aking beloved pamilya mahal. Talaga ito nagsisira namin ang aking beloved tita mahal. Hallelujah. Hallelujah. Sa kabagan ng mahal Panginoon, sa unang paglura natin beloved pastor. Hallelujah. Ito nagkaroon ng karamdaman mahal na kulang mahal. Hallelujah. Imagine mahal, kulang mahal, sa unang mahal, ito yung kanyang kinikinto sa akin na sinasabi niya, ito yung nalalabanan niya na mahal dahil mayroon siyang kapangyarihan din ng mahal na dinadasalan daw mahal. Ito yung tinatawag niyang birtud mahal. Hallelujah. Pangontra daw sa kulang mahal. Hallelujah. Ayon sa kwento niya sa akin mahal. Hallelujah. Ngunit ako mahal, sa kabangan man ako lang share lang mahal sa kanyang mahal, sa kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Nasaan sabi ko, walang ibang makapangyarihan ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Totoo ang propeta ng Diyos. Totoo ang pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito mahal. Wala yung aking sinasabi mahal sa aking beloved tita mahal na talagang sabi ko, alsin mo yan dahil hindi naman totoo yan mga sinasamba mahal. Hindi naglaon mo mahal ang panahon mahal. Ang karamdaman ng kulam ng aking beloved tita mahal, ito yung lumala mahal. Hallelujah. Bago magpandemya mahal, talagang grabe ng mahal, pasintabi sa kumakain mahal. Ito'y dumudumi na parang ginili ng dugo mahal. Hallelujah. At ang kanyang katawan mahal, ito'y namamanas na talagang hinang-hinana siya mahal. Hallelujah. Ngunit sa kabagan ng mahal Panginoon, ang aking beloved nanay mahal, naiwan sa dako, ay nandun sa dako ng Antipulo dahil ako'y napunta na dito sa Pangasinan mahal. Hallelujah. Siya ay nagpatuloy na nagiya na maglingkod na uli. Sinasabi sa kanyang kapatid, magbalik loob, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ganong kalagayan, mahal. Hallelujah. Dahil ang aking beloved tita, marami na napunta na mga doktor mahal, sintlok mahal, hallelujah, mga albularyo mahal, talagang ito'y kanyang pinupuntahan para gumaling lamang siya mahal. Hallelujah. Ngunit wala nangyari mahal, kaya sa kabagan naman Panginoon, sa patuloy na pag-yaya na aking beloved nanay na dumalo, mahal, magbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y sumama at naglingkod uli sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dumalo sa dako ng Antipulo, mahal, at kasama ang pagbanantili doon, mahal, kasama ang pag-ayon ng mahal. Hallelujah. Talaga napakabuti na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Right, dahil yun lang ang kanyang ginawa, mahal. Hallelujah. Na dumalo, nag-i-stay sa dako ng pastor na sa dako ng Antipulo, mahal. Hallelujah. Hallelujah. Nung pagkatapos ng kalagitnaan pandemya mahal, talagang sa patuloy na pagdalong mahal, talagang kalagitnaan ng pandemya mahal, sa unang paglura ating beloved pastor mahal, ang karamdamang kulam ng aking beloved tita mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabing kabuti ng ating pinakamahal na Panginoon mahal. Hallelujah. Dahil nung pandemya mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon at naisipan niyang dumalo sa akin dito mahal, sa dako ng Pangasinan mahal. Ngunit sa sobrang kaigpitan mahal, ito hindi natuloy mahal dahil yan pa lang sa may binalunan exit mahal, talagang ito hindi na pinapasok mahal. Hallelujah. Hallelujah. Kaya dyan na lang kami nagkita mahal sa dako ng binalunan mahal, sa may Tiplex yan mahal. Kaya nung nakita ko ang aking beloved tita mahal, grabe kagalakan sa aking puso mahal na aking beloved tita, pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. At naglilingkod na rin sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa sobra kong kagalakan, mahal, katuwaan mo, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon, ang aking beloved tita mahal, ito'y nayakap kong mahal. Hallelujah. Kaya lubos-lubos sa aking pasasalamat, mahal, sa mga palang yan, mahal, dahil ang aking beloved tita mahal, sa kabagan ng mahal Panginoon. Hallelujah. Ginagamit na rin bilang mga awit, adult squad members sa dako na Antipulo. Hallelujah. Hallelujah.
maging sa pag-breaking sa dako ng Antipulo, siya yung ginagamit doon, mamahal. Kaya ako yung lubos nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, sa pagpalang yan, mamahal. Kaya walang kalugan, mamahal, sa paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hindi pa sapat ang aking salitang ito, mahal, upang purihin, dakilain ko, maging aking buhay, mahal, sa kabutihan ng Amen. ating Praise the pinakamahal. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya tayo magpatuloy sa paglingkod, mahal, sapat ang mga pangaral na iniwan natin bilang Pastor Mama Ter, mahal. Tayo maging pagkapala sa bawat isang mahal. Hallelujah. Tayo magmahalan, mahal. Hallelujah. Higit nating sundin ang ating kalooban na ating pinakamahal. Hallelujah. Amen. Yan aking natutunan, mahal, sa mga pangaral natin bilabid, Mama Ter, mahal, na tayo maging pagkapala sa bawat isang mahal. Hallelujah. Hindi tayo katitisuran. Hindi rin dapat tayo natitison, mahal. Hallelujah. Kaya ako'y lubos ka pasalamat, mahal, sa mga palangin, mahal, mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking, mahal. Hallelujah. Mula sa pagpalang material, pisikal, spiritual, mahal. Kaya ang lahat ng pasalamat ay aking binabalik sa ating pinakamahal po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Arnold Odado, sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mga grabing pagpapalang yan, talagang lubos-lubos ang biyaya ng ating dakilang Diyos. Talagang walang kalugihan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa ating mga beloved viewers, napakinggan nyo ang grabing patuto, minamahal. Kaya maglingkod na po kayo, minamahal. Hallelujah. Talagang walang kalugihan. Everything is to gain, minamahal. Kaya talagang nandun, minamahal, ang grabe pang pagpapala, tagapagmana ka pa ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At mangyari lamang po, minamahal, sa ating mga minamahal na mga kapatid na magbabahagi ng buhay na patotoo, pwede po kayong mag-alay, minamahal. Talagang kung gusto malubos ang inyong pasalamat sa ating dakilang Diyos, pwede po kayong mag-alay. Makipag-coordinate na lamang kayo, minamahal, sa ating mga beloved instrumentalist para talagang mapurit, malulhati natin ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po, minamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo at ating pong pinagkakaloob sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Marta Tamundong. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Nakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako'y nagpapaabot paggalang, respeto sa ating parents in the Lord, sa mga iniwang mga minamahal nating naaalala, palagi po ang tinuro po ng ating mahal na pastor sa atin at sa ating beloved pastora, Lina C. Almeida, sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's, sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa, sa inyong lahat ng mga minamahal na kapatiran, magandang gabi po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus at ako'y nabigyan pagkakataon upang pasalamatan po ang kabutihan ginawa sa aking buhay, mga minamahal. Dahil dati-rati po, mga minamahal, ako po ay ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan. Dahil adik po ako, mga minamahal, ng mga bisyo. Talaga po siya, ang mga bisyo pong yan nagpahirap po sa akin, mga minamahal. Adik po ako ng sigarilyo at parati po ako nasa sugalan, mga minamahal, na bagamat aking mga anak ay maliliit pa po sila noon, lagi ko po silang iniiwanan, mga minamahal, at inuupahan ko po yung aking pong panganay na hindi po pumasok ng school para siya po'y makapag-alaga ng kanyang mga kapatid. Ganon po ako noon, mga minamahal. Talagang ang mga bisyong iyan, mga minamahal, nagkaroon po ako ng napakaraming utang sa mga 5-6, sa mga tao, mga minamahal, na bagamat noon, aking mahal na asawa ay nakarating po ng Saudi Arabia, subalit bagamat buwan-buwan po siyang nagpapadala, mga minamahal, subalit para lamang ko pong ipinapahingi lamang, mga minamahal. Pagdating po ng kanyang padala,
talagang ibinabayad ko po sa aking mga utang, mga minamahal. At ganon din mga minamahal sa mga bisyong paninigarilyo, mga minamahal. Parati po akong may sigarilyo at lighter po sa aking bulsa. At alam niyo mga minamahal, talagang yan po yung nagpahirap sa akin, mga minamahal, dahil hindi pa po ako nakontento, mga minamahal. Ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa, ito po isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. Kaya po mga minamahal, talaga po na grabing lugmok po ako sa utang, mga minamahal. Hallelujah. At sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Year 1994, mga minamahal, nung ma-share po sa akin ng pamangkin ng aking mahal na asawa po, na sa gawaing ito, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, ay lumulutas ng problema. Sabi nila, tita, sumama ka sa akin. Sabi po niya sa akin, at ang problema mong yan, sabi niya, kayang-kayang lutasin ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Sabi Amen. Praise niya the sa Lord. akin. Hallelujah. Hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal. Year 1994, ako po'y dubalo, sumama sa kanya, mga minamahal, dyan pa po sa dako ng Bonifacio noon. At alam niyo, mga minamahal, sa kahabagan na malapaisus, sa unat dalangin ng ating milabot Pastor Will Estrada Almeida, nung tinanggap ko ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at nagpabautismo ako sa tubig sa pangalan ni Jesus. Lahat po ng aking nabanggit na problema, mga minamahal, aking pagkakautang na yan, ito po'y nilutas ng Praise ating the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na Jesus. Kaya pinupuri ko at pinapasalamatan ating pinakamamahal Praise the na Lord. Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon. Amen. Nandyan mga minamahal, hallelujah, sa kahabagan na mahal na Jesus, sa patuloy ko po na kong pagdalo, mga minamahal. Naririnig ko po, mga minamahal, ang mga patutuo, mga minamahal, dito sa harapan, na ang ating pinakamamahal na Jesus ay nagpapagaling ng mga karamdaman. Alam niyo, mga minamahal, aking mahal na anak, mga minamahal, yung maliit pa po siya, 1 taon pa lamang, mga minamahal, dumididi pa po sa akin. At siya po, mga minamahal, ay nilagnat, mga minamahal. Grabing taas ng kanyang lagnat, mga minamahal. At 5 araw na hindi po siya dumidi, mga minamahal. At ako po'y nag-aalala, mga minamahal, at hindi ko po dinala ng doktor, mga minamahal, kundi sinubukan ko po, mga minamahal, yung mga narinig kong patutuo. Ako po'y nagsumamo sa mahal na Jesus at humingi po ng kapatawaran sa aking mga pagkukulang, mga minamahal. At ako po'y nagpuri sa ating pinakamamahal na Pinoon na bagamat grabing taas ng aking anak na yan. At alam niyo, mga minamahal, sa tulong at habag na malapaisus, nung ako po'y nakapagpuri, mga minamahal, mga ilang papuring awit, at nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus na kanyang pagalingin ang aking mahal na anak, sinubukan ko pong nilihan sa mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, totoo po ating pinakamamahal na Jesus na gawain ito, mga minamahal. Dahil pagkatapos pong nailihan sa mga minamahal, siya po, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na Jesus, sa pagkalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, instant na pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na hallelujah, Jesus. hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At Praise the akin din pong sariwain po. Alam niyo po, nasubukan ko rin po, mga minamahal, na
kami po ay mag-overnight. Alam niyo mga minamahal, kasama ko po yung aking mga anak. At alam niyo po, aming nasakyan na tricycle, lasing mo yung driver, mga minamahal. At hindi pa po siminto noon yung aming tulay. Alam niyo po mga minamahal, may butas po yung tulay, mga minamahal, at sa bilis ng takbo ng tricycle, nahulog po yung unang gulong ng motor, mga minamahal. At alam niyo po, hallelujah, dito po sa aking noo, mga minamahal, talaga po na grabe pong impact ng bakal po sa ulo ko, mga minamahal. Subalit, purihin nating pinakamamahal na Jesus dahil po mga minamahal, grabing mag-ingat ating pinakamamahal na Panginoon sa pangkalatang panalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Alam niyo po, ang naramdaman ko po, para rin pong bakal yung aking ulo, mga minamahal, na bagamat ang lakas po, mga minamahal, subalit wala po akong naramdamang sakit. Praise the Lord. Sa tulong Hallelujah. at habag ng mahal na Jesus. Amen. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kabutihan. At alam niyo mga minamahal, kami pinarating dito sa ating banal na gawain ng maluwalhati. Kaya purihin nating pinakamamahal na Jesus. At akin din pong pasalamatan ng mahal na Panginoon. Nangyari din po sa aking anak. Totoo po mga minamahal ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Totoong buhay, mga minamahal. Right, amen. Praise the Aking Lord. mahal na anak, mga minamahal, siya po'y nasugat po, mga minamahal, sa kanyang daliri. Alam niyo po, sa paggawa po niyang baril-barilan na kawayan, mga minamahal, alam niyo po, araw po nangyari yun. At hindi po yun dumugo sa araw na yun dahil wala po kami sa bahay, mga minamahal. Nasa gawain po ko, mga minamahal. Kasama ko po yung aking mga choir na anak. At alam niyo po, mga minamahal, pagdating po, mga minamahal, ng gabi, mga minamahal, kami na po'y nakauwi at hindi ko rin po nakitang dumugo yung kanyang daliri, mga minamahal. Subalit, nung kami na po, mga minamahal, ay natulog. At bigla po akong nagising, mga minamahal. Hindi rin po niya ako ginising ng aking anak na yan. Alam niyo po, bigla lamang po akong nagising. Nakita ko, mga minamahal, sa kanyang tabi na napakaraming dugo, mga minamahal. Isang t-shirt na puno ng dugo at isang palda ko. At yung kumot, mga minamahal, talagang napakaraming dugo. Akala ko po, patay na po yung aking anak na yan, mga minamahal. Subalit, sa kapurihan na malapay sa kanyang kabutihan. Nung ako po'y nagising, mga minamahal, tinanggal ko po yung nakabalot sa kanyang daliri. Alam niyo, mga minamahal, parang kasing laki nito na dumadaloy pa po sa kanyang kamay, mga minamahal, yung dugo, mga minamahal, na patuloy pa po na talagang lumalabas sa kanyang daliri. Subalit, hindi ko po yun naisipan na itakbo ng hospital, kundi ako po'y nanalangin, lumuhod, humingi po sa ating pinakamamahal na Jesus na kanyang kahabagan. At sa pangkahalatang panalangin po ng ating pong mahal na pastor, will this radal may nakabalikat ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Nung ako po, mga minamahal, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus at akin din pong nilihan sa mga minamahal sa tulong at habag na mahal na Jesus. Instant pong pinahinto ng ating pinakamamahal na Jesus. At alam niyo po, sabi ng aming asawa po, ng kapatid po ng aking mahal na asawa, sabi niya, dalhin ko daw sa hospital para po ma-check up at baka naubusan daw ng dugo dahil talagang napakaraming dugong nawala sa kanya, mga minamahal. Subalit,
Napakabuti ating pinakamamahal na Paisus. Totoo po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawaing ito dahil siya po mga minamahal na ito po mga minamahal nung ako po ay nagsumamo, nagpakumbaba sa harapan ng malapay noon, humingi ng tawad mga minamahal at sinubukan ko rin pong nilihan sa mga minamahal sa tulong at habag ng malapay Hesus sa kahabagan niya sa unat dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon, instant po na pinahinto ng ating pinakamamahal na Paisus. Alam niyo po mga minamahal, hindi na po ako natulog dahil ako po'y natatakot mga minamahal, kundi patuloy na po ako mga minamahal na nagpuri hanggang sa kinaumagahan mga minamahal. Subalit purihin ating pinakamamahal na Paisus dahil taglay-taglay pong kalakasan ang aking mahal na anak na nagmumula sa ating pinakamamahal na Paisus. Kaya purihin ating pinakamamahal na Paisus. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat ng kanyang kabutihan. At akin din pong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Paisus, mga minamahal, na ako rin po, mga minamahal, nasubukan ko na rin po na nawalan na po ng buhay, mga minamahal, dahil ako po ay nanganak, mga minamahal, at alam niyo po, mga minamahal, 2 beses po yan na nangyari po sa akin, mga minamahal, year 2000 at year 2003, mga minamahal, na year 2000 po, mga minamahal, yung 12 baby ko, mga minamahal, ito po'y namatay na po sa loob ng aking sinapupunan, mga minamahal. At alam niyo, nung akin po siyang ipinanganak, mga minamahal, sa kahabagan na malapay Isus na ipanganak ko po ng normal yung patay na bata. Subalit nandyan mga minamahal na ako nag-bleeding. Nandyan mga minamahal na talaga po na naubusan na po ako ng dugo. Ay, hindi na po ako makahinga mga minamahal. At sa kahabagan na malapay Isus, mga minamahal, dahil talagang nahirap po ako na kahit kumuha ng kahit maliit na hangin at hindi po talaga ako makahinga mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, ako po'y 9:00 ng gabi mga minamahal, ako po'y nawalan na po ng buhay mga minamahal, hallelujah. At sa kahabagan na malapay Isus, sa dalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, dahil aking mga anak, mga minamahal, pumunta po sila sa ating banal na gawain, humingi po sila ng backup prayer, mga minamahal. At alam nyo po, yung aparato, mga minamahal, na alam mo kung patay o buhay pa yung pasyente mo, alam nyo po, nag-0-0 balance, mga minamahal. Ako po talaga totally namatay mga minamahal, 9:00 ng gabi. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Paisus. Dahil sa pangalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Pagdating mga minamahal ng 5:00 ng umaga, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Paisus. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Paisus. At sabi ng doktor, hindi ka na pwedeng magbuntis, baka tuluyan ka ng mamatay. Grabe, sabi nila. Grabe. Pananampalataya mo, lahat nangyari dito, sabi po, namatay, ikaw lang ang nabuhay, sabi po mga minamahal, sa kahabagan, sabi ko, ng aking mahal na asawa, dahil ginagamit yan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, kaya siguro binuhay pa ng ating pinakamamahal na Paisus, sabi ng aking mahal na asawa, mga minamahal. At alam nyo po, sabi nila, hindi na po ako talaga pwedeng magbuntis.
Alam niyo po mga minamahal, year 2003, muli po akong nabuntis mga minamahal sa pang-13 pero pang-12 sa buhay mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko po naranasan na gumalaw po yung aking anak na yan mga minamahal sa aking pagbubuntis. At palagi pong matigas po aking tiyan. Alam niyo po mga minamahal, nung malaki na po yung aking tiyan, sabi po ni Sister Liz noon, magpa-check up ka, Sister Martha, para alam mo kung ano yung pinagbubuntis mo. Alam niyo mga minamahal, nung ako po'y nagpa-check up, mga minamahal, wala po silang makita na bata, mga minamahal, sa aking ultrasound. At sabi nila, ano ba itong pinagbubuntis mo? My heartbeat, subalit wala kaming makita. Sabi po nila na bata, mga minamahal. Alam niyo po, sabi nila sa akin, expected date mo December 22, pero first week ng December, sabi nila magpa-admit ka na dahil hindi namin makita kung ano yung pinagbubuntis mo. Sabi po mga minamahal, alam niyo po, hallelujah, hindi na po dumating yung December mga minamahal, November 16, nag-labor na po ko. Alam niyo po mga minamahal, ako na naman po'y takot na takot mga minamahal. Dinala na po ako ng hospital mga minamahal. At alam niyo, sa kahabagan na mahal na pa Jesus, sabi ko, mahal na Panginoon, kung paano mo ako iningatan. Sabi nila, hindi na ako pwedeng magbuntis, balit takot po akong magpalaglag mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Ingatan mo ako, sabi ko po mga minamahal. At sa kahabagan na mahal na pa Jesus, mga minamahal, alam niyo po, nailabas ko po yung aking mahal na anak ng normal sa unat dalangin ng ating mahal na pastor, Wildes Rada Almeida, kabalikat ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Ako po'y nanganak ng normal, mga minamahal, sa aking baby. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon. At nandyan na naman mga minamahal, na ako na naman po'y nag-bleeding, mga minamahal. Kaya dumating na naman po sa punto na naubusan na naman po ako ng dugo, mga minamahal. Yung pala mga minamahal, kaya hindi po nila makita yung baby ko sa aking sinapupunan dahil napakalaking mayuma, mga minamahal, ang kakambal ng aking anak na yan. Alam niyo po mga minamahal, sabi nila, panay dugo po ang kanila pong hinihingi dahil ako po'y iseis, mga minamahal, tatanggalin po yung akin pong mayuma, mga minamahal. Subalit kailangan po nila ng dugo, mga minamahal. Alam niyo po, sa naubusan na naman po ako ng dugo, hindi na naman po ako makahinga. Agaw buhay, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Dahil po mga minamahal, nung ako po'y inupirahan, tinanggal po nila mga minamahal yung mayuma na para pong kasing ulo kalaki, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, pinupuri ko at pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus dahil aking mahal na anak, buhay, iningatan po sa loob ng aking sinapupunan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kabutihan, mga minamahal. Kaya akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus na bagamat mga minamahal, ako po hindi po karapat-dapat, mga minamahal, subalit ako'y ibinalik bilang mang-awit sa kanyang banal na ubasan. Purihin ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At maraming salamat sa lahat-lahat ng mga pagpapala, biyaya nagmumula sa Kanya, magmula ng pagpapalang physical, financial, material. Higit sa lahat, ang spiritual na pagpapala, ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Sa ating beloved sister Martha Tamundog, mo minamahal. Hallelujah sa pagpapalangin mo minamahal. Hallelujah, tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Lahat magsabi, praise the Lord.
Purihin po mo minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, ngunit bagong lahat po minamahal. Hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, purihin po mo minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Mo minamahal, muli mo minamahal tayo magpatuloy. Mo minamahal sa pagkikinig ng mga buhay na patotoo mo minamahal. Hallelujah, kaya hindi po mo minamahal. Hallelujah, maintain po natin mga minamahal, hallelujah, ang ating oras, mga minamahal, direct to the point, mga minamahal, bagamat overnight, mga minamahal, hallelujah, dahil po mga minamahal, hallelujah, ilang oras na po ang dumaan mga minamahal, hallelujah, ating pag-overnight, dadalawa pa lamang po mga minamahal, ang nagpapasalamat, mga minamahal, 7 to 10 minutes, mga minamahal, hallelujah, kailin po mga minamahal, hallelujah, direct to the point, mga minamahal, hallelujah, at maaari din po mga minamahal, hallelujah, yung mga kamanghamanghang gawang maminamahal ng ating dakilang Diyos na ginawa sa ating buhay, mga minamahal, hallelujah po pang maging pagpapala sa bawat isa sa atin, makapagpasalamat ang lahat po, mga minamahal. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tayo po muli, mga minamahal, hallelujah, buksan mga minamahal, hallelujah, mga pagkikinig, mga minamahal, ng mga buhay na po totoo, mga minamahal, akin na pong pinagkakaloob, tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved brother Giancarlo Rosario, mga minamahal, at pagkatapos po ng ating mga kapatid, mga minamahal, hallelujah, ating pong beloved sister, Salvacion de la Cruz. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang buhay ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Pinakataas na pagpuri, pagluhati, pagparangal sa ating pinakamahal Panginoon lamang. Amen. Ako'y napapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating minaalala ang mga aral at turo ng ating binamahal kagalang-galang na Pastor Wildes Tada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay bumabati ng isang pagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako napupuri pa po sa ating pinnacle po na ako nabigyan ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kaputihan sa aking buhay, upang pasalamatan ating pinnacle Panginoon Jesus. Yan po na ako napupuri pa po sa ating pinnacle Panginoon Jesus po na about year March 2021, niyo po na ako ay nakarating ng kaso, 10 days wala pong kaya, wala akong panlasa, ako po ay nanghihina ng hilo, minamahal, niyo po na ako ay nag-desisyon na magpahilot sa manghilot, kung may pila ba o wala, yung aking minamahal. Tapos po ng pangilot minamahal, yung aking likod ay may pilay po yan minamahal, yan po ang dahilan ng aking trangkaso na 10 days, niyo po na sabi ko sa sarili ko na bakit ko ito naranasan ko to dahil gusto ng pinaka-Panginoon na bumalik po ako sa pagdadalo minamahal. Ayun po minamahal ako, bumalik po ng April 4, 2021. Ulit supper po ako, nagsisisi na pupuri sa ating pinaka-Panginoon po na after preaching liyan yung aking trangkaso na 10 days, istampong pinagaling ng pinakamahal Panginoon Jesus. Amen. Praise at ako the din Lord. po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangating pinaka-Panginoon na yung aking pilay po sa aking likod ay standing po pinagaling pinaka-Panginoon, kaya lubos-lubos kayong pinapasalatan sa ating pinaka-Panginoon sa ating ginawang kagalingan po sa akin po. Okay, napupuri po sa ating pinaka-Panginoon sa pagpapayag ng aming pangalan sa pang-araw-araw niyo po na napatuloy na pagkabay at pag-ingat po sa akin hanggang sa aking mga beloved kuya sa kanilang mga trabaho, kaya lubos-lubos kayo pinapasalatan sa ating pinaka-Panginoon na sa hindi kami pinababayaan niyo po na tunay na po na ating pinaka-Panginoon na napakabuti sa lahat ng oras minamahal niyo po na lubos-lubos kayo pinapasalatan sa ating pinaka-Panginoon na patuloy na pagkapay at pag-ingat sa mga aking mga beloved magulang minamahal po na patuloy na pagpapabay ng kalakasan minamahal, pagbibigay ng mabuting kalusugan minamahal. Kaya lubos-lubos kayo pinapasalatan sa pinaka-Panginoon na hindi kami pinapapayaan hanggang sa aking pag-aaral po na sa aking pag-review minamahal, paghanda po sa next year po sa board exam minamahal. Kaya lubos-lubos kayo pinapasalatan sa pinaka-Panginoon sa dapat noon ako'y patuloy na kinakabagan bilang bilang cameraman at hanggang dito lang po ko po salamat ay sa ating pinakapahal Panginoon lamang.
Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Sa ating beloved brother Giancarlo Rosario, mga minamahal sa pagpapalang yan, mga minamahal, hallelujah, na natanggap po, mga minamahal, buhat po, mga minamahal, hallelujah, kanilang makilala, mga minamahal, hallelujah, at nagpabautismo sa tubig, mga minamahal, hallelujah, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sa unat paglood panalangin ng ating kagalang-galang mga Pastor Versada Almeida, mga minamahal, yung tunay na pagpapalang, mga minamahal, na natatanggap ng isang tunay na Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, natanggap po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, hallelujah. Puri po, mga minamahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, muli tayo magpatuloy, mga minamahal, hallelujah, pakikinig ng mga buhay na patutuo, mga minamahal, hallelujah, kahit mga minamahal, makinig po tayong mainam, mga minamahal sa bawat ating pakikinig, mga minamahal, hallelujah, upang mga minamahal, hallelujah, lumago po, mga minamahal, ang ating pananampalataya, mga minamahal, at makamtan po natin, mga minamahal, yung 3 days anointing fasting. Puri po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at aking na po tinatawagan, sa ating beloved sister, Salvacion de la Cruz, mga minamahal, hallelujah, at pagkatapos po ng ating mga kapatid, maganda po ang susunod ng papasalamat sa ating beloved brother, George Bigaong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating nalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng magandang ating gabi na po sa ating mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Lubos ko po pinapasalamatan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil binigyan na po kumuli na pagkakataon upang siya papurihan, dakilain at pasasalamatan at kamanghamanghang gawa po sa aming buhay. Hallelujah. Mula po kami naglingkod hanggang po sa kasalukuyan. Hallelujah. Praise the Lord. Pinapupurihan ko po pasalamatan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil nung hindi pa po ako nakilala sa ating pinakamahal na Jesus, nandiyan na po na marami rin po mga pagsubok sa aming buhay. Nandiyan nga po na isa rin po akong hallelujah, hallelujah, may karamdaman, mga minamahal. Nandiyan na po na high blood, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan po na sobrang taas po ang aking kolesterol. Hallelujah. Ako po nagpuri, pasalamat sa ating pinangamahal na Jesus dahil sa ngayon po, hallelujah, nandiyan po nagno-normal na rin po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Pinapurihan ko po pasalamatan na ating pinakamahal na Jesus dahil po sa mga kabutihan na po ginawa sa amin, sa buhay, sa pag-iingat, mga minamahal, sa mga pagsubok, yan po ay pinapasalamatan po sa aking pinagmalon dahil yan po ay nagbibigay ng kalakasan sa aming paglilingkod sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, sariwain ko lang po ang kabutihan na ating pinakamahal na Jesus dahil year 2021 po, panahon ng pandemic, nandiyan nga po na isa rin po kami nakaranas ng sakit na karamdaman, COVID-19, mga minamahal. Hallelujah. Isa po riyan na nauna po ang aking beloved husband, nakaranas po, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, bali po, hallelujah, hallelujah. Nung panahon na yan, mga minamahal, hallelujah, nag-swab test na po kami hanggang sa aming mga anak, mga minamahal. Nandiyan na po na nagkaroon din po ng positive ang aking beloved daughter na panganay at inyong abang lingkod, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na aking beloved husband po, yan po ay dinala po sa hallelujah, quarantine area, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Ganoon din po ang aking beloved daughter at ang iyong abang lingkod, mga minamahal, ay nagkaroon lang po ako ng home quarantine, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Nagpupuri na pasalamat ako sa ating pinakamahal na Jesus dahil po sa kagalingan po na binigay niya po sa amin sa unat dalangin ng ating beloved pastor, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, sariwain ko lang po ang kabutihan nating pinakamahal na Jesus dahil sa panahon din ng 2021, mga minamahal, December 25 po yun, mga minamahal. Yung aking beloved husband, mga minamahal, nakaranas po yan ng stroke, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan nga po na, akala ko po yan, mga minamahal, babawian na po ng buhay ang aking beloved husband dahil po sa panahon na yun, mga minamahal, nandyan na po na, nangingitim na po, mga minamahal, ang kanyang bibig. Nandiyan na po na naubusan na po ng oxygen, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan po na
Pinaalala po natin pinakamahal na Panginoon Jesus upang banggitin po ang 3 bisis ng Hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na bumalik po ang kanyang malay, mga minamahal. Hallelujah. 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 Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nandiyan na po na hindi pa po nagtapos yan, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na hallelujah, ang aking beloved daughter, mga minamahal, ay pinipilit po na dalhin na po sa doktor, mga minamahal, sa ospital. Hallelujah. Subalit ang aking beloved husband, yan po ay tumatanggi dahil po, hallelujah, takot po yan at saka yan po ay pinanghahawakan niya po ang kabutihan ng ating pinakamahal na Jesus, mga minamahal. Subalit sa huli po, yan po ay napapayag rin, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na naglakad pa po yan papunta sa ambulance, mga minamahal. Hallelujah. Dahil lumakas po siya muli, mga minamahal. Subalit, pagdating po namin doon sa ospital, habang in-interview po yan, hallelujah, doon sa emergency room, hallelujah. Nandiyan na po na, maya-maya po, hallelujah, ang kanyang busis po ay parang pasigaw na nga po dahil yan po yung stroke po. Umulit po, mga minamahal, uli, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, maya-maya po, hindi na po niya magalaw ang kanyang kaliwang kanan, ay kaliwang kamay, gano'n din po ang kaliwang binti, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan na po na nag-declare na po ang nagsusuri sa kanya na stroke nga daw po, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Nandiyan po na, yung panahon na yun, mga minamahal, sobrang higpit po sa ospital. Dahil po, dahil pandemic po, yung panahon na yun, hindi po basta-basta may admit hanggat hindi po swab test, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan na po na, tanghali po, mga minamahal, kami pumunta po ng ospital. Nakapasok po kami, na-admit po ang aking beloved husband, mga minamahal. Yun po, umabot na ng 11 to 12, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan nga po na, ang sabi ng doktor po ay CT scan nga po agad-agad ang aking beloved husband. Hallelujah. Hallelujah. Subalit, hindi pa po nangyari yan, mga minamahal, dahil sa yung mga nag-assist po doon, hallelujah, yung nag-ooperate po ng CT scan, wala po dahil yung panahon na yan, mga minamahal, ay nakalive lahat dahil nga po, hallelujah, Paskong Pasko po yan, mga minamahal, hallelujah, hallelujah. Pagdating po ng kinwagahan pa po, masusuri po yung aking beloved husband, hallelujah, nandiyan na po nga, nakikitaan po ang kanyang kaliwang bahagi, ang kanyang ulo, mga minamahal, yung malaking blood clot, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na, kinausap na po ako ng doktor, mga minamahal. Ang sabi nga, na namamaga nga daw po ang kanyang blood clot, mga minamahal. Maari daw nga po pumutok yun, mga minamahal, at magiging kumatos, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, nagtitiwala po ako sa ating pinakamahal na Jesus, nagsusumamo sa unat dalangin na ating beloved pastor, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na humihingi po kami ng backup prayer po dito po sa ating outreach sa San Carlos City, Pangasinan, mahal, minamahal. Ganun din po sa Pain Church, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Mga minamahal, yan po ay hindi po ipinagkaloob na ating pinakamahal na Panginoon na mangyari sa aking beloved husband na magkumatos, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na yung panahon na yun, mga minamahal, hindi po siya makatulog, mga minamahal, dahil sobrang sakit nga daw po ang naramdaman sa kanyang ulo, mga minamahal. Hallelujah. Yan po ay umabot na po ng 5 days, mga minamahal. Hallelujah. December 31 po, nangyari po yun ay po yung araw ng bagong taon, mga minamahal. Nandiyan nga po nga, hallelujah, hindi po siya makatulog, hallelujah, dahil sa sobrang sakit nga daw po, mga minamahal. Nandiyan nga po na, yung kanyang kaluluwa na po, humihiwalay na po yan sa kanyang katawan, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan na po na nakikita na po niya ang kanyang katawan na nakahiga po sa hospital bed. Nandiyan na po na gumagala-gala na po siya sa pasilyo ng ospital. Nandiyan na po na nababangga nga na po yung mga tao po, subalit hindi na po siya naramdaman, hindi na po siya nakikita. Hallelujah. Hallelujah. Ngunit, mga minamahal, yan po ay nakarinig po siya ng isang busis, mahal. Hallelujah. Mga minamahal, nandiyan na po na sinabihan po siya na, anak, bumalik ka sa iyong higaan at ay, lahat ay gagawin kong normal sa iyo, mga hallelujah. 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 Nandiyan na po na hallelujah. Habang
habang kan po yun mga minamahal, nandiyan na po na nagising na po yan aking beloved husband, yan po iyak ng iyak po siya mga minamahal, nagkukwento, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon na binigyan po siya muli ng buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nandiyan na po na lumapit na po yung nurse at sinusuri na po siya mga minahal. Nandiyan na po na dahil sa nakalipas na araw na po yan mga minahal, yan po ang kanyang BP po hindi po yan bumababa dahil sa sobrang taas po ng kanyang kolesterol mga minamahal. Subalit po na sinuri po siya mga minamahal, yan po ay naging normal na. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Yeah. Hallelujah. At mga minamahal na dyan po na naranasan po niyang minamahal na hallelujah, na namamaga din po ang kanyang binti mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Subalit pagdating po ng 16 days mga minamahal, yan po ay nakalabas na po kami mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. At yan po, yung sa aming hallelujah, bill po, hallelujah, na yan po ay hallelujah, pasalamat po ko sa ating pinakamahal na Jesus dahil po yan, dahil wala rin po kami binayaran dahil po lahat yan ay kinover po ng PhilHealth mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po, hallelujah, sa kabutihan niya po sa amin. Hindi man po kami karapat-dapat, isa po rin kaming kinahabagan niya, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At pinasalamatan ko rin po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil po, hallelujah, sa lahat ng mga pagpapala po na amin natanggap, hallelujah, maging material man po, physical, spiritual, maging sa financial na pinagkaloob niya po sa amin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang lahat ng hanggang dito lang po mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, kadakilaan, pagluwalhati po ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin mga minamahal ang ating dakilan dyan sa buhay. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Gabis po sa ating beloved sister Salvacion de la Cruz, mga minamahal. Grabing pagpapala, mga minamahal. Hallelujah, ang kanilang natanggap, mga minamahal. Buhat, mga minamahal, nung kanilang makilala, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, na pinakilala, mga minamahal. Hallelujah, sa buong katauhan, mga minamahal. Hallelujah, na tunay, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus na dapat siya lamang sambahin sa buong espiritu at katotohanan, mga minamahal. Grabe, sari-saring mga karamdaman, mga minamahal. Hallelujah, subalit, mga minamahal, nung sila naglingkod, mga minamahal, hallelujah, sa gawain ito, mga minamahal ng Jesus, Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, hallelujah, nangako ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dumating man, mga minamahal, hallelujah, ang sari-saring karamdaman sa isang Kristiyano, sa isang tunay na Kristiyano, sa isang tao, mga minamahal, hallelujah, pangako ng ating dakilang Diyos na buhay, siya lamang ang iyong paglingkuran at pagtiwalaan, mga minamahal, magkaroon ka ng singlaki ng butil ng pustasang pananampalataya, mga minamahal, na ang karamdaman, mga minamahal, sa unang pananalangin ng propeta ng Diyos, mga minamahal, yung mga karamdaman, mga minamahal, na wala ng kagalingan, mga minamahal, yan po'y pinapagaling ng ating dakilang Diyos na buhay. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. At bago ko po, mga minamahal, hallelujah, ipagkaloob sa ating beloved brother, mga minamahal, sa susunod ng papasalamat, mga minamahal, ating munang ipagbag, mga minamahal, hallelujah, ang ating inaantok na diwa, mga minamahal, hallelujah, purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, at itataas ang iyong marinlag, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan, at ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, at itataas ang iyong marinlag, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan, at ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, at itataas ang iyong marinlag, banal mong pangalan. At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan,
pumapatnubay na aming buhay. Paglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, at itataas ang iyong marinlag, banal mong pangalan. At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan, at ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito. Ang kalakasan mo, ang ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain, wala na sa'yo'y maihahambing. Ang awit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito. Ang kalakasan ko, ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain, wala na sa'yo'y maihahambing. Ang awit ko iyong ningning. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko sumisigla kapag sa'yo'y sumasamba. May bagong buhay sa Panginoon, may bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritong Banal, may bagong buhay. Purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon, may kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritong Banal, may kaligtasan. Purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May pagpapala, yes, amen, hallelujah, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritong Banal, may pagpapala. Purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May bagong buhay, yes, amen, hallelujah, thank you Lord. Sa Panginoon, may bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritong Banal, may bagong buhay. Purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon, may kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritong Banal, may kaligtasan. Purihin ang Diyos at siya'y sambahin. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord.
Purihin po mga minamahal ang ating dakilang sa buhay. Mga minamahal, tayo po muli magpatuloy mga minamahal sa pagkikinig ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, at akin na po tinatawagan sa ating beloved brother George Bigaong. Para pakampunan natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At pagkatapos po ng ating mga kapatid, maganda po magsusunod ng papasalamat sa ating beloved sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakapataas na papuri, pagwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po naman. Amen. Praise the Lord. Ngayon po aking pong muli pinapaabot ang aking paggalang sa ating beloved, sa ating mga magulang sa mga Panginoon at ating lagi na alalang turot aral ng ating beloved Evangelist Willis Almeida. Gaya din po sa ating beloved Assistant Pastor Luis Almeida, sa kailan pong beloved children, beloved Almeida family. Ako rin po bumabati sa ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po natin beloved honor preacher. Ganyan din po sa ating mga beloved elder na kapiling po natin ngayon. Sa inyo po mga kapatid, baguhan mo, datihan, tayo po'y lubos na pinagpalang muli ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako lagi gusto papasalamat mga minamahal sa mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon na ito mga minamahal at binigyan tayo mga minamahal na malayang paglilingkod, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, bagamat nandyan po yung kapaguran sa maghapon, mga minamahal, ay nandyan na kinahabagan pa rin tayo para makadalo, magkita-kita po tayo rito, mga minamahal, upang sumamba, dumakilat, magpuri sa ating pinakamamahal sa pamamagitan ng misteryong ito, mga minamahal, kung saan, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, sa panaginip, mga minamahal, hindi ko po akalain, mga minamahal, o maisip, mga minamahal, na ako po makapiling niyo po, mga minamahal, upang maglingkod at magpuri mga minamahal, makapiling niyo upang sumamba sa ating po nag-iisang Diyos, ang Diyos po ng Jesus Miracle International Ministry na kung saan mga minamahal. Dahil nga po mga minamahal, ang iyong balingkod mga minamahal ay ako po mga minamahal, na pinalaki po mga minamahal, nakapiling po ang mga pare mga minamahal. Ako po yung doktrinahan, ako po yung nag-aaral mga minamahal, maging sa Catholicism mga minamahal, upang maging pare din po mga minamahal, dahil yan po yung pangarap na aking mga beloved loved ones sa Daconto, Egaro City mga minamahal, na kung saan mga minamahal, halos sa mag-abon, halos dyan ako matulog, dyan ako umistay mga minamahal, mula ng mga magkaisip mga minamahal at tunay nga po mga minamahal, habang po nag-aaral, dyan na rin po ako na umuwi mga minamahal, subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, dahil tunay nga po mga minamahal, bagamat nandun mga minamahal na ang iyong balikod mga minamahal ay dumadalo po dyan mga minamahal ay ako pa rin po mga minamahal ay hindi po mapakali mga minamahal no, dahil nga mga minamahal walang pagbabago aking buhay. Napagtanto ko po yan ako magkaisip mga minamahal na kung saan ay yung balikod typical pa rin na ginagawa ng mga makasanlibutang mga kalalakihan noon ng aking ginagawa mga minamahal. Hanggang umabot mga minamahal, nung ako maging senior ng mga minamahal, mapunta po ako sa dako ng Pasig mga minamahal upang maging lubusang pare na po mga minamahal. Diyan po nagsimula ang kalbaryo ng iyong lingkod mga minamahal, dahil po mga minamahal sa mga bagay mga minamahal na hindi mo po inaasahan mga minamahal, na yung abal lingkod natutong uminom mga minamahal, natong pumasok mga minamahal sa mga patay sindi ang ilaw, nagkaroon mga minamahal ng iba't ibang klaseng bisyo mga minamahal, at nandiyan po mga minamahal na umabot sa hindi na po mga nginong pagkus mga minamahal, naging talamak na po sa alak ang iyong abal lingkod. Hanggang umabot naging problema na po ako ng mga kapulisan, problema daw ako mga beloved loved ones sa dako ng Pasig. Pagka ganito mga weekends mga minamahal, wala na po sa akin tahanan mga minamahal. Nandiyan na po sa barkada mga minamahal, hanggang naging lugmok na po mga minamahal ang iyong lingkod mga minamahal sa bisyong iyan mga minamahal. Na kung saan kahit Pasko't Bagong Taon mga minamahal, umabot na po mga minamahal na dyan na po ako sa presinto natutulog mga minamahal. Ganyan po kagulo ang isip mga minamahal, wala pong linggo na hindi po ako dumadalaw sa presinto ng mga minamahal, dahil po mga ayaw balingkod mga minamahal ay laging napapasabak sa trouble mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, dahil bagamat wala po ako sa kanya noon, ako pinag-ingatan na po mga minamahal, na kung saan mga minamahal, bagamat to, dinala rin po ako mga minamahal sa ibang congregation mga minamahal. Ako na rin po mga minamahal, nagpa-counsel sa iba't ibang mga counsel mga minamahal, at tunay nga po mga minamahal, walang pagbabago ang iyong balingkod. Hanggang umabot mga minamahal na ako po mayakag mga minamahal, ako maabot na panalangin natin beloved Evangelist Willis Almeida, nung ako yakagin mga minamahal, pinagtawanan ko pa po mga minamahal.
Dahil nga mga minamahal, ang iyong balikod napakatigas ang puso nun, ang isip ko nun mga minamahal, wala na po sa katinuwa, wala na po sa ibang pinasa kung yung aking sarili na po lang nakatwiran mga minamahal. Dahil mga minamahal, tuloy nga po mga minamahal, na yakagin po ako mga minamahal, nangangamoy alak ko po noon mga minamahal. Tiyatawanan ko po siya, sabi ko, dahil sister po yun, sabi ko, pare-pareho lang yan, sis, sabi ko. Pero bagamat mga minamahal, nandun mga minamahal, sa kasama ko sa trabaho, minamahal, alam niyo po mga minamahal, tuloy nga po nasabi sa akin, huwag kang mag-alala, sabi niya, papainipin kita, sabi niya, papakainin kita, libre ko, mamasa. Alam niyo po mga minamahal, yun lang po in-after ko mga minamahal. Yun lang po ang aking naisip mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, akala ko bubusugin po ako physically mga minamahal ng pagkain na physical mga minamahal. Subalit, ako pala bubusugin spiritually mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, pinagbigyan ko po ang ating kapatid na yan, mga minamahal, ako sa dako ng Luneta, mga minamahal, krusada po yun, manhapon po yun, mga minamahal. Alam niyo po, pagdating ko po ron, mga minamahal, hindi ko pa malaman, mga minamahal, ko ako na po yan, talaga nung minit bata dahil yung mga kinagistan ko reliyon, yung mga napuntahan kong congregation, mga minamahal, bagamat umaawit, bagamat mga minamahal, nagkakarasal mo, alam niyo po mga minamahal, wala pa nagtatalunan, nagsisigawan, nagpapalakpakan, dito po nangyayari yon mga minamahal. At tunay nga po, sabi ko, hindi ko alam kung anong aking gagawin, mga minamahal, dahil ngayon lang, na the first time ko dumalo noon, mga minamahal, at tuloy nga po mga minamahal, gusto kong lumais ng mga minamahal ng mga pagkakataon na yun. Subalit mga minamahal, napakaraming tao, hindi ko para may pumipigil niyo po sa akin, mga minamahal, wala po akong madaanan noon, mga minamahal niyo po. Tunay nga po mga minamahal, hanggang sa ako'y nagmasid na lang mga minamahal at nang umawit itong ating beloved finest generation quest na ako ng minon mga minamahal. Umpisa po ng awit nila mga minamahal. Tunay nga po habang pinagmamasdan ko yung araw na papalubog mga minamahal, ay nagulat na lang po yung abal likod, nagtataas na rin po ng kamay, nagpuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako na rin po mga minamahal, ay sumangayon mga minamahal, at tunay nga po nandyan, nang umabot ng mangaral ng ating beloved evangelist Julius Almeida, ating mahal na pastor, mga minamahal, kanyang po katapang ating mahal na pastor, dahil mga minamahal, krusada po yun mga minamahal, at tunay nga po ng ipangaral mga minamahal at tungkol po sa akin nakagisdang na leyon mga minamahal. Para po kung tinapak-tapakan o dinurog mga aking pagkakatolicism mga minamahal, at unti-unti sabi ko pa sarili ko mga minamahal, bakit hindi kine-question to? At tunay nga po mga minamahal, hindi ko po mahal ang aking sarili ng mga minamahal, hindi ko po alam kung magagalit o maiinis mga minamahal. Subalit nung pinasunod sabi sa akin na nagyakak sa akin, sabi niya, Brad, huwag kang matakot, sabi niya, huwag kang magalit, tingnan mo ang Bible, basahin mo, sundan mo ang pangalan ng mga pastor. Alam niyo po mga minamahal, sinusundan ko po yan mga minamahal, at tunay nga po na aking napagtanto mga minamahal na tunay nga po na yung pangalan ay bulgar mga tunay nga po siniwalat po lahat. Subalit yung amin na pag-aralan mga minamahal na Catholicism, yung po pala mga minamahal ay na-revise na po yun mga minamahal. At hanggang umabot mga minamahal, nung takipsilim na po mga minamahal, ng ating mga pastor, patanggapin po kami mga minamahal, at tunay nga po mga minamahal na nandyan na po mga minamahal yung aking katawan mga hindi ko po malaman mga minamahal, para may masamang amoy, masamang bagay na lumabas sa aking katawan na nandyan po mga minamahal, habang papalapit po ako sa ating mga pastor, at tunay nga po mga minamahal na para po ako nang giniginaw mga minamahal, na para kung binuhusan mga na malamig na tubig mga minamahal, na sa tanang buhay ko mga minamahal, ako pa po kayo tumata, sa tanang buhay ko mga minamahal, ang yung abal lingkod, hindi po ako umiiyak noon. Kahit masugat po ako noon, hindi po ako umiiyak nung kahit bata po ako mga minamahal. Subalit dito sa kawain ito sa misteryo ito mga minamahal, at tunay nga po doon aking tinanggap ating pinakamama na Panginoon mga minamahal, nang dugulat lang po yung balingkod mga minamahal, dahil hindi ko na po pigilan nyo aking pagluha mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, sa likod ng pagluhang yan mga minamahal, ay pinalitan po yan ng kagalakan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga sumandaling yon mga minamahal. At ako'y labis nagpapasalamat mga minamahal sa mga pagkakataon na yun mga minamahal, dahil po mga minamahal, at na tunay nga po mga minamahal, yung mga kinaramdaman noon mga minamahal, na kaginawaan mga minamahal, na peace of mind, dahil lahat po mga minamahal na napuntang congregation, hindi ko po naramdaman yun. Subalit dito mga minamahal,
mula noon mga minamahal, tanggapin ko ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, hanggang ngayon, yan pa rin po'y pinapatama ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, sa mga pagkakataong yan mga minamahal, at tunay nga po mga minamahal, nung mga tinanggap ko po yan, pag uwi ko sa bahay mga minamahal, tunay nga po na pagdating ulit na mga gawain mga minamahal, ako'y dumalo mga minamahal, at sa patuloy na pakikinig ko sa pangalan at beloved evangelist Wilson Almeida mga minamahal, dahil sabi niya, dahil di po makatulog yung balingkod mga minamahal hindi makakainom ng alak. Alam niyo po mga minamahal, nung narinig ko pangalan at beloved evangelist, sabi niya, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Tunay nga po mga napakahirap, hindi makatulog sa gabi mga minamahal. Subalit ang magkakataon na yun, ako pinakinggan ko po ang pangalan ng beloved evangelist, mga minamahal, ako pinag-governance ako ng Amoranto, mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, pag uwi ko Sabado ng umaga, pagpasok ko, pag uwi ko Sabado ng hapon mga minamahal, gaya sa trabaho, ako lang po ay nagbihis ng katawan mga minamahal, at sabi ko magpapahinga lang konti mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, paghiga ko po mga minamahal, paggising ko po umaga na po mga minamahal, ako po ay pinatulog na mahimbing ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po nakakainom ng alak. At ako po ay labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa mga minamahal, bagamat hindi po na yan po'y alisin mga minamahal natin pinakamamahal. Wala pa alam niyo po mga minamahal, aking hiniling po lamang magkaroon ng kapayapaan, ng aking pag-isip, ang aking buhay mga minamahal. Subalit mga minamahal, pati yung aking pag-iinom ng alak, yan po'y lubusang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y labis nagpapasalamat mga minamahal, na dati mga minamahal, ako'y dati wala ako sa pagkagato weekends, wala po ako sa aming tahanan mga minamahal, dahil sa barkada. Subalit ngayon, wala man kami sa tahanan. Kasama ko naman po kay pamilya mga minamahal, nagpupuri naman po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako labis na nagpapasalamat mga minamahal sa ating pinakamamahal sa mga minamahal, sa mga pagpapalang mga minamahal, at tuloy nga po mga minamahal, nung ako'y baby in Christ, mga minamahal, hindi rin po ako naniniwala sa mga patutuo noon, mga minamahal, dahil ganun nga po kung mga subalit mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, ay kami po'y binigyan din po ng patutuo mga minamahal. Yung aking beloved wife, nagkaroon po ngayon na magkabilang breast siya ng bukol mga minamahal, na dapat po subihin mga minamahal, sabi, tatanggalin mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal pa mga minamahal, sa pangunang panalangin ating beloved evangelist Wilson Almeida mga minamahal. Yung aking beloved wife na yan, a week before na siya po ay operahan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hinana po yan ng Dr. Malamal, pinaulit na test ulit mga minamahal. Yan po yung mga minamahal sa paunang panahon ng beloved evangelist. Yan po mga minamahal, inalis, pinagaling na po yan, nilusaw po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon din po sa aking beloved daughter mga minamahal, na kung saan mula uno hanggang ba, nagkaroon po yung skin disease mga minamahal, at tuloy nga po mga minamahal na hindi na po yan pumapasok sa school. Akala ko din na po makapag-aral, ayaw na nga po niya mga minamahal pumasok sa school mga minamahal. Subalit mga minamahal, sa kanyang edad na yan, grade 2 daw siya mga natuloy nga po mga minamahal na hindi na rin po yung makakain dahil yung kanyang daliri, nagkakaroon na po ng push, nagkakadikit-dikit na po. Mga minahirap na po yung beloved daughter na yan, mga minamahal. Alam niyo po, napakarami na po namin sinubukang gamot, mga minamahal. Nag-research na po kami kung saan-saan, nagpaderma na rin po mga minamahal, kung ano po ang aming pinapahid na langis sa kagustuhan po namin gumaling. Subalit mga minamahal, dahilan po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil nung makadalo po sila rito mga minamahal, nung siya po ay bautismuhan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal pa Diyos dito po mismo sa Jesus Miracle Crusade International Mission San Carlos, Pangasinan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung ang beloved daughter na yan po ay pinagaling, nilinis po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa mga minamahal. Ngayon din po mga minamahal, muli ipatutuo mga minamahal. Ako naalala ko po kanina mga minamahal, na mga time na ganito, kung August po yun, tag-init po sa dako ng Qatar. No? Ako po'y makadako ng Qatar, mga minamahal. Kaya ngayon balingkod, mga minamahal, ako po'y kinabagan. Tapos na po doon ko po nakilala, ating beloved preacher, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nasa cradle po ako, mga minamahal, sa basket po ako sa building, dahil trabaho po namin, mga minamahal, nagkakabit ng glass. Alam niyo po, mga minamahal, tuloy nga po, mga minamahal, gaano kadakila ang ating pinakamamahal, mga minamahal. Dahil nga po mga minamahal, una sa lahat mga minamahal, ako labis nagpapasalamat pagdating po ng gawain po doon mga minamahal, hindi po ganito kalaya. Friday din po, alam niyo po mga minamahal, sa dako ng Qatar mga minamahal, kung nawakin kayo po mga minamahal,
Grabe doon mga minamahal, hindi kami pwedeng sabay-sabay. Kapag sinundo po kami, hindi po kami pwedeng sabay-sabay mga minamahal na lumabas sa kotse mga minamahal para pumasok sa ating gawain, sa ating pastoral. Alam niyo po mga minamahal, doon po napaka-stricto. Kaya pinagpala po tayo rito mga minamahal. Dahil po doon kung gaano kahigpit, ganun naman po kaluwag dito mga minamahal na tayo po mga minamahal sumamba at mamaluwag at tayo malayang na pinagpala sumamba sa ating pinakamamahal Panginoon mga minamahal. Pamaytulog ko po doon mga minamahal sa daon na katar mga minamahal. Ako na sa cradle mga minamahal sa aking trabaho mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na nung nasa taas po kami ng building, mga minamahal, sa labas po yun mga minamahal, ang building mga minamahal, alam niyo po, bumagsak po mga minamahal yung counterweight, mga minamahal tower crane, mga minamahal na tuloy-tuloy bigat, mga minamahal, bato po yun, mga semento na binuo na precast po yun mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, tunay nga po akala ko katapusan ko na po noon mga minamahal, kitang-kita ko po, mga nababagsak po sa akin yung counterweight, mga minamahal. At tuning nga po mga minamahal, naalala ko po ang sabi ng ating mga pastor noon mga minamahal, pero humingi na po ako ng tawad mga minamahal, yumuko na po kami. Alam niyo po mga minamahal, gustong tumalon. Pag tumalon ka, mamamatay ka. Dahil sa taas po kami ng building mga minamahal. Pero gustong tumalon na aking kasama, hinawakan ko siya, sabi ko, let's pray, let's pray. Alam niyo po mga minamahal, doon nga po mga pagdating po sa amin, malapit na po sa amin yung counterweight na yan. Nagsalita lang, nagsabanggit lang po ako in Jesus' name. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, yung counterweight na yan ang sunod-sunod bumagsak po sa amin. Yan po yung isa-isang pinalihis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po mga minamahal, yung kanyang binagsakan na kotse mga minamahal. Durog-durog po yan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, as sabi na ating mga aming kasama noon mga minamahal, wala na kami. Patay na sila, pati yung aming pati yung mga project manager namin sabi wala na. Alam niyo po mga minamahal, nung nakita po namin mga minamahal dahil yung isang rod ng aming counterweight mga minamahal ay nag-crack mga minamahal. Sabi nila, wala na kasi pag nabuhay kami doon, sabi niya, yung sinatamaan po yung rod mga minamahal ng aming cradle mga minamahal, kung saan mga minamahal nag-crack po yun mga minamahal, nagkaroon po ng pigtal mga minamahal. Subalit sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal, habang pababa kami ng pababa mga minamahal, nagulat na lamang sila mga minamahal, kaming tatlo nandun sa cradle, buhay at pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po ako labis na nagpapasalamat mga minamahal sa mga pagkakataong yan mga minamahal, at tunay nga po pagdating po sa baba mga minamahal, wala po kung ginawa ko nilumuhod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, nangyabalik ko sabi dahil ng aming project manager, sabi niya, yung totoo ang iyong Diyos na pinagiguran. Alam niyo po mga minamahal, dahil sa kanila po mga minamahal, sa dako po doon ng Middle East mga minamahal, bibilhin po ang iyong pananampalataya mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ugali po natin pagdating sa gawain pagdating ng madaling araw, dahil madaling araw po kami nagigising dahil ngayon po, ako po yung nagpupuri mga minamahal sa ating pinakababang kamatay, almost 30 minutes na po mga minamahal, narinig po nila yan dahil sa kanila po magsasala rin po mga minamahal. Alam niyo po yung balingkod, ako po pinaresyon mga minamahal na binili po mga minamahal dahil kakaiba daw aking ginagawa para daw kung Muslim mga minamahal. Kung gusto ko daw mag-Muslim mga minamahal, bibigyan ako mga minamahal ng alam niyo, mahirap pag mga minamahal, almost 200,000 na real, mga minamahal kung saan hindi ko pa mai-convert sa Philippine money. Alam niyo po mga minamahal, grabe mga minamahal, hindi ko po natanggap yan. Kaya yun po, lagi po ako kinukulit. Pero nung nangyari yung mga bagay na yan, mga minamahal, alam niyo po, mga hindi na po ako kinulit. Natuloy nga po, sabi na, ang pinaglilingkod mong Diyos ay totoo. Niligtas ka ng Diyos mo. Tunay nga po ako labis na nagpapasalamat mga minamahal. Dahil kung tinanggap ko po yan mga minamahal, alam ko po mga minamahal, na ako'y pababayaan natin pinakamamahal sa siguro mga minamahal, wala na rin po ako ngayon mga minamahal. Kaya ako labis nagpapasalamat sa mga pagkakataon din mga minamahal na kung saan ang ating Diyos ating pinaglilingkod dyan mga minamahal na hindi po nagpapabaya mga minamahal. Siya po mga minamahal nagpo-provide, siya po dakilang manggagamot, siya po dakilang mag-iingat mga minamahal. Kaya ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa pagkakataon yan mga minamahal. Pagpapala po niya, pagpapalang physical, pagpapalang financial at material, lalo higit sa pagpapalang spiritual. Kaya lahat po ng kapurihan, magpapasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po namin. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mahal na kapatid, ating beloved brother George Biao sa pinagpalang buhay na patutuo.
Yan po yung mga minamahal gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tinanggap natin libre, bahagi po natin ang libre, mga minamahal, upang yung mga kapitbahay po natin, mga minamahal, ating mga kapwa-tao, mga minamahal, ay malaman nila, mga minamahal, na mayroong Diyos na nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal, nagpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman, nagbabago ng buhay, nagbibigay ng kapayapaan, kagalakan, naglulutas ng mga problema, mga minamahal. Yun po yung ipapahayag natin, mga minamahal, para tayo po, mga minamahal, huwag manghina, kalugdan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alam niyo po, mga minamahal, ang Diyos ko nalulugod po sa atin, mga minamahal, hindi po tayo liliban, mga minamahal, sa pagdalo po natin, mga minamahal. Kung nagkukulang po tayo sa pagpupuri, mga minamahal, kulang tayo sa panalangin, mga minamahal, ang banal na Espiritu ng mahal na Panginoon sa mananampalataya, mga minamahal. Ang Diyos natin, si Luso mapanibughin, mga minamahal. Pag hindi po natin ginagawa ito, magbantay po tayo, mga minamahal. Ang panahon po mapanganib talaga, mga minamahal. Ngunit kung tayo po'y gumaganap ng kalooban niya, mga minamahal, kahit saan tayo po maroon, katulad ng patutunan ng ating mahal na kapatid, hindi tayo iwanan, pababayaan ng mahal na Panginoon. Ngunit kung magpapabaya po tayo, mga minamahal, sa panalangin, sa pagpupuri, magsakripisyo ng pag-aayon o mga minamahal, sapagkat yan po yung lubos na kinalulukdan ng mahal na Panginoon, upang pangako ng mahal na Panginoon ay maganap po sa atin, mga minamahal. Sapagkat kung hinahayaan na nga po natin yung ating katapatan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, sapagkat tinanggap na natin lahat, mga minamahal, ayun po yung nakalulungkot na bagay, mga minamahal. Hindi po may papangakong mahal na Panginoon yung araw-araw na sinasabi ng banal na kasulatan ng Diyos nagliligtas sa araw-araw, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, gawin po natin yung kalooban ng mga mahal na Panginoon, sapagkat ang Diyos natin suluso mapanibuguin, mga minamahal. Kaya nga po, minsan nakakalungkot po, mga minamahal, na patay sindi po yung paglilingkod natin. Huwag pong ganun, mga minamahal, sapagkat ang Diyos naman hindi nagbabago sa atin, mga minamahal. Lahat na lang kahilingan natin, ang katugunan ng panahon, mga dakilang tanda na hindi malirip na kapangyarihan ng mahal na Panginoon, hindi niya pinagkakait, mga minamahal. Kaya ang gagawin po natin talaga, tinanggap natin libre, bahagi natin libre, para tayo po, mga minamahal, kalugdan ng mahal na Panginoon, maging mainit po tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Sa amin po, mga tumatanda po, na mga medyo mahina na po kami, mga minamahal. Ngunit yung walang dahilan na kami po ay magpaliban, mga minamahal. Yung isang linggo, parang wala po lahat. Kahit dumalo po kami ng 2 bisis, mga minamahal. Sa pakiramdam po ng mga may takot sa mahal na Panginoon, dumalo tayo ng 2 bisis, 3 bisis, mga minamahal. Parang bali wala yung 2 bisis na pagdalo mo, mga minamahal, kung mayroon ka na isang pagdalo na hindi mo nagampanan, mga totoo po yan, mga minamahal. Malulungkot ka, mga minamahal. Ganyan po ang mga minamahal, yung mga tunay na Kristiyano, mga minamahal. Ang pagkatakot sa Diyos, mga minamahal, yan po yung tunay na pagpapala, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya medyo nagpapaliwanag po ng kunti, mga minamahal, upang malaman po ng ating minamahal na kababayan, mga webcast viewers po natin, sa ating mga kapatid, minsan patay sindi po, mga minamahal. Nakakalungkot po na bagay yan, mga minamahal, sapagkat ang kukunin lang ng mahal na Panginoon yung matatapat na Kristiyano, mga minamahal, na kukunin niyang buhay, mga minamahal. Maiwan po tayo sa rapture, mga minamahal. Bagamat magmamata tayo ng kaligtasan, mga minamahal, dadaan po tayo sa kapigatian, mga minamahal, hanggang sa yung buhay natin, mga minamahal. Magdidesisyon po tayo, o langit, o yan po yung mga minamahal, yung papatatak tayo, mga minamahal. Kaya po magpakainit po tayo, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Abilina Rosario po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Romiel Morante po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, paparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon ko lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida,
at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati ng Beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran and visitors. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus talagang. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Noong nakaraan na Biyernes talagang sabi kong ganun sa aking sarili ay iidlip ko lang ang aking mata, sabi kong ganun talaga. Inidlip ko po. Nakatulog ako ng konti. Tapos, naramdaman ko lamang po ay talagang para bang giniginaw na po ako. Hallelujah. Talagang napakasakit ang aking, hallelujah, ang aking mata. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pagpupuri, paglilihan sa aking sarili, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na unti-unti pong pinapagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang tuluyang pinagaling na po ang aking mata. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil noon nung hindi pa po kami nakakilala dito, talagang pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming buhay. Talagang parang tinusok-tusok po yan. Hallelujah. Ngunit nung na-switch ko po yung television namin ay talagang tamang-tama, nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, hindi pa po ako naglalaba, talagang hallelujah, pinapanood ko po yung gawain sa TV. Hallelujah, nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hindi nagtagal na hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istampong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa patuloy na pagdalo nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po nagpapabaya sa amin. Hallelujah. Hallelujah. Maging sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, sa aking apo talagang napakalikot yan. Hallelujah. Ikot ng ikot. Hallelujah. Talagang hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nire-review ko po yung kalikutan niyan. Ngunit nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang humihinto po siya sa kalikutan. Hallelujah. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, pag yan ay may karamdaman kami, pati yung aking mahal na mga anak na lalaki, pag may nararamdaman po sila, magpupuri, magsisisi, ilinilans ko po yung karamdaman nila. Tagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Karakadaka ay pinapagaling po sila ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya mula noon hanggang sa mga oras na ito ay siya lamang po ang dakilang manggagamot. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang totoo po siya buhay sa ministeryong ito. Talagang napakapalad natin, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po siya nagpapabaya sa atin. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nag-encounter po sila ng disgrasya yung aking mahal na anak.
talagang sasalpok na yung motor na talagang single din po. At nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tumilapon lamang po yung aking mahal na anak, talagang bukol, gasgas ay wala po siyang natamo. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya maraming salamat. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kita niyo po mga minamahal, tapat ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kung mainit ka naglilingkod, mga minakapatid po natin, mga hindi po natin tinataas, mga minamahal, kundi sa kabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pagsusumikap ng ating mahal na kapatid. Sila po ang sambayanan, 3 beses po sila dumadalo mga minamahal. Tingnan niyo po mga minamahal, hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga nangatatakot sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Pag ginaganap po natin mga minamahal pagpupuri, pagtatapat po natin, mga minamahal, sumusunod po tayo sa kalooban ng mahal na Panginoon. Kahit hindi ka makapag-rebuke mga minamahal, iingatan ka talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat isinagawa mo yung mga bagay na kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po yung panalangin ng ating mahal na kapatid, dinidinig siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po ang katapatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo doon sa kanyang mga anak na matatapat mga minamahal. Hindi siya mahirap daingan mga minamahal kung sumusunod tayo sa banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Pag-ingatan tayo, ating mga mahal sa buhay, kung saan man sila naroon mga minamahal sa pagtatapat mo mga minamahal. Andun yung biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga mahal natin sa buhay, sa bayong dagat, ay iningatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya patuloy po natin bahagi yung kabutihan ng mahal na Panginoon. Sapagkat yun po yung tungkulin, isang tungkulin na napakalaga po na kung bakit tayo tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magpatutuo po tayo mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romel Morante po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluwan po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at galang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lena C. Almeida. Puro din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, at sa inyo po ang aking mga minamahal na kapatiran at sa ating pong bisita. At ako po ay nagpapabot ng magandang hating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po niya sa aking buhay, na dati po nung ako po ay wala pa po sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade, ay ako po ay taglay ko po ang bisyo na pag-iinom po ng alak, at sa aking mga panalita ko po andyan po ang pagmumura, at andyan din po ang aking pagsisinungaling. Wala po akong kapayapaan sa aking puso at isipan ko po. Andyan din po ang aking hilig ko din po sa pambababae. Ngunit nung may nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal Panginoong Jesus, at sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin, ay isang araw na rin din po ay ako na rin din po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus mula nung tinanggap ko po ang bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
ang aking mga bisyo ko po, ang pag-inom po ng alak, mga masasamang gawa ko po noon, yun po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon din po ay dyan din po ang aking problema sa aking gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal pong asawa ko po. Ngunit ang aking ginawa ko po ay nanalangin sa mahal na Panginoon at nagpuri. Ang aking mga problema ko pong iyon ay yun po ay nulutas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Sa amin din pong pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay wala po kaming kapayapaan. Hindi po mabilang ang aming awayan po namin, hindi po kami magkaunawaan. Ngunit pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoong Jesus na mula nung nakilala ko po ang mahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, yung aming pananakit ko po sa aking mahal pong asawa ko sa pisikal, yun po ay inalis po ng mahal na Panginoon po sa akin. Ay nagkaroon po ako ng pagpipigil sa mga di kaaya-ayang magawa ko pong iyon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na sa araw-araw po ng pangailangan din na kami po ay hindi po pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa aming pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po sa amin, ng aking pamilya ko po. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay noo ko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Praise the Lord. Buhay na palakpak muli sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Ang kapatid natin, mga minamahal, bunga ng pag-aayo po yan, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, isang kaluwa, mga minamahal, makalapit sa ating pinakamamahal na Panginoon, laksa-laksang anghel. Ang nagagalakan, mga minamahal, at nagtatakip na maraming kasalanan, mga minamahal. Kaya po kung unawain po natin, mga minamahal, itong mga pagpapaliwanag natin dito, mga minamahal. Pagpapaliwanag po ito, hindi pangangaral, mga minamahal. Upang tayo po, mga minamahal, may kayat sa pag-ibig ng ating mahal na Panginoon. Yung mga bagay na kinalulukdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po biro, nagtatakip na maraming kasalanan, laksa-laksa ng mga anghel ang nagagalakan sa langit, mga minamahal. Tignan niyo po, mga minamahal, ang kahalaga ng isang kaluluwa, mga minamahal. At narito po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, hanggang mula nung nakakilala siya, kinabagan, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, mainit na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po yung karunungan na tunay po, mga minamahal. Hindi yung magagandang pananalita, hindi sa marunong ka mag-English, mga minamahal, kundi yung pagkatakot mo sa mahal na Panginoon, yung pagsunod mo sa kalooban na mahal na Panginoon. Yan po yung tunay na karunungan na magdadala po sa atin sa kalitasan buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dahil tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved sister Norma Binuan po, mga minamahal. First po, sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preachers, workers, beloved children and visitors. Ako po yung nagpapaabot po ng mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maipahayag ko po ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry,
wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bishop po noon na halos ako po'y nakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking bilabod at ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay po, pinagkalooban niya po ang kunang kapayapaan sa puso't isipan. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Nalis Lord. din po ang aking vision na yan. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po, binihisan din po ako ng may kabanalan na pananamit. Hindi lang pananamit, sa pananalita po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako po yung nag-bleeding. Alam niyo po, akala ko po, oras ko na po dahil dumating sa punto na talagang dahil napakalakas po ang aking pag-bleeding na yan, dahil hindi ko po sinasabi dahil ilang linggo po na talagang nag-bleeding po ako. Nung dumating na po na naubusan na po ako, talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Napagaman dyan po ang aking mga kapatid. Takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po'y kitakbo sa ospital. Ako po'y tinakbo po dyan po sa Bulingit. Pagdating ko po dyan sa Bulingit, ako po'y talagang examine, chinik up. Niraspa po ako. Alam niyo po, nung pagkaraspa po sa akin, may sumama po na bukol na napakalaki po. Alam niyo po talagang tiyan na sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris dahil tiyan na talaga po talaga pong in-examine po ako, talagang tiyan ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor, wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po in-obserbahan, in-examine po. Alam niyo po, dahil po sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris dahil po talagang yung alam niyo po yung arorosip daw po bukol-bukol po mayroon pa po natira. Yun po ang sanhi po na sabi po ng doktor, cancer sa matris. Kaya sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po sa aking bilabad ate, malilit pa po ang aking anak. Pag ako'y nawala, ayaw ko pong silang magkawatak-watak. Sabi ko po, dahil akala ko po noon na pag mamamatay ka, wala na po. Pero andyan po pala ang plano pala ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung sabi ko po sa aking bilabad dati, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, talagang siya na talagang marami pong gamot na ibinigay. Talagang doon nga po ako umiyak nung sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay po namin, andun na nga po ako, na takot po akong gumalaw, nakahiga po, mahina po ako. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking bilabad ate, sabi niya po sa akin, lahat ng kamot mo itapon mo, sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa aking bilabad ate, sabi ko po sa kanya, ate, sa kalagayan ko po ito, hindi ko po kaya. Sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po sa kanya, hihiga po ako doon. Sabi niya po, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin dyan po sa barangay
Barangay Lugban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran. Sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay po ako na nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una at palalain po ng ating kagalang Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikan po ng ating bilabong mga manggagawa. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa year 1998 na yan hanggang sa mga oras na ito, tunay po, napakabait po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po na Diyos, na totoong Diyos buhay, na nagpapagaling po. Walang kalugihan, talagang totoong Diyos ang ating natagpuan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa aking anak, na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan, alas 12 po, talagang nakapunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang. Sa aming Barangay Tandok pa po, napakalayo, nakadrive pa po ng kanyang motor na pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, umiyak po yan, nanginginig sa takot. Binalot niya po ang kagat ng ahas po. Sabi niya po sa akin nung inalis niya po, nanginginig po yan. Sabi ko po sa kanya, dahil nakita ko po yung kagat ng ahas. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil iningatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi ko po sa kanya, kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking beloved manugang na siya po'y mayroon pong bato sa abdo po. Alam niyo po, dahil nandun po sa dako po ng Maynila, doon po siya nagtatrabaho. Nung nagpa-ultrasound po, talagang nandiyan na maraming gamot din po na ibinigay dahil binigyan din po ng resita po na apple cider po na 3 galon po. Yun po ang sanhi po na nanilaw po ang kanyang katawan, nagsusuka po yan, pasantabi po sa kumakain. Alam niyo po, talagang andyan na nahihilo po yan. Sabi ko po sa aking beloved anak, pagbakasyonin mo yung asawa mo dahil isasama po namin sa gawain dito sa San Carlos sa Jesus Miracle Crusade, sabi International Ministry. Sabi ko po sa aking beloved anak, alam niyo po, nung siya'y nagbakasyon po, isinama po namin dito, talagang halos hindi po yan makatayo. Talagang dilaw na dilaw po ang kanyang katang nang hihina. Nung kasama po namin yan, talagang nakaupo lang. Alam niyo po, pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa 6 months po yan, 3 beses po siyang dumadalo, overnight, Sunday, Wednesday. Alam niyo po, sa 6 months po yan, nung nainip na po, umalis na po, pumunta na po, bumalik na po sa Maynila dahil nandun po ang aking anak, doon po nagtatrabaho din. Alam niyo po, nung pagdating niya po doon sa dako po ng Maynila, siya po yung nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, ang nakita po sa ultrasound, wala na po yung bato, clear na po, pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat, sa pag-provide sa lahat ng biyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit pang pagpapalang espiritu hanggang dito na lamang. Pang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Purihin ng Diyos, mga minahal. God bless you, beloved
Sister Norma Bilwan sa pinagpalang patutunayan po natin pinakamamahal na Panginoon. At ako po ay bumabati ng isa pong maganda na pong umaga, madaling araw po sa ating lahat. Puri natin pinakamalagigit sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang kapurihan. Tayo po mga minamalahay, tuloy-tuloy na po sa ating mga pinagpalang mga magpapatutuo, praise God. At aking tinatawagan pong susunod mga minamahal, ang ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved sister Junilyn Milan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Lady Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito, minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katuwanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po, minamahal, nung siya'y nabubuhay pa, minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon, minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa palagi po niyang pagsishare po sa akin, minamahal, na sumama ka upang kay pagpalain, yun lagi ang sambit sa akin, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil po, nung kami po ay pinagkalubang po ng isang tricycle, minamahal, na akin po siyang inaatid dito sa ating balgawain, minamahal, na akin din pong napapakinggan ang bahal na salita diyan po sa labas, minamahal. At yan ang nagbigay daan din upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain, minamahal, andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Lalong-lalo pagka ganitong mga weekend, minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministry ito, mga minamahal. Andyan, minamahal, nung hallelujah, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan ng tricycle, minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarna po na sasakyan tricycle, minamahal, at natapat po mismo dito sa ating balgawain taon, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki na ang sabi po niya ay dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na tayo pinag-iingatan po tuwing tayo aalis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insindindi po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalaing pangyari, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumawa po sa tapat po ng aking higaan, minamahal.
At noong gabi din, mahal, kami din po ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan noong gabi na yun, mahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pamilya, minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brother Mario Penantes. Pinagpalang patutunayan tunay po na ang Diyos ay lagi nating kasama, nag-iingat sa ating buhay. Praise God. Patunay lamang mga minamahal, ang paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, wala pong kalugihan. Lahat po ay kapakinabangan mga minamahal. Tunay po mga minamahal na ang Diyos natin, mga minamahal, nariyan palagi mga minamahal sa bawat tuwina ng ating buhay, nagpapala, nag-iingat, gumagabay po sa araw-araw mga minamahal. Purihin ang Diyos. Minsan pa natin palakpakan at pinakamahal na Panginoon. Praise God, hallelujah. Purihin natin pinakamahal na Panginoon. Tayo po darako ulit mga minamahal sa sunod pong bahagi ng kanyang mga pinagpalang pagtoo sa ating pong tinatawagan ating beloved Sister Junilyn Milan. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Linacy Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at isa po ako sa kinahabagan niya na mapasalamatan ko siyang muli sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Nais ko pong pasalamatan ang mahal na Panginoon Jesus sa isang himala po na ginawa niya po sa aking beloved husband nung nabubuhay pa po siya, mga minamahal. Noon po ay namasada po siya, mga minamahal, at umuwi po sa amin ng pagod. At nang kinabukasan po ng madaling araw, mga minamahal, siya po ay nung kinaumagahan, mga minamahal, siya po ay naligo at hindi na po siya makalakad, mga minamahal, dahil nga po siya po ay napasma. At ang sabi niya po sa akin ay dalhin ko siya sa doktor. At nung dinala ko po ang aking beloved husband sa manggagamot, mga minamahal, ginamot siya doon, ngunit hindi po siya gumaling, mga minamahal, lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. At doon ko naalala, mga minamahal, na dalhin ko po siya dito, araw po yun ng Miyerkules. At nakahiga na lamang siya noon sa isang kama na kung hindi namin alalaya, hindi na siya totally makalakad. At nung time po na kami po nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sinamantala ko po ang pagkakataon, ako po ay nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sabi ko po sa ating mahal na Panginoon Jesus, mahal na Panginoon Jesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko po nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito. Dahil nung siya po ay aking pinabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na binitbit na lamang po siya ng ating mga kapatid na nakaupo sa isang upuan, mga minamahal. At paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po at sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeda, kabalikat po ang manggagawa. Siya po instant po pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil bago po siya kunin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus,
siya po ay nakapaglingkod pa po ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam ko po mga minamahal na po, siya po ay nasa piling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At gayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan din po ng aking mga karamdaman mga minamahal. Dahil dati-rati mga minamahal nung araw, nagkaroon po ako ng sakit po sa baga mga minamahal. Mula pagkabata hanggang sa ako'y magkaasawa, taglay ko po ang karamdaman po ng sakit sa baga. At ito po'y aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. Nagkaroon din po ako ng acute almoranas, tonsillitis mga minamahal, mayroon din po akong back pain, pananakit ng dibdib, masakitin na ulo, may UTI din po ako mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag ako po ay sinusumpong ng karamdamang ito, ako po ay lagi nakahiga at nanghihina. Subalit, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mayroon po siyang ginamit mga minamahal na isang kapatiran po natin na ako po ay nasharean mga minamahal. Na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya po sa akin mga minamahal na alam mo, mahal na kapatid, na kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, na yung po talaga ang napakahalaga po sa lahat mga minamahal, ang kaligtasan at buhay na walang hanggan mga minamahal. At alam niyo po, nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip at sumama po ako sa kanya mga minamahal. At after po ng gawain mga minamahal, ako po yung nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ating banal na gawain, sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, ang lahat po ng aking mga karamdaman ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Gayun din po, totoo po talaga mga minamahal, ang pagbibigay ay susi po ng pagpapala mga minamahal. Kapag tayo po ay tapat na nagbibigay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang Diyos mga minamahal ay kailanman hindi po tayo pababayaan mga minamahal. Alam niyo po minamahal, ang aking mga anak na nag-aaral ay 3 mga minamahal. Wala po akong katuwang mga minamahal, ngunit ang tumutulong po sa amin, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mayroon po akong isang kolehiyo mga minamahal na nag-aaral, third year college na po siya mga minamahal, at 2 high school mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nandyan po ang pag-provide po ng mga pangangailangan po nila mga minamahal, pinuprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya po pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil dati-rati mga minamahal, napakahirap po talaga ng aming buhay noon mga minamahal. Nandyan po na nakikiusap lamang po kami noon sa mga driver upang kami po ay makasakay ng libre papunta po dito sa ating dito po sa lugar po ng San Carlos mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ang inyong abang lingkod mga minamahal, sa patuloy po na pagbibigay po ng may katapatan mga minamahal, nandyan po mga minamahal ang pagpapala na ipinagkaloob po sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na patuloy po niyang pinuprovide po mga minamahal ang lahat po ng aming mga pangangailangan mga minamahal. At gayon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kapag dumarating po minsan mga minamahal ang mga karamdaman mga minamahal, minsan masakit ang ulo, masakit ang tiyan mga minamahal, sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Hesus, kapag kami po ay nananalangin mga minamahal sa pamamagitan lamang po ng pagpupuri, pananalangin at pagsisisi sa aming mga pagkakasala mga minamahal, at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa una't dalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, aming inilihans po ang aming mga karamdaman. Yan po ay instant pong pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po may namahal, nung nakaraang madaling araw po ng Huwebes po mga minamahal, ako po ay nakaramdam po ng kakaiba po sa aking pisikal ng pangatawan mga minamahal. Nagising ako po, naramdaman ko po mga minamahal na biglang bumilis po ang tibok po ng aking puso mga minamahal. Masamang-masama po talaga ang aking pakiramdam mga minamahal. Kaya ang ginawa ko po mga minamahal, ako po ay lumuhod at nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagsumamo, at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa undalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, kabalikat po ang mga maggawa. Nung pagising ko po ng umaga mga minamahal, instant po akong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binigyan po ako ng
ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Akala ko po, mga minamahal, hindi ko na po magagampanan po yung tungkulin ko po sa ating beloved Sister Vines. Mga minamahal, ako po ay namamalansya po sa kanila, mga minamahal. Talagang gumising po ako nung madaling araw na nanghihina po talaga ako, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, nung umaga po, binigyan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ng kalakasan na nagampanan ko po yung tungkulin ko po sa kanila, mga minamahal. Nandyan po ang kalakasan na ibinigay po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At gayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa lahat po ng mga blessings na binibigay niya po sa amin, sa pagpapalang material, physical, at higit po na pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Isus. Praise the Lord. Purihin ng Diyos. God bless you, beloved sister Junilyn Milan, sa pinagpalang patutunayan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po iyan ay pangako ng Diyos, mga minamahal. Yung pagpapala, kagalingan, ating mga karamdaman, kalutasan ay problema. Yan po, mga minamahal, ay instrumento lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na maglilingkod sa Kanya. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo po muna, mga minamahal, bago tayo papunta po sa ating po mga patuto, tayo po muna imawit, mga minamahal. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I'm awake with your likeness. I want to be, oh, just like you, oh, dear Lord. As for me, I will behold thy praise. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I'm awake with your likeness. I want to be just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy praise. I don't ask you, Lord, to light up my burden. I don't mind the trials on earth that I go through. And I want to prove that I am worthy. Just a little spot on heaven close to you. Oh, gracious Lord, forgive me now, don't pass me by. Oh, there must be other worthier than I. But if you can, Lord, it is what I have you do. Save a little spot on heaven close to you. At the altar long ago, I got acquainted, and as time goes by, the love that I will do, and up I want to prove that I am worthy. Yes, a little spot in heaven close to you. And by faith I met him face to face, and I felt the wonder of his grace. Then I knew that he was more than just a God that wouldn't care, that lives away at the end. Now he walks beside me day by day, ever watching on the lessons stray, helping me to find that narrow way. That's everything to me. Always trying to work, I see all the way you speak with majesty through whole world of land and sea. What is that to me? It will be a great day. The sons of God are gathered in the beautiful city. Some are coming from this, some are
coming from the wind, the wind coming from the north and south. No more dying there, no more pain, no more sickness. It will be a day of beautiful rejoicing before the presence of the Lord. What a day that will be, what a finally see the peace of my Savior. What a day that will be, what a finally see all heaven's glory. When my eyes shall see Him, the King of Kings of God, His love for me, I will bow before Him, worship and adore Him throughout eternity. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. One day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, it's been a great change, a great change. Got a big, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, it's been a great change, great change. Got a big, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Amen. Praise the Lord. Pinakamamahal na Panginoon ko yan. Tayo ba mga minuto, tuloy-tuloy po sa ating mga pinagpalang patutuo. Praise God, hallelujah. At ako na pong tinatawagan ng susunod na magbabahagi ganyan ng pinagpalang patutuo, ating beloved brother Jun Sabangan. Praise God. At sundan po siya ng ating beloved sister Ashley de los Santos. Amen. Praise the Lord. Sorry po. Please welcome mga minamahal ating beloved San Carlos City, Pangasinan, beloved Children's Choir sa kanila pong pinagpalang awitin.
Ako'y isang bata lamang, sa aking isipan ay may inaasam na siya'y aking makilalang lubusan at malaman ang kanyang kabutihan. Sa tuwi na ay aking nadalangin na ako'y laging masunod, maging mabait at maibigin sa Jesus at sa aking kapwa rin, at sa aking paglaki ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso, ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. Ang buhay ko'y iyong pagkain, aking hiling, lagi kang kapiling. Bawat araw ako'y iyong akayin, patnubayan mo at sa aking landasin, at sa aking paglaki ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso, ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. Ang buhay ko'y iyong pagpalain, aking hiling, lagi kang kapiling. Bawat araw ako'y iyong akayin, patnubayan mo at sa aking landasin, at sa aking paglaki ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso, ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. At sa aking paglaki ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso, ika'y aking susundin at paglilingkuran.
Ikaw, Jesus, Ikaw lamang, ngayon at kailan man. At sa aking paglaki, ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, Ikaw lamang, ngayon at kailanman. Ikaw, Jesus, Ikaw lamang, ngayon at kailanman. Amen. Praise the Lord. Saan pa natin palakpakan ating pinakamamahal na Panginoon? Everybody say, praise the Lord! Ang ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po. God bless you, beloved children's choir sa special awaiting sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God, hallelujah. Tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy po sa ating po mga pinagpalang patuto. Aking po nga tinatawag ating beloved Father Jun Sabangan, praise God, sa kanya pong pinagpalang patuto. Amen, praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala ang aral turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved veterans and visitors. Ako po ay bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Minsanan po, ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon na ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako po ng Luneta na kung saan ako rin po ay nasa Dambuhala Reliyon ng aking nakagisnan. Na kung una po ay hindi rin ako naniniwala sa mga ganitong gawain, lalong-lalo na sa mga patutuo, sabi ko, dahil ang kanilang mga nababanggit na mga kanilang mga karamdaman po ay napakalulubha, ngunit po sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya napaka-imposible po, sabi ko sa aking sarili noon. Kaya ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan ang binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Habang ako po ay tumatagal sa gawain na to, talagang nandyan na lalo kong nakita yung mga kamanghamanghang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po'y nandyan na talagang nagtagal sa gawain na to hanggang sa kasalukuyan. Ngunit nung isang araw din po na ako po'y nanghina sa aking pananampalataya, nandyan din po na ako po'y pinaalalahanan uli ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. 2012 po, nung ako po ay na-diagnose ng napakataas po na aking BP. At ako rin po ay na-hospital pa po, talagang nandyan na isang linggo rin po akong nakarate sa hospital. Habang ako'y nilalapatan ng gamot, nandyan na nagtataka po yung doktor dahil
bakit daw hindi nag-i-stable yung aking BP, magabat nandyan na kung ano na yung nilalagay sa aking katawan, nandyan na may nilalagay sa silong ng aking dila, talagang may itinuturok pa sa aking tagiliran, ngunit sa tuwing nawawala yung epekto ng gamot ay talagang bumabalik-balik yung aking pagtaas ng aking BP. Kaya nung umabot na ako ng 1 linggo, minungkahi ko sa doktor na ako po'y umuwi na lang po sa bahay dahil sa bahay na lang po ako magpapagaling, sabi ko sa aking doktor. Ngunit bago niya ako talagang payagang na umalis sa kanyang ospital, ako po rin po'y pinayuhan na mag-maintenance ka na lang, sabi niya sa akin. Ako po'y nagresita ng gamot para sa aking maintenance. Sabi niya, ito'y inumin mo umaga, gabi. Ito po'y hindi lang 1 linggo, 1 buwan, kundi panghabang buhay mo na yung iinumin, sabi niya sa akin. Dahil kung hindi, sabi niya, hindi ko alam kung pag inatake ka, sabi niya sa akin, baka sa puso na yung tama dahil sa yung una sa may utak ko po yung tama ng aking stroke. Kaya nung umuwi ako sa bahay, talagang uminom din ako ng gamot na yan habang ako'y nasa bahay, habang nagpapagaling ako, dahil naalala ko pa po nung malilit po yung aking mga anak. Sabi ko, kung maiiwanan ko sila, kawawa naman po sila, sabi ko sa aking sarili. Ngunit yun po ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil sa tuwing bisita ko po sa kanyang klinika, talagang nandyan na ganun pa rin yung aking resulta ng aking BP. Kaya sabi niya, baka may mali, sabi niya sa akin. Kung hindi niya taasan natin yung dosage na yung ininom at ibahin natin yung brand ng yung ininom na gamot, sabi niya sa akin. Pumayag din po ako doon sa kanyang sinabi sa akin. Ngunit bago ako lumabas sa kanyang clinic, na pag-isip-isip ko na, sabi ko, pag ito'y binili ko, talagang nandyan na medyo malaki-laki na. Pag kinikwinta-kwinta ko, pag 1 buwan yung aking maintenance, talagang medyo malaki na. Naisip ko yung ating pangaral ng ating beloved pastor na tayo'y dumalo ng 3 beses sa 1 linggo, mag-alay tayo ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon, magsisi sa ating mga nagawang kasalanan kung saan tayo nagkamali. Tayo po'y manumbalik sa pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Abang binulay-bulay ko yung mga salitang yun, talagang napaisip ako. Total, sabi ko sa akin sarili, Wednesday service naman, tumuloy na nga lang ako sa gawain. At ako'y mananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagdating ko po ng Wednesday, talagang nandyan ang pagsusumikap ko, pagsisisi ko na ibalik ang aking physical na katawan. Sabi ko, mahal na Panginoon, ibalik mo lang ang aking physical na katawan. Muli akong maglilingkod sa iyo. Ibabalik ko yung dati kong paglilingkod. Dumalo ng overnight, magamat ako po'y pinagbawalan na magpuyat, dahil sa pagpupuyat, imbis na bumaba yung dugo mo, lalo yung tataas, sabi niya sa akin. Ngunit hindi ko po yung pinakinggan. Pagdating ng overnight, nag-overnight ako po. Pagdating iniisip-isip ko, sabi ko, wala akong pag-aalinlangan. Sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan mo ako. Sabi ko sa akin sarili, baka ko po ay mahilo o anong mangyari sa akin. Ngunit pagdating po ng banal na gawain, nandyan na puri ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nakinig muli ng mga patutuo. Talagang buong magdamag akong
nagsumikap. Pagdating ng umaga po ay wala po kong nararamdaman. Talagang nandyan na napakagaan po ang aking pakiramdam. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa tinuloy-tuloy ko na yon hanggang sa ngayon. At hindi nagtagal, talagang nandyan na ang aking high blood po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Hesus. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil natamok ko yung kagalingan na yon hanggang sa oras na to. Amen. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pag-uusig din po ng aking mga pamilya, lalo na itong talang gawain natin na pagsamba sa gabi. Talagang ako po'y tinatawanan nila bakit daw ako nagsasamba ng gabing-gabi na umuwi ako ng umaga. At yan po ay pinapaliwanag ko sa kanila ng yung overnight prayer po natin. Kaya ganun pa man, sabi ko sa kanila, nandyan din na pagsubok na aking naranasan at nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pag-iingat din po, talagang nandyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil sa mga disgrasya din po, hindi rin yan natin may iwasan. Nandyan na 2 times din ako na disgrasya sa motor. Talagang nandyan na bumabangon lang po ako at nagpapagpag dahil hindi gaano yung mga tama, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niyan. Talagang nandyan na kung pinanghahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa tuwing iniisip ko na ako'y bumaba bilang mga awit ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan lagi ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil isipin ko lamang na ako po'y bumaba. Nandyan na ang aking BP po ay tumataas, kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mga paalala yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinapalang patong ating pong beloved brother June Sabangan. Amen. Salamat sa ating malapay noon, mga minamahal, na siya po mga minamahal talagang gumagawa ng kaparaanan mga minamahal upang tayo po mga minamahal ay hindi tuluyang mawalay sa piling ng ating pinakamamalapay noon. Kaya dumarating po mga minamahal ang mga paalala ng malapay noon bilang pangungusap mga minamahal na tayo po mga minamahal ay talagang kinakailangan mga minamahal na manumbalik mga minamahal sa ating pagsunod sa ating malapay. Dahil kung hindi mga minamahal ay tuluyan tayo mga minamahal na mapapahamak mga minamahal. Amen. Sapagkat yung ating mga madalas mga karamihan mga minamahal sa ating mga plano at nais sa buhay mga minamahal ay ito yung mga bagay na maaaring maglayo sa atin sa kalooban ng malapay noon. Kung kaya mga minamahal, gaya ng ipinatunaw ng ating mahal kapatid mga minamahal, ay pag dumating sa ating mga minamahal ang paalala, magiging karamdaman man mga minamahal o maaring ito man mga minamahal ay maalagay tayo mga minamahal sa maaring tiyak na kapamakan. Ito ay maaring mga minamahal na pangungusap ng malapay noon upang maalala natin siya mga minamahal. Amen, na tayo mga minamahal kinakailangan magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Gaya ng ating mahal kapatid, nagpatutong mga minamahal lang siya po mga minamahal ay natutong talagang muli magtiwala, manampalataya at sumunod sa kalooban ng malapay noon. Naroon mga minamahal ating narinig na siya po mga minamahal ay talagang tinugon muli ng malapay noon. Ang karamdaman na mayroon siya ng mga minamahal po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo mga minamahal ay muling patuloy sa mga pag-inig ng mga buhay at pinagpalang patuo kung handa naman po ating pong beloved Sister Ashley Dos Santos. Ating pong paghingan kung paano rin po siya pinagpalang ating mahal na Panginoon at maghanda po ating pong beloved brother Jan Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalalang mga banal na turo at aral ng ating
minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda at sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. At ako rin po ay nagpapaabot ng pagbati sa kanila pong mga beloved children at sa inyo pong mga kapatiran, baguhan man po o datihan. Ako po ay nagpapaabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay napupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginito ang pagkakataon na pinagkaloob niya po sa akin upang mapasalamatan siya sa mga mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Unang-una po sa lahat, ako po ay napupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa bawat araw, mga minamahal na bagamat late ko na lamang po ito mapapatotoo, mga minamahal na nung last month po, mga minamahal, grabe po ang mga ulan at bagyo na tumama sa atin. Ngunit nandyan pa rin po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po yung napupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapagaling niya po sa aking karamdaman. Nung ako po'y bata pa lamang, mga minamahal, dahil maalala ko lamang po, nung hindi pa po kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay may karamdamang pneumonia, mga minamahal. At ito pong pneumonia na ito ang nagpahirap sa akin na ako po'y bata pa lamang at tuwing inaatake po ako nitong karamdaman na ito, ako po agad ay sinusugod sa ospital ng aking mga beloved parents, mga minamahal. At ako rin po ay umiinom ng mga gamot na pansamantalang kagalingan lamang po ang dulot, mga minamahal. Ngunit nung kami po ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unat panalangin po ng ating kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda, ako po ay unti-unti na pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hindi ko na po ito inindang karamdaman na ito. At ako rin po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa aming pag-aaral ng aking beloved Kuya, mga minamahal. At ako rin po napupulit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat niya po sa amin bawat araw, sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved parents, sa kanila pong pagpasok sa kanilang trabaho. At napupulit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-provide sa amin ng mga pagpapala na bagamat hindi man po namin ito inihiling, ay Kanya pa rin po itong ipinagkakaloob. At napupulit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil kahit hindi man po karapat-dapat ay patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na magamit sa Kanyang banal na ubasan. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! God bless. Pinapalang patong yung ating pong Sister Ashley de los Santos. Amen. At maraming mga bagay, mga minamahal, dapat natin ipagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi lang mga minamahal na susukat, mga minamahal sa pinansyal na aspekto, mga minamahal, kundi higit o sa material man na bagay, mga minamahal, kundi higit sa lahat, mga minamahal, yung taglay natin ang kaisasang buhay na ito, mga minamahal, ang kalusugan, kalakasan ng ating physical na pangatawang higit sa lahat spiritual, mga minamahal, ang talagang sa habag ng Malapaynoong nakadadalo sa gawain Malapaynoon, dahil gaya ng pasalamat nating mga kapatid, mga minamahal, na dumaan nga, mga minamahal, ang talagang bagyo, mga minamahal, sa atin. At talagang marami po, mga minamahal, na lugar, mga minamahal, dito sa Pilipinas ang talagang sila po, mga minamahal, binaha. Amen. Kanilang mga hayupan, mga minamahal, ay hindi na nila na isalabang, mga minamahal, dahil umabot hanggang halos bubong, mga minamahal, yung baha, mga minamahal. At talagang may mga ilan, mga minamahal, na hindi lamang kanilang mga alagang hayop, mga minamahal, ang nasawi, kundi may mga ibang tao rin na ang kanilang mawal sa buhay ay nawala po, mga minamahal, dahil nga sa dumaan na bagyong ito, mga minamahal. At talagang sa ating buhay, mga minamahal, may mga pagkakataon, mga minamahal, na talagang hindi natin talaga maaari na pasalamatan ang Malapaynoon dahil nga, mga minamahal, may mga bagay na hinintay tayo, subalit hindi natin namamalayan na yung mga bagay na mas kailangan natin ang siyang ipinagkakaroon ng Malapaynoon, yung tayo, mga minamahal, ay ilayo ng Malapaynoon sa anumang kapahamakan, mga minamahal, bagamat sa ating kaliwat kanan, mga minamahal, tayo ay nalalagay, mga minamahal, sa peligro, sa kalamidad, mga minamahal, sa mapasasamang loob, mga minamahal. Subalit tayo, mga minamahal, ay talagang ipinaglalaban ng Malapaynoon, tayo pinoprotektahan ng ating Malapaynoon. Amen? Yung tayo, mga minamahal, ay gumising na taglay natin ang hininga, mga minamahal,
ang kalusugan, ang kalakasan ng mga minamahal. Amen? Talagang yan po mga minamahal ay malaking pagpapala sa ating buhay na dapat natin ipagpasalamat mga minamahal dahil ang mga ibang tao mga minamahal sa oras na itong mga minamahal talagang sila ay may mga pinagdaraanan mga minamahal na ang tangi lamang nila mga minamahal talagang hiling ay sana mga minamahal ay sila ay talagang maginawaan at magsagaling. Subalit tayo mga minamahal sa habag ng Malapaynoon, narito tayo mga minamahal, amen, na talagang kinabagan ng Malapaynoon na nakaalam mga minamahal na wala tayong magagawa kung walang Malapaynoon. Kaya narito tayo mga minamahal na bagamat mga minamahal tayo ay nanggagaling pa sa trabaho mga minamahal, sa biyahe mga minamahal, o maaring mamaya mga minamahal ay may gagawin na naman, may lakad na naman. Subalit tayo ay narito mga minamahal. Bakit? Dahil alam natin na ito yung mga bagay mga minamahal na nakalulugod sa paningin ng Malapaynoon mga minamahal na atin siyang mga minamahal pinapasalamatan, kinikilala mga minamahal, na kaya tayo narito ngayon mga minamahal, kaya tayo mga minamahal, malusong mga minamahal, kaya tayo mga minamahal nagtataglay ng kapayapaan ng puso at isipan ay dahil sa Kanya mga minamahal. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon, alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating Malapaynoon at atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother Jan Aquino. Atin pong pakinggan kung paano rin po sa pinagpapala ating Malapaynoon at maghanda ating pong beloved Sister Hannah Villaruz. Amen. Praise the Lord. Habang walang binugan sa puri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamalapayang Diyos ang double honor. Amen. Doble paggalang po sa ating mga magulang, sa ating malapayang Diyos, sa ating kagalang-galang at pagrespeto po sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salameda, Praise God, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Common, Albidan, Praise God, sa kanilang mga inuwang turo at aral na hindi kailanman hindi natin malilimutan, Praise God. At nagpapabot din po tayo ng mga magandang umaga na po to the whole family of Almeida children. Praise God. At sa lahat mga minamahal, ating mga minamahal, ating inibig, ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng Ordin Perchug Bubuy Year, ang katuwang kanyang mahal anak ni Sister Divine Year. Praise God. At sa kanilang mga kasama mga beloved workers, sa ating mga kapatiran dating bunguan. Praise God. At sa lahat mga minamahal, nang naabot o nakakarinig na tino sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po sa ating pinakamahal pa Jesus, maging sa lahat ng Praise God, nang nakantabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, sa Facebook, sa YouTube, especially sa mga baguhan, Praise God. Magandang oras po yan sa inyo. Muli, magandang umaga na po sa ating pinakamahal pa Jesus. Praise God. Ako'y napupuri, nagpapasalamat, maminamahal, na ako po maminamahal ay mabigyan muli na mapasalamatan natin pinakamahal pa Jesus sa laging grabing paggabay, patnubay, maminamahal, lalong-lalong Praise God sa aking paglalakbay, Praise God. Pag-uwi, maminamahal sa Lingayen, maminamahal. San Carlos to Lingayen, maminamahal, yung aking pagbabike na lagi tayong iniingatan ng ating pinakamamalapay, Praise God, na sa bawat minuto, oras, maminamahal, na neren laging ang pagbabantay ng ating pinakamamalapay. Praise God. At nagpupuri rin ng papasalamat, maminamahal, dahil ng mga nagdaang may baha, maminamahal. Bagamat natapat, maminamahal ng ating Wednesday service. Praise God, talagang sa dako po ng Libsong is, yung aming dinadaanan, maminamahal, ay halos hindi ka na makadaan dahil halos gabewang yung maminamahal, yung aming doon sa baha, maminamahal. Sa kalsada, Praise God. Sa bahay, hindi siya mababaha dahil nirenovate po namin yung aming bahay, yung aming first floor sa baba. Talagang tinaasan ko po, maminamahal ng halos 5 baitang, maminamahal na hollow blocks, Praise God. Talagang hindi na po kayang abutin, maminamahal. Pero sa labas, maminamahal. Talagang gabewang po, maminamahal yung baha, maminamahal. Pero hindi pa yan hadlang, Praise God, para tayo dumalo sa ating pinakamamalapay, Praise God. Pagdating naman ng highway, maminamahal, ay halos wala namang baha dahil mataas po yung highway po sa amin, Praise God. Pinupuri kong pinapasalamatan, maminamahal, bagamat sa aking pagbiyahe noon, maminamahal, umuulan, Praise God, basang-basa yung banglig, maminamahal. Pagdating ko dito sa pastoral house, maminamahal, ay nandun pa rin ang pag-iingat ng ating pinakamalapay Jesus. At hindi po ako nagkasakit. Salamat sa ating pinakamalapay. Praise God. Nagpupuri rin akong papasalamat, maminamahal, sa mga biyaya at pagpapala. Ang tunay na pagpapala ng ating pinakamalapay Jesus, yung pagbabago ng aking buhay. Praise God.
na dati-rati maminamahal yung bang lingkod ay halipin po ako maminamahal ng pinagbabawal na gamot. Appreciate. Yung pag-intake ng pagmamariwana. Dahil sa akin maminamahal, sa situation ko nung ako'y gumagamit noon, maminamahal. Sa kabataan ko lang, maminamahal dahil nag-start po akong gumamit ng marijuana. Grade 5 po ako, maminamahal, appreciate, elementary. Talagang doon nasira yung aking buhay. Natutunan ko magsinungaling sa aking mga magulang na dati-rati yung hindi ko ginagawa yung appreciate. Natutunan ko magnakaw sa aking mga kamag-anakan, maminamahal, appreciate. Sa bagay na yan, nasira yung aking buhay, maminamahal. Naging black sheep ako ng buong pamilya. Talagang sa totoo lang ay tinatakwil ako, maminamahal ng aking buong pamilya, appreciate. Ni masilayan o masilip, maminamahal. Ayaw nila akong makita, appreciate. Sa totoo lang ay kulang na lang, maminamahal, ay kitilin ako yung buhay ko, yung aking mga tsuhin. Dahil pinagnanakawan ko sila sa kanilang mga hayupan. Pinagpapalit ko ng aking bisyo, yung pag-inom ng alak, appreciate. Dahil yung aking marijuana, libre lang, maminamahal. Alam niyo, maminamahal talagang umabot sa punto na talagang grabe, galit na sila, appreciate. At dumating yung time, maminamahal, na mayroon pong isang ginamit ng ating pinakamalapay, isang kapatiran natin, appreciate. Nung ako'y nag-aaral na ng high school, talagang kakaiba, maminamahal yung kanyang pag-invite. Katulad po nito, maminamahal pag-overnight. Nasave po ako dahil sa pag-overnight, appreciate. At doon po kung maminamahal na inibitahan ng ating mga kapatid, sabi niya sa akin, sumama ka sa akin dahil mayroong kasiyahan doon sa gaganapin natin dito sa school. Akala ko maminamahal, mayroong kaming yung JS Pra, maminamahal. Sabi ko, tuwang-tuwa yung bang lingkod dahil sabi ko, maminamahal, makikipagrakraka na naman ako, maminamahal, appreciate. Sabi niya, sa madalit sabi, maminamahal, nauna na po ako sa kanya, maminamahal, talagang hinintay ko na po yung gabi na yon. Dahil pag umuwi ako sa bahay, maminamahal, at nasa lubong ko na yung mga barkada ko, maminamahal, bisyo na naman, appreciate. Alam niyo, maminamahal talaga nandoon, maminamahal. At nung nag-start na po yung ating banal, in-short ko na lang, maminamahal. Nag-start na po yung ating banal na gawain, maminamahal. Talagang hindi ko maiwasan dahil sa kabaguhan ko, maminamahal. Talagang kakaiba po yung aking pagsayaw noon, maminamahal, appreciate. Talagang mayroon pang mga choreographer, maminamahal. Pero alam niyo, maminamahal, nung nag-sole, maminamahal, nagtaka po ako, maminamahal, appreciate. Dahil hindi po talaga ako umiiyak, maminamahal. Sobrang napakatigas ng aking puso, maminamahal. Talagang never ako maminamahal na umiiyak, maminamahal, appreciate. Pero nung nag-solemn song, maminamahal, grabing kagalakan ng aking puso, maminamahal. At doon po pumutak yung aking luha, na grabing kagalakan sa ating pinakamamalapay Jesus. Banal na presensya na pala ng ating pinakamamalapay Jesus ang sumalubong sa akin, appreciate. Nandun, maminamahal, nung nag-observe na po ako sa ating banal gawain, maminamahal, sa aking pagpapatuloy at pagpatuloy, maminamahal na pag-observe dahil baguhan pa lang ako. First time ko pa, maminamahal. Hindi ko maiwasan, maminamahal. Nakapag-isip po ako, maminamahal, nung dito po sa portion na po ng pagpapatuto, sabi ko, lahat po ng tumatayo rito, simula doon sa may pulpito hanggang dito, maminamahal, appreciate. Sabi ko sa isip ko, binabayaran yan dahil napakatatamis nilang magsalita. Alam niyo po, maminamahal, nagkamali po yung bang lingkod, maminamahal. Lahat po pala ng tumatayo rito, appreciate. Totoong binago ng ating pinakamamalapay. Appreciate. Nandun ako na yung nagpapatunay, maminamahal, katulad ko rin po, maminamahal, na dati-rati, maminamahal, gumagamit po ako ng pinagbabawal na gamot. Inalis po yan ng ating pinakamamalapay. Appreciate. Pati yung masasamang aking mga ugali, maminamahal, lalong-lalo na yung grabing yung pag-iisip, maminamahal, na minsan dumarating yung time, maminamahal, lalo sa ako'y papatay na ng tao, maminamahal, appreciate. Pero inalis lahat yan ng ating pinakamamalapay. Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamalapay. Bigyan ako ng grabing pag-ibig ng ating pinakamamalapay. Appreciate. Dati-rati, maminamahal, pag may masakit na nasabi sa aking mahal na ina, sumasagot po ako at nagbumura po ako, maminamahal. Pero nung nakilala ko ng banal na gawain ito, simula noon, tinutuya pa niya ako, appreciate, dahil akala niya hindi pa ako binago ng ating malapay Jesus. Pero alam niyo, mga minamahal, kahit na pinag-uusig at tinutuyan niya ako, mamahal, dahil sabi niya, yung aking napasok na itong ating banal gawain,
ay isa daw tungkol to. Bakit daw ako pumasok dito? Praise God. Hinayaan ko lang siya, maminumhal. Dahil doon po, maminumhal, napatunayan ko, maminumhal, na binigyan tayo ng tunay na pag-ibig ng ating pinakamamalapay. Praise God. Hindi na po ako sumasagot. Maminumhal hanggang dumating yung time. Maminumhal, na pagtanto ng aking mga magulang. Maminumhal, na unti-unti na akong binabago ng ating pinakamamalapay. Praise God. Nandun, maminumhal, kung dati-rati umuwi ako sa bahay, maminumhal na para akong aso, maminumhal. Alam niyo yung aso, maminumhal, uwi lang sa bahay yan, pagkakain, praise God. Pagkatapos maligo, lalayas na naman. Ganun po ang bang lingkod, maminumhal, praise God. Ang style ko, maminumhal, pag uwi ko sa bahay, kakain lang, maliligo, barkada naman, praise God. Hindi talaga nila ako mahagilap sa mga trabaho. Pero nung ako'y binago ng ating malapay Jesus, praise God, kakaiba na, maminumhal. Kung dati-rati, hindi nila ako napagsaing, maminumhal, napag-igib, maminumhal, praise God. Ngayon, ako na po yung nagsasaing, ako na po yung nag-igib, praise God. Doon nila napatunayan ang Diyos natin ng buhay at nagbabago ng buhay. Purihin ang ating pinakamamalapis, praise God. Hanggang yung tiwala nila, maminumhal, unti-unting bumalik, praise God. Yung aking mga tsuhin, maminumhal na dati-rati, hindi nila akong kinakausap, praise God. Ngayon, kinakausap na nila ako. Pag mayroong mga reunion, maminumhal na nagaganap, sabi ko sa kanila, huwag nilang itatapat maminumhal ng ating may banal na gawain. Praise God. Pag tinapat mo nila na may banal na gawain, sorry, maminumhal, sabi ko, hindi talaga ako makakapunta. Praise God. Alam niyo, maminumhal talagang may time, maminumhal na itinapat po nila ng Monday. Praise God. Talagang purihin ang ating pinakamalapay na Jesus nandun. Maminumhal, nagsama-sama po kami na talagang napakarami, maminumhal na halos di ko sukat nakalain, maminumhal na ganun pala karami yung aming pamilya, praise God. Talagang yung buong resort na aming pinuntahan ay halos napuno po namin yun, maminumhal. Purihin ang ating pinakamamalapay na praise God. Nandun, maminumhal, talagang doon na rin sila nagtaka, maminumhal. Dahil ako rin po, maminumhal, di ko expected, maminumhal na ako po yung tawagin nila bilang manalangin, praise God. Bago po mag-start yung aming event, maminumhal, ako po yung tinawag nila na mag-lead ng pananalangin. Salamat sa ating pinakamamalapay. Dati-rati, hindi nila ako pinapansin, maminumhal, dahil black sheep nga ako ng buong pamilya, praise God. Pero doon ko napatunayan, maminumhal, na bumalik na yung kanilang pag-ibig sa akin. Praise God. Salamat sa ating pinakamalapay Jesus. Salamat na lang, maminumhal, nakilala kong panalgawain ito. Praise God. At tunay na binago ako ng ating malapay Jesus. At doon yung tiwala nila ay doon na binalik ng ating pinakamalapay Jesus. Purihin ang ating malapay Jesus. Praise God. At nagpupurihin ako, nagpapasalamat, maminumhal, sa mga pagbabago niyan. Praise God. Sa mga himala rin po, maminumhal. Naggrabing mga himala na ginawa sa aking buhay, maminumhal. Napakarami, maminumhal. Ngunit, unti-untiin ko na lang po, praise God, i-short ko na lang po lahat, maminumhal. Unang paghimala ng ating pinakamalapay Jesus nung ako'y baguhan, maminumhal. Grabing himala ng ating malapay Jesus. Nagkaroon po kami ng project, maminumhal, sa dako ng Lingayen nung ako'y nag-aaral. Alam niyo, maminumhal, talagang sa hirap ng aming buhay noon, hindi ko kaya, maminumhal, na di aking mga magulang, talagang hindi nila kaya, maminumhal yung mga project na yun, praise God. Nanalangin ako sa ating malapay Jesus dahil tinuruan nga tayo, maminumhal, na tayo manalangin. Sabi nga, pag may mga pangangailangan tayo, idulog natin sa ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo, mga minamahal, talagang meron yung time, mga minamahal, na nakakita ko ng pagpapala, pera, mga minamahal, nasa kalsada. Alam niyo, mga minamahal, talagang tinitignan ko lang. Kasi dinadaan-daanan lang nila, mga minamahal. Sabi ko, baka may nagmamayari. Alam niyo, mga minamahal, sabi ko, pag yun ay walang nagmamayari, yung aking project, mga minamahal, sobra-sobra na yun, maminamhal. Sabi ko, hati tayo malapay nun. Sabi ko, kung walang kukuha niyan. Alam niyo, maminamhal, hanggang wala na yung tao, maminamhal. Yung pera nandun pa rin, maminamhal. Sabi ko, walang nagmamayari. Pinulot ko, madalit sabi, maminamhal, kinuha ko na yung pagpapala na yun. Praise God. Hati kami ng ating pinakamamalas. Grabe, praise God. Sobra-sobra pa, maminamhal. Yung aking project na binayaran, maminamhal. Sobra-sobra pa yung pera na sa aking natira, maminamhal. Kaya nagamit ko po yun sa pag-fare, yung pamasahi, papuntang banal na gawain. Salamat sa ating pinakamalapay Jesus. Talagang manalangin ka ng time team sa ating pinakamalapay Jesus, i-provide ka agad ng ating pinakamalapay Jesus. Alam niyo, maminamahal, grabe pang himala ng ating pinakamalapay Jesus nung ako'y baguhan. Alam niyo po, nagkaroon po tayo ng banal na kurusada sa dako po ng Pampanga, maminamahal. At talagang doon, maminamahal, ating kagalang-galang balista Pastor Willie Salambeda, ating Assistant Pastor Lina Common Almeida,
Alam niyo, mga minamahal, talagang nagkaroon po tayo ng yung bayaran sa pamasahe. Dito po sa dako ng Linggay noon, Maminamahal Persyed. Talaga nandoon, maminamahal na kasi umarkila sila ng ilang mga bus. Maminamahal, halos mga 5 o 4 na bus ang Linggay noon, Persyed. At ang isang pamasahe ay 500. Alam niyo, mga minamahal, sa araw na yun, talagang walang-wala na naman akong pera, maminamahal. Sabi ko, malapayos gusto kong sumama sa banal na krusada upang masaksiyan ko paano maghimala ang ating pinakamalapayos sa banal na krusada mo. Appreciate. Alam niyo, maminamahal, nag-desire pa akong gusto kong sumama, maminamahal. Sa beloved kapatiran, maminamahal, hindi ko po sinasabi, maminamahal. Pero alam niyo po, maminamahal, talagang God will provide. Ganon din po, maminamahal. May nakita na naman akong pagpapala sa kalsada, maminamahal. Talagang sabi ko, pag ito, wala na namang kumuha. Sabi ko, wala naman pong pangalan, wala naman pong pitaka. Kung may pitaka, mamil, pwede natin isurrender dahil may pangalan po yun. Appreciate. Alam niyo, maminamahal, talagang pagpapala, pera talaga, maminamahal. Sabi ko, hinintay ko na naman, maminamahal, dahil may mga naglalakad, baka sa kanila yun. Appreciate. At hinintay ko, kasi medyo malaki yung aking napulot, maminamahal. Maabot po siya ng halos 10,000 above, maminamahal. Kaya hinintay ko baka pambili ng gamot o pambili ng yung pangangailangan ng tao na nakalaglag, maminamahal. Hanggang buong maghapon yun, maminamahal. Walang nag-claim po sa pera na yun. Appreciate. Talagang sabi ko, talagang God will provide, maminamahal. At sa igit pa, sa sapat, maminamahal yung pinagkaloob. Appreciate. Sobra-sobra, maminamahal. Yung aming pamasahe, 500 lang sa tao, maminamahal. Yung napulot ko, maminamahal, hanggang 13,000. Salamat sa ating pinakamamalapay. Appreciate. Talagang grabing pagpapala, maminamahal, na pinagkakaloob ng ating malapay Jesus. Yun in-expect mo na pagpapala, maminamahal, hihigitan pa ng ating pinakamamalapay siyan. Appreciate. Kaya talagang totoo, maminamahal, pag lagi kang kumapit sa kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus, lahat ng pangangailangan mo, ipro-provide mula ulo hanggang paa, sagot ng ating pinakamalus. Kaya lahat ng kapuriang pasasalamat ay sa ating pinakamamalabay silang. Appreciate. Hallelujah. Amen. God bless po sa pinapalapat ng ating pong beloved brother Jan Aquino. Tayo po muna mga minamahal ay umawi sa ating malapay doon. Ating ipagwag ating pong inaantong na diwa. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sagat ko, ano ang maigaganti? Ang araw ay malapit na kami, kukunin na ang aming kanakita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay
upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Praise the Lord! Hallelujah! Glory, hallelujah! Kasalanan ay waksi, sapagkat lagi kang tuloy. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Praise the Lord! Hallelujah! Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, be glad. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. That the Lord has made. Amen. Praise the Lord. Patuloy sa pagkinig ng mga buhay at pinagpalang patuloy ko. Handa na po ating pong beloved Sister Hannah Villaros. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanya at sundan siya ating pong beloved Brother Roland Dumalanta. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Akin rin pong ginagalang akin rin pong binabati at ang ating ginagalang at na beloved Pastor Wildy Estrada Almeida sa pag-aalaala ng mga di malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Dinacy Almeida, sa kanila rin pong beloved Almeida Children, sa ating pong beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga beloved brethren and visitors, baguhan man ang datihan, ako po nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus sa gintong pagkakataon na mapasalamatan ko po siya sa kanyang dakilang ginawa sa aming buhay. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal pa Jesus sapagkat maalala ko lamang po na dati-rati nung ako po'y bata, ayan dyan po ang pagiging suway ko po sa kasuotan, dyan po ang pagsusuot ng wala sa kabanalan, ngunit nang ako po'y mabautismahan sa pangalan ni Jesus, andyan po, naturuan po ako na magsuot ng may kabanalan, kaya pinapasalamatan ko po iyan sa ating pinakamamahal na Jesus, at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi-lagi niya pong pag-iingat na bagamat alam po natin na marami pong nangyayaring kapahamakan sa ating paligid, ngunit nandyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus sa amin mula sa aming tahanan hanggang sa aming paglalakad papuntang eskwelahan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi-lagi niya pong pag-iingat sa aming beloved mother na nasa iba pong dako ng bansa. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi-lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin pong magkakapatid na nagagamit po namin sa aming pag-aaral. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi-lagi niya pong pagbibigay ng blessings at pagpaprovide po ng aming daily needs. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat hindi man po ako karapat-dapat na ngunit andyan po na sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Jesus, ako po'y kanyang minarapat at ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapala mula sa pagpapalang physical, financial, at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamata sa pupuri, paglulahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Hannah Villaruz sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. At tayo na po magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At nais din pong magpasalamat ng inyong abang lingkod, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Nais ko rin po mga minamahal, pasalamatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang kabutihan. Amen. Sa kanyang walang hanggang biyaya, pagpapala sa inyong abang lingkod, sa po na aking mga mahal sa buhay na patuloy iniingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ibahagi ko po muli mga minamahal. Amen. Ang kahabagan ng ating dakilang Diyos, ang inyong abang lingkod, dati-rati po mga minamahal. Amen. Ay punong-puro po ng bisyo, mga minamahal. Amen. Pag-iinom, mga minamahal. Amen. Talamak sa pag-iinom, mga minamahal. At pag-iinom, mga minamahal, grabe. Magmula alas 6 ng hapon yan, mga minamahal. Diretso yan hanggang alas 4 ng madaling araw. At araw-araw po yan, mga minamahal. Noon, mga minamahal. At minsan sa sobrang kalasingan, mga minamahal, kung saan-saan na natutulog ang inyong bang lingkod, mga minamahal. Halimbawa sa bukid, dayami, doon na natutulog ang inyong bang lingkod kahit mahamog, mga minamahal. At pagdating sa bahay, mga minamahal, minsan nahihiya ng inyong bang lingkod na kumatok sapagkat madaling araw na po, mga minamahal. Doon na po natutulog sa harapan ng pinto, mga minamahal. At minsan, mga minamahal, hindi pa nakukontento, mga minamahal, sa pag-iinom ng alak, at talagang gumagamit pa po ng marijuana, mga minamahal. At pag nakagamit na po ng marijuana yung abang lingkod, mga minamahal, kasama ang aking mga barkada noon, mga minamahal, ay pumupunta pa po kami sa iba't ibang lugar para lamang po mamirwisyo, mangursunada, mga minamahal. At napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang aking buhay noon, mga minamahal, talagang patapon po, mga minamahal. Hindi ko po iniisip, mga minamahal, kung ano yung kahihinatnan na aking buhay, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating dakilang Diyos sapagkat ang isang tulad ko, mga minamahal, sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada, mga malamahal, naabot ang inyong bang lingkod ng kanilang panalangin. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal Diyos. Ang buhay ng abang lingkod, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At napakabuti po ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sapagkat sa pagbabiyahe-biyahe, mga minamahal. Noon, bilang isang dicer, mga minamahal, roving, kung saan-saan pumupunta, mga minamahal, Malasiki, sa Bayambang, sa Bunuan, mga minamahal. Talagang araw-araw po yan na biyahe, mga minamahal. Nariyan, mga minamahal, nakikita ng iyong bang lingkod, mga disgrasya, kabi-kabila, mga minamahal. Subalit, nandyan po ang pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Minsan, mga minamahal, galing overnight, mga minamahal. Hindi, yung aking mata nakamulat, pero yung aking diwa tulog na, mga minamahal. At namalaya na lang yung bang lingkod, mga minamahal, ay nakarating na po pala ako doon sa aking pupuntahan, mga minamahal, nang hindi ko po alam, mga minamahal. Grabing pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. At naalala ko din po, mga minamahal, naalala po ng inyong abang lingkod, noon, mga minamahal, hallelujah, dahil nga po, nabarkada, pagkatapos ng graduate, mga minamahal, ay hindi na naghanap ng trabaho, mga minamahal ng bang lingkod, kundi bumarkada ng bumarkada, mga minamahal. At kung hindi pa ako sabihan ng aking mga mahal na magulang na maghanap ng trabaho, mga minamahal, talagang hindi pa kikilos ng bang lingkod. At minsan, mga minamahal, hindi na po ako umuwi sa aming mga tahanan, mga minamahal. Grabe po, mga minamahal. At minsan sinusundo na po ng aking magulang, ang inyong bang lingkod, mga minamahal, para lamang umuwi, mga minamahal. At talaga napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kinahabagan ang inyong abang lingkod, mga minamahal. Hindi man lamang sumagi sa isipan ng abang lingkod na isang araw
mga minamahal, darating ang oras, mga minamahal, na gagamitin ang inyong abang lingkod sa banal na ubasan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kahit ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating napakabait na pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Tayo na po'y magpatuloy po, mga pinamahal, sa ating pong pakikinig, mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Jamil Milan. Amen. At sundan po ng ating pong beloved brother Roland Dumalanta. Praise the Lord. Ating pong pinaghanda ating mga minamahal mga kapatid. Amen. Sister Nelly Ann Bautista, beloved Sister Gemma Villaruz, beloved brother Roland Dumalanta, beloved R.R. Rondelios. Sa mga nais pa pong humabol, mga minamahal. Amen? Sapagkat 4 na lang po yung nalalabi, natitira po na magpapasalamat sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Medyo mahaba-haba pa po yung oras na ating pong gugugulin, mga minamahal. Amen? At narito po, mga minamahal, amen, ang ating pong beloved kapatid, beloved Sister Jamil Milan, sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati itangin sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Paggalang Lord. po sa ating kagalang-galang na Pastor Wildestrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda, and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved workers, at sa inyo rin po mga beloved live webcast viewers, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran, isa pong mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito na kanyang ipinagkaloob po sa akin upang muli pong makapagpasalamat sa Kanya. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa amin sa pagdalo po dito sa overnight service, at pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus na patuloy na ginagabayan kami, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na maalala ko rin po na nung panahon ng pandemya po, andyan po na nagkaroon din po ako ng sintomas ng COVID. Andyan po na nagkaroon din po ako ng sipon, ubo, lagnat. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal na Jesus na makapag-stay in, na makasabay sa pananalangin sa pagpupuri, ang sintomas ng COVID na yan ay sa kahabagan natin pinakamamahal na Jesus ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus na maalala ko rin po na nung ako po ay grade 6, andyan po na sinundo po kami ng aming beloved father sa aming school. Kasama ko po ang aking bunsong kapatid na sa hindi inaasahan, andyan po na may malaking bato po palang nakaharang sa daan na hindi po ito napansin ng aking beloved father. Sa madaling salita, mga minamahal, na daanan po namin ito, at ang aming sinasakyang tricycle, andyan po na tumaob po ito, at ang aking ulo po ay tumama po sa bakal po. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Jesus, ni galos ni sugat, wala po kaming natamo. Kaya pinagpapasalamat ko po ang pag-iingat na yan, at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus na maalala ko rin po na dati-rati din po na ang aming buhay po ay napakahirap. Andyan po na kapag umuulan po sa labas, na umuulan din po sa loob, kaya marami pong nakasahod na timba, tabo. Ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus na naturuan po na ang pagtatapat ay ang susi ng pagpapala, na sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus na ang aming tahanan po ay pinalitan po yan ng maayos na ating pinakamamahal na Jesus. At nagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus na ang pagbibigay po talaga ay ang susi ng pagpapala. Diyan po na sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus, ipinagkalooban niya po kami ng small business, na bagamat small business lamang ito, ay patuloy niya pa rin pong pinagpapala. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus, at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na paggabay niya po sa amin sa araw-araw, na ang mga pagpapala na bagamat hindi man po namin hinihiling ay kanyang ipinagkakaloob po.
At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bagamat na dumaan po tayo sa maraming bagyo nung nakaraang linggo po. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, narito po tayo sama-sama nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na patuloy na taglay-taglay ang kalakasan at pag-iingat. At maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bagamat hindi man po karapat dapat ay patuloy na kinakahabagan na gamitin sa kanyang banal na basan bilang isang mga awit. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen! Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Jamil Milan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sa unang dalangin po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, pinagpala ang ating pong beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, yung kanilang tahanan dati-rati tumutulo, mga minamahal, sa dami ng butas, mga minamahal, sahod ng tabo, sahod ng timba, planggana, mga minamahal. Amen. Subalit magpatuloy lamang po, mga minamahal. Amen. Magpatuloy lamang po sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat kung ano man yung ating kalagayan, mga minamahal. Amen. Nasa kahirapan, hindi yan mananatili, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay. Amen. Ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay great provider. Siya'y mahabaging Diyos, mga minamahal. Amen. Maibiging Diyos, mga minamahal. Ayaw niyang mahirapan ng kanyang mga anak, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At bago po tayo magpatuloy sa ating pong pakikinig na magpinagpala at buhay na patutuo, tayo po muna manalangin, mga minamahal. Ipag-pray po natin yung ating pong pagsasalo-saluhang coffee break. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa urong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, maraming pong salamat o malapinoon sa aming pong pagsasalusaluhang coffee break. Sa oras na ito, malapinoon, aming pong idinadalangin na basbasan mo po ito, malapinoon, magsilbing panggising sa aming mga inaantok na diwa, malapinoon. Ibalik mo po ng billion-trillion time pagpapalang ito sa panggalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Supplies our every need. All this sweet
Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, mga minamahal. Amen. At tayo po'y magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo, mga minamahal. Amen. Tayo po ay makinig ng mainam, mga minamahal. Amen. Sapagkat ito po ay pagpapala para sa atin. Amen. Galing po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At kung nakanda na po, mga minamahal, ating pong mga beloved kapatid, beloved brother Roland Dumalanta. Amen. Atin na pong binibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved sister Nelly Ann Bautista. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal at gagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeda. Ako rin po'y bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po'y bumabati na sa mga pagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalom niya po sa akin dahil dati-rati pa lang po nung bata po ako po may karamdamang asma sa tuwing pinapacheck up po aking mga magulang ay halos lahat ng kinikita na aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawain ito sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay nalis na ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lamang sa inyo mga minamahal. Nung 5 years old po ako, 2 beses po na-confine sa hospital dahil po sa sobrang panakit po ng aking tiyan. Ako po ay na-ultrasound at na-laboratory test, ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi na habag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus at nagpapak-appear po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ay lehans. Sa kabagan na ating pinamamahal na Panginoon Jesus, sa dalangin natin minamahal kagalang-galang Pastor Wilde Estrada Almeda. Ako pa'y pinagaling na ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw sa mga pagpapalang patuloy pinagkakaroon niya sa amin magmula sa financial, physical, material at sa pagpapalang spiritual. Kaya nga dito lang po ang lahat ng papurang pasasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Ating beloved kapatid, pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Pinagaling sa kanyang karamdamang asma. Amen. Walang gamot, walang doktor, mga minamahal, kundi mismo,
Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon ang nagpagaling sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Amen. At sa ating pong mga minamalang kapatid, gusto pa pong humabol, mga minamahal. Amen. Magpalista lamang po sa information, mga minamahal. Sa mga hindi pa po nakapagpatutuo, nakapagpasalamat, amen, pasalamatan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At narito po, mga minamahal, ating pong beloved Sister Nelly Ann Bautista sa kanyang buhay na patutuo. Amen. At sundan po ng ating pong beloved Brother R.R. Amen. Rondillos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda. Atin din po inaalala ang kanilang turo at aral. Ganon din po sa ating beloved assistant pastor, Dina C. Almeda, and to their beloved children. Sa atin din po mga beloved workers, beloved elders, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, binabati ko po kayo mga minamahal na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil andyan po mga minamahal na nabigyan po muli ako ng pagkakataon para mapasalamatan ang mahal na Panginoon sa lahat po ng kabutihan ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Nariyan po mga minamahal na para po sa akin, pinakamalaking pagpapala na po na bata pa lamang po ako, talagang nakakilala na po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal na simula bata po ako mga minamahal, nariyan po na lagi po ako nakakadalo sa banal na gawain. Natutunan ko po kung paano ko po maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, kung paano manampalataya sa mahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal na every time po na dumarating sa akin yung mga karamdaman, mga minamahal, alam ko ang mahal na Panginoon magpapagaling sa akin. Amen. Alam niyo po mga minamahal, talagang kanina lamang po, bago po ako dumalo sa banal na gawain, talagang medyo masama po ang aking pakiramdam, mga minamahal. Before po ako maligo po mga minamahal, talagang nakaramdam po ako ng aking pananakit ng ulo. Andyan po mga minamahal, niligo ko pa rin po mga minamahal. And after ko po maligo mga minamahal, nandyan po na mga 4 times po ako nagsusuka kanina mga minamahal. Hanggang during gawain po mga minamahal, nararamdaman ko po yung hilo, yung pananakit ng aking ulo. Ngunit talagang habang nakikinig po ako ng patotoo, talagang ang mahal na Panginoon nagpagaling sa akin hanggang sa mga oras na to mga minamahal. Yung hilo ko po, yung pananakit ng aking ulo mga minamahal at pagsusuka, talagang instant pong pinag-alisiyan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri na papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil kung maalala ko lamang po mga minamahal, last March 23 po, nag-take po ako ng licensure examination for professional teacher, mga minamahal, at sa kahabagan ng mahal na Panginoon, hindi po naging madali yung journey na yan. Ngunit sa mga panahon, mga minamahal, na nahihirapan ako, tanging ang mahal na Panginoon ang kinakapitan ko at tinatawagan. At sa kahabagan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, noong May 23, talagang isa po ako sa nakapasa. Kinubos-ubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon, mga minamahal, dahil andyan po mga minamahal, last year mga minamahal, talagang nag-desire nga po ako makapagtrabaho dyan sa dahon ng Manila. Andyan po mga minamahal na napakaraming pagsubok yung pinagdaanan ko dyan mga minamahal. Dumating po sa time na every Sunday na lamang po ako nakakadalo. At bilang ganun po mga minamahal, talagang hindi mo po maiiwasan na talagang napakarami mong pagkukulang sa mahal na Panginoon. Nung time na yun, mga minamahal, sobrang na-busy po ako sa work ko, mga minamahal. Yung dati ko pong ginagawa na nagpupuri, every time po na matutulog, talagang nawala po yan, mga minamahal. Parang pakiramdam ko po, every time po na uwi po ako sa bahay, diretso tulog na po ako, mga minamahal. Nakalimutan ko na po magpuri sa mahal na Panginoon. Dumating po yung time, mga minamahal, na nandyan po ang paalala ng mahal na Panginoon
talagang hindi ko po inaasahan, mga minamahal, na ang pasok ko po kasi sa aking trabaho nung time na yun, mga minamahal, is 9 po, pero dahil bumabiyahe po kami, mga minamahal, at sobrang traffic, talagang 6 a.m. po, umaalis na po ako sa aking tinitirahan para sakto, mga minamahal, na 9 nasa work na po ako. Andyan din po, mga minamahal, na out ko po noon 6 p.m. po, mga minamahal, and nakakauwi po ako dun sa tinitirahan ko 9 p.m. na po. Andyan po, mga minamahal, na kahit na sobrang pagod po ako, talagang nag-half bath po ako bago po ako matulog. Yan po yung naging dahilan kung bakit po ako napasma, mga minamahal. Nung time na yun, dumating po sa time na hindi na po ako nakapasok sa work ko. At alam ko na paalala yan ng mahal na Panginoon sa akin dahil sobrang busy ko po sa trabaho ko, nakalimutan ko ang mahal na Panginoon. And every time po nadadalo po ako sa banal na gawain, nandun po ako sa gawain, mga minamahal. Pero inaatupag ko po yung trabaho ko pa rin po. Andyan po, mga minamahal, na nung time na yon, talagang for almost 3 days, hindi po ako makabangon sa aking higaan. Yung paa ko po, mga minamahal, hindi ko po maitayo. Andyan po, mga minamahal, nung time na yon, yung mga pinsan ko po, nakasama ko po sa aking tinitirahan, mga minamahal, dahil may trabaho din po sila, papasok po sila, maiiwan ako mag-isa. Doon ko po na-realize, mga minamahal, na pinaalala po sa akin ng mahal na Panginoon na kahit anong gawin mo sa buhay mo, huwag mong kakalimutan manalangin. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na yun, wala po akong ibang ginawa. Nung mga time na hindi po, nasa higaan lang po ako, diretso yung time na yun, ibinigay ko sa mahal na Panginoon. Nagpuri po ako sa mahal na Panginoon, sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Never po ako nagpa-check up noon. Walang gamot, mga minamahal. Ang ginagawa ko lamang po, mga minamahal, nakikinig po ako ng preaching sa ating beloved pastor, nananampalataya, mga minamahal, na pagagalingin ako ng mahal na Panginoon, bagamat hindi man po pinagbabawal sa banal na gawain ng pagpapacheck up, mga minamahal. Ngunit tinuruan po tayo ng ating parents in the Lord, mga minamahal, kung paano manampalataya at magtiwala sa mahal na Panginoon. Talagang 100% itiniwala ko po sa mahal na Panginoon, na ang mahal na Panginoon magpapagaling sa akin. Nung 3 days na yun, mga minamahal, na wala pa akong ibang ginawa kundi magpuri. Talagang after 1 day lamang po ata nun, mga minamahal, talagang ibinalik po ng mahal na Panginoon ang kalakasan ko. Praise the Lord! Lord! Ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. At nung time na yun, mga minamahal, sabi ko sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, paano ko ibabalik yung desire ko, yung excitement ko palagi sa pagdalo sa banal na gawain mo. Andyan po, mga minamahal, na pinaalala po ng mahal na Panginoon sa akin. Every gabi, ang ginawa ko pong routine ko, makinig ng preaching sa ating beloved pastor at sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Talagang nariyan po ang mahal na Panginoon. Hindi niya po ako pinapababayaan. Kaya lubos-lubos kang pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa kalakasan na pinagkakaloob niya po sa aking buong pamilya, maging sa akin po, sa aking beloved Papa, mga minamahal na nasa dako na ibang bansa. Bagamat napakalayo niya po, mga minamahal, talagang ang panalangin ng mga anak ng mahal na Panginoon, kahit gaano man po kalaya, talagang nariyan ang pag-iingat ng mahal na Panginoon sa Kanya. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen! Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan po ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Nelly Ann Bautista sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Napakabait na ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Na tayo po'y pinapaalalahanan sa tuwing tayo'y nakakalimot, mga minamahal. Amen. Ganyan magmahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Na hindi niya pababayaan
tayong kanyang mga anak na mawala sa kanyang mga kamay, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at tayo na po'y magpatuloy sa ating pong pakikinig, mga pinagpala at buhay na patutuo. Narito po ating pong beloved Brother Arman Rondelio sa kanyang buhay na patutuo. At sundan po ng ating pong beloved Sister Gemma Villaruz. Praise the Lord. Praise the Lord. Pinakamataas na pupuri, paglulati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang, sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at ginagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida, minahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po nagpabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren at visitors. Ako po'y nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil sa pagbago niya po ng aking buhay, dahil dati-dati lang po nung nasa Siarga po ako po ay talagang may bisyong pagsisigarilyo at pag-iinom ng alak. At nung ako'y nakakilala sa gawain na ito, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang aking bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pag-iingat niya rin po sa akin sa araw-araw at sa mga pagpapalang patuloy na ipinagkakulob niya sa akin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen! Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Brother Arman Rondelio sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo, mga minamahal. Amen. Ito po yung talagang tunay na pagbabago na ibinibigay ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa oras na tayo po, mga minamahal, amen, ay talagang tawagin ng ating pong pinakamamahal na Diyos. Gaano man karami yung ating bisyo, talamak man tayo sa bisyo, mga minamahal. Amen. Sapagkat, mga minamahal, amen, kung hindi totoo ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Noon, mga minamahal, amen, mga bisyo natin, napakahirap nating alisin, mga minamahal. Amen. Hindi natin maalis-alis. Sumasapit ang Pasko, sumasapit ang bagong taon, meron tayong New Year's resolution na tinatawag, mga minamahal. Amen. Ano yung ating New Year's resolution? Nagbabago na tayo. Amen. Hindi na tayo iinom, hindi na tayo maninigarilyo, mga minamahal. Amen. Subalit darating ang ilang araw lang, mga minamahal. Amen. Pagdating ng ilang araw, mga minamahal, hinahanap na ang bisyo, mga minamahal. Amen. Natatakam-takam na. Amen. Kaya lalong lumalala. Bakit, mga minamahal? Amen. Dahil takam na takam, mga minamahal, tapos biglang iinom, mga minamahal, lalong lalala, mga minamahal. Amen. Subalit talagang totoong Diyos na buhay tumawag sa atin. Bakit, mga minamahal? Sapagkat lahat ng ating bisyo, mga minamahal, amen, na hindi natin maalis-alis, mga minamahal, inalis yan ng ating pinakamamalapeng Jesus. Amen? Talagang yung buhay ng isang tao na hindi kayang baguhin, mga minamahal. Amen? Ng sino man, maliban sa ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen? At yan ay sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Sikapin po natin, mga minamahal. Amen? At tayo po'y manatiling gising, mga minamahal. Amen? Malapit ng umawit ang ating pong mga minamahal, mga awit. Malapit na rin po tayong makinig ng ebanghelyo ng kaligtasan. Amen? Talagang sikapin po natin, mga minamahal. Amen? At isa pa, mga minamahal, yung ating pinakanais-nais na maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tayo na po magpatuloy po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Narito po, ating pong beloved Sister Gemma Villaruz sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagwalahati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. At ako po'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida
at sa hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved pastor, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po'y nagpapabot ng pagbati sa kanila pong Almeida family at sa ating pong mga beloved workers at sa inyo rin po mga beloved brethren, datihan man po or baguhan, ako po'y nagpapabot ng mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ginintoang pagkakataon na kanyang pinaggalob sa akin upang siya aking mapasalamatan sa mga pagpapala at biyaya na kanyang binibigay sa aming buhay. Ako po'y nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pang-araw-araw na kaligtasan na kanyang pinagkakalob sa aming magkakapatid mula sa pagpunta ng paaralan hanggang sa pag-uwi ng aming tahanan. At maalala ko rin po mga minamahalan dyan po na nung bata po ang inyong banglikod mga minamahal around the age of 8 or 9 po mga minamahal. Sabado po nun mga minamahal. At bilang bata po mga minamahal, hindi po natin maiiwasan yung pagiging makulit mga minamahal or pasaway. Andyan po na ang iyong banglikod ay nasa labas po ng kalsada mga minamahal. Kasama po yung aking mga kaibigan. Kami po ay naglalaro mga minamahal. Andyan po na habang papatawid na po ang iyong banglingkod, hindi po namalayan ang inyong banglingkod na mayroon po palang tricycle na mabilis yung andar mga minamahal. Andyan po na pagkagising na lang po ng iyong banglingkod, nasa tricycle na po ako mga minamahal. Excuse me po sa mga nagbe-braking. Andyan po na nagsusuka na po ng dugo ang iyong banglingkod mga minamahal. Yung pagsusuka ng dugo mga minamahal, hindi lang niya yung normal na suka mga minamahal dahil yung suka na yan mga minamahal, isang plastic na po yan mga minamahal. Sobra-sobra pa po yung suka na yun mga minamahal. Andyan po na nahimatay na po ang iyong banglikod mga minamahal dahil sa dami ng suka na nilalabas ng iyong banglikod mga minamahal. Andyan po na pagkagising ko mga minamahal, nasa ospital po ako mga minamahal. Andyan po na tuloy-tuluyan po yung pagsusuka ko ng dugo mga minamahal. Andyan po na nawalan na naman po ako ng malay mga minamahal. At pagkagising po na ang iyong banglingkod mga minamahal, wala na po ako sa kwarto ng ospital mga minamahal. Andyan po na nasa kwarto po na napakaputi mga minamahal na hindi mo makikita kung nasan ka ba talaga kasi sobrang puti mga minamahal. Andyan po mga minamahal na may tao po dyan mga minamahal na nakatayo mga minamahal at may tumapik sa akin likod mga minamahal. Kapag tumingin ka sa mukha ng mga minamahal, hindi mo makikita kasi napakaliwanag mga minamahal. Ang sabi niya mga minamahal, anak, bumangon ka mga anak, ipatuto mo, ang Diyos mo ay buhay. Praise the Lord, man. Andyan po, nagumising po ang iyong banglikod mga minamahal. Andyan po na, yung akala po ng iyong banglikod na tapos na mga minamahal kasi wala na po ang iyong banglikod sa kwarto mga minamahal ng ospital. Ngunit, ang Diyos ay napakabuti mga minamahal. Andyan na, binigyan po ulit ng pagkakataon na mabuhay ang iyong banglikod mga minamahal. Andyan po na, after a month po mga minamahal or a week mga minamahal, ang iyong banglikod po ay binigyan na po ng full recovery mga minamahal. Kasabay na din po ng prayer ng ating mga beloved elders and pastor mga minamahal. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po na maraming man po ng tamong fracture mga minamahal, mga sugat mga minamahal. Ngunit andyan po ang full recovery na pinagkalob ng ng ating pinakamamahal na Panginoon sa inyong abang likod mga minamahal. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay ng full protection at gabay sa aming beloved mothers na nasa ibang dako ng bansa. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin po magkakapatid. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi man po karapat-dapat, ngunit ginawa niya pong karapat-dapat kasama po ang aking mga beloved kapatid bilang isang mang-aawit sa kanyang banal na ubasan. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang physical, financial,
at higit-higit sa pagkupalang espiritual. At hanggang dito na naman po ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at dakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po mga minamahal na talagang ang Diyos ay napakabuti. Amen. Amen. At siya po mga minamahal ay gumagabay sa bawat isa sa atin. At ang kabataan na yan, mga minamahal, without the guidance of our God, talagang nandiyan, napakalakas ng impluensya ng makasanlibutan mga gawa. Ngunit dahil sa pag-ibig ng Diyos, sila po'y pinalaki na may takot sa mahal na Panginoon, ng kanilang mga magulang. Amen. At yan ang dahilan, mga sabi ng Biblia, ang bata, bigyan mo, turuan mo ng tamang daan kalooban ng ating mahal na Panginoon. Sa kanyang paglaki, hindi niya ito hihiwalayan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat muna ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang mong pagkaton sa ating mga kapatid, beloved Sister Irene Servan. Amen. At aking pinaganda mga sumusunod na ating mga kapatid, ating beloved Sister Hazel Ann Bisperas, Sister Corazon Juan, at ang ating pong beloved Sister Ashley Serafica. Amen. Praise the Lord. At atin na po ibigay mo pagkaton sa ating mga kapatid, beloved Sister Irene Servan. Amen. Amen. Habang naganda ating mga kapatid, tayo muna tumayo, umawit muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. I live for Jesus, day after day. I live for Jesus, oh come what may. The sweet Holy Spirit, well I obey. I live for Jesus, day after day. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. Come feel my world, come feel my life, come take my hand, come walk with me, come feel my world, come feel my life, come take my hand, come walk with me. Palampakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. At narito na po ating mga kapatid, ating beloved sister. Bigyan natin po pagkato sa ating beloved sister Irene Servan sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating pong beloved sister Hazel Ann Bisperas. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Amen. Ako rin po nagpapabot ng dobling paggalang. Ang papabot po ng paggalang, dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala ang mga aral at turo. Ating pong minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeda at ating pong minamahal na Assistant Pastor Linus Almeda. Ako rin po bumabati po sa beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved workers, sa inyo rin po mga kapatiran. Ako po bumabati po na sa mapagpalang madaling araw po sa ating lahat mga minamahal. Ako po yung nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Pa Jesus. Dati-rati po nang kami po hindi pa po nakakilala sa gawain ito. Nandiyan po ng kaguluhan po namin pamumuhay. Nandiyan po na mga minamahal. Ang aming pong beloved na may talamak po na manginginom sa aming lugar. Talaga pong walang araw na siya po'y hindi umiinom mga minamahal. Tuwing hapon po yun, pag-uwi na po siya galing
Ayun na po siya mga minamahal, dyan po siya po lasing na lasing mga minamahal. Talaga po, andyan po yung takot po namin sa kanya mga minamahal. Kami pong magkakapatid mga minamahal ay talaga pong pag alam na po namin na darating na po ang aming pong beloved naman dyan po na kami po ay nagtutulog-tulugan mga minamahal o kaya po kami po ay nagtatago sa ilalim ng papag. Kaya po minsan mga minamahal kami pupunta sa kabilang bahay para magtago at lalabas lamang po kami mga minamahal pang kumain kapag ang aming pong beloved na ama ay tulog na mga minamahal. Subalit nung kami po nakakilala sa gawain ito mga minamahal, sa patuloy na pagdalo mga minamahal, bagamat po mga minamahal nung mga time na yun nung kami po nakakilala sa gawain ito mga minamahal, andyan pa rin po mga minamahal ng aming pong beloved na amay. Talaga pong, andyan pa rin po yung kanyang bisyo mga minamahal. May time po na kami po'y dumadalo sa banal na gawain ng aming pong beloved na may hangover mga minamahal. Subalit kami po'y hindi nagsawang manalangin, manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon na darating ang araw na ang aming pong beloved na may papaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon. At andyan po mga minamahal, isang araw po mga minamahal, dumating po yung matinding paalala sa aming pong beloved na ama. Andyan po mga minamahal na sila pinakaramdam ng pananakit ng dibdib, mga minamahal. To the point po mga minamahal, hindi na po nila kaya ang kanilang nararamdaman na sakit sa kanilang dibdib. Diyan po na sila po dinala po namin sa hospital upang ipa-check up. Subalit sabi po ng doktor, kailangan po namin silang ipa-confine dahil ang aming pong beloved na ama, mga minamahal, may sakit po sa puso, mga minamahal. That time po lamang namin nalaman na ang aming ama may sakit po pala sa puso, mga minamahal. Subalit sa kakulangan po ng pinansyal, andyan po mga minamahal na nag-decide po ang aming pong beloved na ama at ina na sila po yung mag-alin ng ayuno dito po sa pastoral house. At andyan po mga minamahal, pagkatapos po nilang mag-alin ng ayuno, instant po mga minamahal na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aming beloved na ama. At hindi lamang po yan mga minamahal, instant din po tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon ang bisyo ng ating beloved na ama, mga minamahal. At ako rin pinapupulit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang pinagkakaloob po na ating pinakamamahal na Panginoon sa amin, mga minamahal. Andyan po mga minamahal, dati-ratit po mga minamahal, nung kami po'y, noon po mga minamahal, pag kami po'y dumadalo, andyan po na talaga pong napakahirap po talaga mga minamahal, dahil wala po talaga kaming pamasahe pang pagdalo sa banal na gawain. May mga tempo na inuutang pa po ng aming pong beloved na inang aming pamasahe sa tricycle na inaarkila po namin, mga minamahal. May time din po mga minamahal na para po makatipid po kami ng pamasahe, nilalakad po namin po mula sa bahay. Nagsi-shortcut po kami to pag tag-araw po mga minamahal, dahil tuyo po yung bukid, mga minamahal. Andiyan po na nag-shortcut po kami mga minamahal mula sa bahay, papuntang highway sa may bukid po mga minamahal, at kami po yung mag-jeep. Hindi lamang po yun mga minamahal, para lalo po makatipid mga minamahal, nagkakandungan na lamang po kami mga minamahal para lamang po makadalaw sa banal na gawain. Subalit napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon, dahil sa ngayon po mga minamahal, dyan po na mga minamahal, kami po pinagkalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon ng sasakyan na tricycle, mga minamahal, upang kami po makadalo ng maayos sa ating banal na gawain. Ako rin po yung nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. I-share ko din po mga minamahal. Nung ako po'y bata pa mga minamahal, andyan po mga minamahal na kami pong magpipinsan mga minamahal ay naglalaro po mga minamahal ng tagu-taguan. Andyan po mga minamahal na, hindi ko po alam mga minamahal sa may basurahan po kasi kami dumaan nun mga minamahal, mga kalarong. Andyan po mga minamahal na may nakausli po palang basag na salamin sa lupa mga minamahal. Hindi ko po alam mga minamahal na ito po pala yung aking nasagi mga minamahal. At ang hinlalaki ko po dito po sa may kanang paa mga minamahal, talaga pong na-slice po talaga po ito mga minamahal, na kunti na lang talaga po mapuputol na po talaga yung hinalaki ko po sa paa. So andyan po mga minamahal na dahil sabi mga po nila ng mga matatanda na pag nilagyan nga po daw po ng kape mga minamahal, titigil po yung pagdurugo nito mga minamahal. Subalit andyan po mga minamahal, talaga pong parang gripo pa rin po ito mga minamahal na umaagos yung dugo sa paa ko mga minamahal. Ako po dinala dyan po sa dito po sa may hospital mga minamahal. Bago po kami nakarating na hospital mga minamahal,
kami po ng aking pong beloved na ina po ng mga minamahal, kami po yung nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagsumamo na humingi ng tawad mga minamahal dahil that time po mga minamahal ako po talaga pong niyayaya po noon mga minamahal na mga kapwa ko po bata po noon na mga children's square po noon na magpagamit bilang isang children's square. So, sa sobrang hiya ko po mga minamahal ako po yung nagtatagot. Ayaw ko po talaga magpagamit mga minamahal bilang isang children's square. Subalit noong time na yun kami po nanalangin na aking beloved na aking ina mga minamahal na ako po nanalangin na ako na po magpapagamit bilang isang children's choir at gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nandyan po mga minamahal sa undandangin po ng ating mala pastor Wildy Almeida. Nandyan po pag-cast out po namin ito mga minamahal. Pag tingin ko po sa pako mga minamahal na talaga pong instant pong tumigil po mga minamahal pagdurugo ng aking pa. Kaya labis-labis Praise po the Lord, amen. pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patunayan at patunay yan mga minamahal na ang ating Diyos ay siyang Diyos na nagpapagaling mga minamahal. I am the God that healeth thee, saith the Lord. At yan po mga minamahal yung tipong napatunayan sa bawat sa atin mula nung tayo po nakakilala yung ating kagalingan physical, makagalingan spiritual at maging sa ating po mga financial na mga problema mga minamahal tumutugon ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga sabi nga Jesus is the answer. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan po mga minamahal ay kinakailangan panampalatayanan ng mga anak ng Diyos. At kung wala ang mahal na Panginoon, how can we do such thing? Kung paano natin magawa ang mga bagay na yan. At yan ang kainaman na tayo po'y nakakilala sa isang totoong Diyos. At yan ay walang iba ang ating mahal na Panginoong Jesus. Lahat po ng gising na gising, pumalakpag ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At yan na po binibigay ang pagpakaton sa ating beloved Sister Hazel Ann Bisperas. At siya po sundan ng ating beloved nanay Corazon Juan. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobleg paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Linus Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, worker, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapabot sa inyo ng isang pagpalang madaling araw na po sa inyong lahat. Hallelujah. Amen. Ako ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na muli nabigyan ng pagkakataon upang maipahayag ang kanyang mga ginawang pagpapala at mga pagpapagaling sa amin, mga minamahal. Ako pa ay nagpupuri ng kapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na maalala ko lamang po ng una ko pong andyan po na hallelujah, na sa pagsuot ng wala sa kabanalan, andyan po na pinaalalahanan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na nilagnat po ako ng mataas. Andyan din po na imbis po na uminom ng gamot, andyan po na nagpuri ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan na umawit po ako ng tatlong joyful at solemn. Pagamat nakahiga po, andyan na pinilit ko po yan hanggang sa nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na humingi po ako ng kapatawaran. Andyan po na after 30 minutes po, instant po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord, Hesus. amen. Na wala pong gamot na ginamit. Ngunit salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na maalala ko rin po yung aking beloved tita po na nawalan po ng buhay sa kalagitnaan po ng aming pagpupuri. Andyan po na nagdadaos po kami ng anniversary po ng Talipaw. Andyan po na sa kalagitnaan po ng joyful or solemn song po ng nawalan po ng malay ang aking beloved tita. Ang akala lang po namin simple lamang po dahil sa sobrang init po. Ngunit andyan po na nag-iiba na po yung kulay ng katawan niya hanggang sa kinakagat na rin po yung kanyang dila. Andyan po na humingi po ako ng backup prayer sa aking beloved mama na patungo po ng Maynila upang mag-practice po. Andyan po na ganun din po sa aming
sa nangangasiwa po dun sa dako ng church po. Andyan po na sa unat panalangin po ng ating beloved pastor. Andyan po na pinagaling po ang ating ng aking tita po, ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Andyan po na nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi man po karapat dapat ako po ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan. And, hallelujah. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you. Palakpakan sa pinagpalang pagtutunan. Tuloy-tuloy na po tayo. Narito na po ang ating mananay Corazon Juan sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Siya po sundan ng ating pong beloved sister Ashley Serafica. Kung mayroon pa pong habol mga minamahal, we still have 20 minutes. So, pwede po kayong lumapit sa ating beloved sisters information kung gusto po yung magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas papupuri, paglululhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganon din po sa Almeida Children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong lahat po ng mga kapatiran, maging po sa mga webcast viewers na nanonood, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Ako pinagpupuri at napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at binigyan po ako ng kalakasan po na aking physical na pangatawan. Ako pinagpupuri at napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na taong 1994 po, nakilala ko po ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Na dati-dati po noon, marami po akong taglay po na karamdaman. Diyan po yung paninigit po na aking dibdib, pananakit po ng aking likod, maging po yung pananakit din po na aking ulo. Yung sakit ko po na, matagal ko pong tinaglay yung sakit ko po na anemia po yung bawal magpuyat. Kasi mas marami pa po yung dugong puti kaysa dugong pula. Kaya humantong po sa akin po na nakaroon po ako ng mga pasapasa po sa aking katawan. Ito po ay sign po ng leukemia. Subalit maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, simula po noong 1994 po. Sa kahabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon, naabot po ako ng panalangin po ng ating po minamahal na magulang sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kinabagan po ako, pinagaling po ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, amen. Nawala po akong ininom po na gamot sa patuloy pong pagsunod po sa kanyang mga kalooban. Pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo, ko po pinagpala po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ko pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pong mga minamahal mga anak, sa kanilang pong pagtatrabaho. Andyan po ang pag-abay po natin pong pinakamamahal na Panginoon sa bawat po sa kanila. Ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po sa aming po mga pangailangan. Siya po na-provide po lahat po na aming panggastos. Ako pinapupuri na papasalamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na dati-dati po noon, grabe po yung pagsubok po na pinagdaanan ko po. Alam niyo po mga minamahal, ang aking po mga anak nakarating po ng ibang bansa. 4 po yung aking anak na pinarating po na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Subalit, totoo po ang pabibigay kasi po noon po, labagamat marami po napapadala sa akin, hindi ko po talaga po nauuna po ang pagbibigay. Alam niyo po, ang yun ko po yung pangangailangan, pambayad dito, pambayad doon. Subalit, alam niyo po, nung nangako po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ko pang hawakan mo po ako na magmulang ngayon, sabi ko po, para sa'yo, bahala na po yung pangailangan po namin. Alam niyo po mga minamahal, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Simula po doon hanggang sa mga oras pong ito, kinahabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa tulong po na ating pong pinakamamahal na Panginoon, nakakasunod po sa kanyang
kalooban po. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamalapay nun sa mga trabaho po na aking mga minamahal na mga anak. At ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamalapay nun na dati-dati po noon, grabe po yung hirap ng aming buhay na pinagdaanan. Subalit hindi po ako sumuko. Hinintay ko po ang kalooban po ng ating po pinakamamalapay nun sa ngayon po, pinagpala po kami na ating po pinakamamalapay nun, nakaroon na po kami ng sasakyan. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamalapay nun sa Praise the Lord, amen. Na pinakakaloob niya po sa amin. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tangin po sa ating po pinakamamalapay nun po. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang pagkakataon sa ating beloved Sister Ashley Serafika sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Heidi Aquino. Amen. At ating din pong pinaganda ating mga kapatid, ating beloved Sister Joy Solomon and ating beloved Sister Abigail Villarus. Amen. Nandiyan na po ba sa ating beloved Sister Ashley Serafika? Amen. Praise the Lord. Wala. Amen. Praise the Lord. Beloved sa Heidi. Okay. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalawalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating mga mahal na magulang sa mahal na Panginoon na atin pong inaalala ang mga turo at aral ng ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako yung nagpapaabot ng pagbati sa buong Almeda family, sa lahat po ng beloved elders, workers na kapiling po natin sa mga oras na ito, maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Amen. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang pasalamatan. Nariyan ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw po na taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po ang aking pasasalamat sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat dati-rati nga po mga minamahal sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa at kapag sobrang dami po yung lumabas, ako po ay nahihirapang huminga. During that time po mga minamahal, naranasan ko rin pong mag-take po ng gamot na reseta ng mga doktor, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit mula nung ako po'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kompletong kagalingan po ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya't lubos ko po yung pinapasalamatan. Amen. Nariyan din po pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw-araw po na pagpatnubay at paggabay po sa amin, sa amin pong paglabas ng tahanan, sa amin pong mga kanya-kanyang trabaho. Nariyan ang pag-iingat po palagi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po pinapasalamatan ko ang pang-araw-araw po na pagpuprovide ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng aming pong pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, higit lalo po sa espiritual na pagpapala na bagamat hindi po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, paglalawalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay mo pagkataon sa ating beloved Sister Joy Solomon. Amen. Praise the Lord. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid. At siya po ay sundan ng huling
Magbigay pa salamat ang ating beloved sa Abigail Villaruz. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon ng ating inaalala ang mga turo't aral ng ating minamahal kagalang-galang mahal na Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeda, sa ating Assistant Pastoral Lina C. Almeda, at ako po'y bumabati sa ating beloved Almeda family at sa ating mga beloved preacher at workers, sa ating beloved brethren at sa inyo po mga visitors. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kabutihang ginawa niya sa aming buhay. Maalala ko lang po mga minamahal, nung bata pa lang po ako nung ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Alam niyo po mga minamahal, sa aking paglaki mga minamahal, andyan po na marami pong pagsubok ang dumating po sa amin. Andyan po na nalamig po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po yung maraming paalala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, nung ako po'y nabuntis sa aking beloved bunso na anak, alam niyo po mga minamahal, ako po'y, ang aking beloved na anak, siya po ay nag-agaw buhay, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved bunsong anak, pinanganak ko po siya na 8 months. Alam niyo po mga minamahal, ako po'y nag-emergency CS po kasi po ang aking anak ay 50-50 na po sa loob ng aking tiyan. Alam niyo po mga minamahal, nung pinanganak ko na po siya mga minamahal, siya po'y premature po. Alam niyo po mga minamahal, ang aking anak na po yan. Kailangan po namin ilipat sa ibang hospital kasi po ang aking anak ay 50-50 po. Alam niyo po, nung habang nasa ambulansya po ang aking beloved anak po, siya po ay nawalan na po ng buhay. Ngunit andyan po yung pagtangis ko sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagsisi po sa lahat ng aking mga nagawang pagkukulang. Alam niyo po mga minamahal, after 30 minutes po yung aking anak na wala na pong buhay, binalik ng pinakamamahal Praise na the Panginoon Lord, ang amen. kanyang buhay. Alam niyo po mga minamahal, habang nasa ospital po ang aking anak, hindi ko po siya nakita kasi po magkahiwalay po kami ng hospital. Ang aking beloved bunsong anak po nasa hospital po siya ng Pabella Hospital. Ako po'y nasa Bayangbang po. Alam niyo mga minamahal, kahit ako po'y hilong-hilo sa tinusok na gamot sa akin, alam niyo po mga minamahal, andyan po na umiiyak ako sa mahal na Panginoon na ibalik po ang buhay ng ang aking anak. Alam niyo po mga minamahal, andyan po yung katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Po lamang. Alam niyo po mga minamahal, sa aking panlalamig, alam niyo po mga minamahal, hindi ko po, wala po akong maiisip na pinabayaan ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Alam niyo po mga minamahal, sagana po ako sa lahat ng bagay mga minamahal, pero ang aming buhay, alam niyo po mga minamahal, wala pong kapayapaan. Andiyan po yung magulo, ang daming, alam niyo po, pasaway kasi ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nagsusot po ako ng mga walang kabanalang mga damit, umiinom po ako, pero andyan po yung paalala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Alam niyo po mga minamahal, isang araw po, napunta po ako sa dako ng Maynila. Ang aking kuya, nakikita ko po, lagi po siyang nanonood sa live. Kasi that time po, ay pandemic po yun, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, lingid sa aking kuya, pag umaalis po siya ng bahay, iniiwan niya po na nakabukas ang TV. Pumapasok po ako sa kwarto mga minamahal, sa kwarto niya po.
andun po nananalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus kasi po ayoko pong ipakita sa aking kuya na nananalangin po ako. Amen. Kasi po nahihiya po ako kasi andun po yung palalamig ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Pero alam niyo po mga minamahal, muli akong binalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa ating banal na gawain. Alam niyo po, hindi man po dapat ako po ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang pinakamataas ng pagpupuri pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus lamang. Palakpakan po natin ating mga Panginoon. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal, yung punto sa natin doon mga minamahal, yung nung time na siya po yung nanlamig mga minamahal sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, ang unang naramdaman niya mga minamahal ay yung kaniyang ayaw niyang makita na ibang tao na siya nananalangin. Amen? Ganun talaga kapag tayo po mga minamahal ay napabayaan natin na tayo po'y nagpabaya sa ating paglilingkod, ay talagang atakihin tayo ng ating pride, atakihin talaga tayo ng ating mga, akala natin isang nakakayabang gawing maglingkod sa Diyos. Amen? Pero tunay nga po mga minamahal, kapag nararamdaman daw natin ang mga bagay na yan, katulad ng ginawa natin mga kapatid, hindi ito naging sanhi o nagpigil sa kanya para ganapin ang paglilingkod. Talagang pag-alis ng kanyang kuya, sinusundan niya mga minamahal doon sa kwarto. Nung kanyang naramdaman ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, doon niya nakita mga minamahal, nakalaya siya sa kanyang panlalamig. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So kapag tayo po yung nalalamig mga minamahal, ramdam natin tayo ng hihina mga minamahal, ay the more na dapat tayo maglingkod. Amen? The more na dapat tayo magpakainit at the more na dapat nating bandayan yung ating pong pagsusumikap para tayo makapanumbalik sa ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Darito na pong huling magbigay pasasalamat ang ating pong beloved Sister Abigail Villaros. Amen. Direct to the point na lamang po sapagkat medyo gawin na po tayo sa oras at ang ating pong binagadatin na po mga beloved choir. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal ping Sus po lamang. Amen. At ako rin po ay nagpapabon ng dobleng paggalang po sa ating beloved parents in the Lord at patuloy po natin inaalala ang mga banal na turut aral na iniwan po sa atin ng ating beloved and honorable Pastor Willie Israel Almeda at maging sa atin din pong beloved Assistant Pastor Linus C. Almeda at ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved elders, pastoral workers, sa inyo pong mga minamahal, na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Sus sa mga kabutihan ginawa niya po sa aming buhay. Dahil maalala ko lamang po mga minamahal, bata pa lamang din po ako mga minamahal ay sampungin na po ako ng karamdamang tonsillitis mga minamahal. Nung mga panahong yun mga minamahal, umaasa lamang rin po ako sa gamot mga minamahal. Dahil sa kahiligan ko noon mga minamahal sa mga matatamis at malalamig na pagkain ng mga minamahal. Ayun po talaga nagpahirap po sa akin noon mga minamahal at talagang sobrang sakit po na aking lalamunan mga minamahal sa paglunok. Solid man yan o liquid na pagkain mga minamahal at talagang nahihirapan po ako noon mga minamahal. Ngunit yung mga iniinom pong gamot noon mga minamahal, pansamantalang kagalingan lamang po yun mga minamahal dahil bumabalik po talaga yun mga minamahal. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal ping Sus ng isa rin po ko sa makakilala at manampalataya sa ating pinakamamahal ping Sus. Yung karamdamang yan ay tunay na pinagaling na ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat ko po yan. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyo pong pag-iingat sa aming beloved mother sa kanya pong pagtatrabaho sa abroad. Andiyan na, bagamat ilang taon na po siya nag-work doon, anong mga nakaraan lamang din po umuwi siyang nagbakasyon dito, ngunit patuloy pa rin po siyang pinag-iingatan natin pinakamamahal Panginoon hanggang sa mga oras na ito sa comfort na pinagkakaloob niya po sa aming beloved mother. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon sa patuloy na pong provide ng aming pangailangan sa araw-araw, sa aming pong buong pamilya, sa patuloy na kalakasan ng bawat isa po sa amin. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon sa kanyang kahabagan di man karapat dapat patuloy na kinakahabagan ng ginagamit sa kanyang banalbasan bilang mga awit. Kaya po ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Palakpakan po natin ating mga Panginoon. Amen.
At dyan na po nagtatapos mga minamahal ating pagkiling ng mga buhay na patuto. At tayo na muna tumayo habang naghahanda ang ating beloved choir. Tayo muling umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko, sana ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kamanalan mo. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is a spirit of my Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is a blessing of my Lord. His love for me is a burning agony. His love for me, He died upon the cross. My Lord, I believe in you, I trust in you, and I love you, my dear Lord. Behind the tears, I always long for you. My tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is a spirit of my Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is a spirit of my Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Amen. At ating samahan mga minamahal, ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Our beloved brethren, so welcome to Jesus Miracle Crusade National Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir.
according to your plan. So help me, Lord, to seek your face before I seek your hand. Then trust to know what's best for me when I don't understand. And following the patience in every I want to love you, Lord, and live my life each day to know you more. All that is in me is yours completely. I'll serve you only with all my malapit sa'yo, banal na harapan. Laman ng puso't isipan, ito'y iyong alam. Magsakungan at maglihim, sa'yo'y di magkukubli. Kaya't ako ay narito, sumusugod sa'yo. Puso ko'y inaalay sa'yo. Magiging ito, nilalaping ako. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lakas sa tinig ko, lahat sa buhay ko'y alay sa'yo. Puso ko'y iaalay. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Pinagyan mo'y laging sapat, hindi nagkukulang. Tulungan mo na masunod ang iyong kalooban at magtiwala sa iyo, ano man ang harapin. Pagdadala mo ang lahat na mabuti sa akin. Thank you, Lord. Puso ko'y iaalay sa'yo. Magiging ito, nilalamig araw ko, oras at panahon. Lakas sa tinig ko, lahat sa buhay ko'y alay Purong ang Diyos. Hallelujah, hallelujah. puso ko'y iaalay sa'yo. Magiging ito, nilalamig araw ko, oras at panahon. Lakas sa tinig ko, lahat sa buhay ko'y alay Purong naman ang Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Patuloy po tayo magpuri po naman ng Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Puri ka pa ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Here
Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Amen, praise the Lord. Salamat po sa pagpapala mo, sa mga biyayang lagi na natanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo, buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaling sa aking laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na hustun sa Kalbaryo. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to show the gratitude in my heart. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you. I know it's not enough for me to show the gratitude in my heart to serve. I know that I must give my only one life to offer you. To love and serve you. Love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Amen. At sa tuwing tayo po, mga minamahal na nagpupuri na katulad nito, ay talagang grabe ang pagbuhos ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Take note, mga minamahal, kung tayo po mga minamahal na bisita, kapag ating pong nararamdaman ang banal, pagkilos ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, ay talaga magsumikap ang bawat isa at huwag kayong manood. Amen? We are not here to watch any kind of performances. Nandito tayo mga minamahal para kausapin at tayo po'y makipag-usap sa mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat ngayon ang oras ng ating pong paglilingkod at pagpupuri sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang munang malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At bago po lahat, nais ko rin bumati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, na ating pong Facebook live streaming. Kayo po amin pong welcome sa ating pong overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito'y pinangunahan po natin pong iginagalang minamahal na Evangelista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeda. At sa ating po mga minamahal na mga bisita ay magpatuloy lamang po kayo. Huwag po kayong magsawang pakinggan ang salita ng Diyos. Sapagkat ang sabi nga ng Biblia, ang pananampalataya ay ating pong nakukuha sa pakinig sa salita ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeda. At ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comona Almeda. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning po. Sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo dadako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob, ng ating ikasampung bahagi at mga handog. Napakahalaga nito mga minamahal. At we keep on saying, parati naming sinasabi sa atin mga minamahal na napakahalaga niyong tinatawag na pagtatapat. Amen. Pag sinabing pagtatapat, ito'y patunay na even yung bagay na
alam mong kailangan mo, ay still ginaganap mo pa rin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Bagay na supposed to be gagamitin mo na sana sa iyong pagkain or yung mga gastusin. And yet, because you love God more and you believe yung kung paano mag-provide ang mahal na Panginoon, naniniwala ka sa mga salita ng ating mahal na Panginoon, ay ginaganap mo ang iyong pagkakaloob ng iyong kasampung bahagi at mga handog. Pangatandaan po natin, mga minamahal, ang sabi ng aklat ng Salmo, ang kabanatay 34, talata ay 15. Ang sabi diyan, ang mga mata ng Panginoon ay nakatitig sa mga matuwid at ang kanyang pakinig ay nakabukas sa kanilang daing. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang pagkakaloob natin, mga minamahal, na may katapatan ay isang katuwiran. Amen? At yan po, mga minamahal, ay kailangan i-practice ng mga anak ng Diyos. Sapagkat without this, ang sabi nga ng Biblia, mga minamahal, tayo ay binabantayan parati. Kung tayo po'y matuwid, tayo matapat na Kristiyano, sabi niyan, ang mata ng Panginoon ay nakatitig sa atin. Amen? Pag sinabing nakatitig sa atin ang mata ng mahal na Panginoon, yan ang dahilan, whatever situation, anumang sitwasyon meron tayo, mga minamahal, ay nandun parati ang pagkalinga ng Diyos. Nakikita natin na naririnig ang mga patotoo. Sabi nila, nung aming nakilala ang Diyos, kailanman di namin naramdaman na kami pinabayaan ng mahal na Panginoon. Bakit? Ang mata ng Diyos ay nakatitig sa atin. Amen. May madidisgrasya. Sila po, mga minamahal, ay talagang nabangga. Tumitilapon, amen? Pero bumabangon lang at nagpapagpag ng damit. Bakit? Sapagkat pinag-iingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Yung ilan, mga minamahal natin, mga kapatid, talagang ang kanilang patotoo ay nandiyan na lumubog ang barko na kanilang sinasakyan. Amen? Yung mga previous accident sa dagat, mga minamahal. Isang Kristiyano ang nagpatotoo na sabi niya, buti na lang, mayroon akong natungtungang bato sa ilalim ng dagat. Amen? At talagang siya nakalutang ng diretso because meron siya natungtungan na bato. Amen? Ang pinagtataka ng mga divers, mga minamahal, noong kanilang yung sinagip siya, mga minamahal, tinitignan nila yung bato na sinasabing kanyang tinutungtungan. Wala silang makita ni isang bato na nandoon. Ibig sabihin, mga minamahal, God is providing in so many ways. Maprotektahan lamang ang kanyang mga matutuwid at matatapat na mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At kapag hindi mo ginanap ang bagay na ito, mga minamahal, itong pagbibigay ng kasampung bahagi at mga handog, you are losing the chance. Nawawala sa atin ang chance na tayo, mga minamahal, ay talagang maramdaman natin ang buong pagkakalinga ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat ayaw man ng mahal na Panginoon na tayo po, mga minamahal, at talagang dumanas ng mga bagay na mga, like for example, yung grabing mga kahirapan, amen? Yung grabing mga pagsubok sa buhay. Ayaw man ng ating mahal na Panginoon because of the thing na tayo nagdududa sa kanyang mga salita. Sapagkat hindi pwede nating sabihin, mahal na kapatid, maski hindi naman ako nagbibigay, nananampalataya naman ako sa kanya. Paano mo sasabihin na nananampalataya ka kung pinagdududahan mo kanyang salita? Ang kanyang salitang sinasabi niyan, kapag ikaw ay magbigay ng kasampung bahagi ng handog, bubuksan ng Diyos ang tungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Bakit mo pinagdududahan yun? Amen? Tapos sasabihin mo, nananampalataya ka. So, there are two contradicting ideas or words na meron tayo. Kapag yung ating mga isip at sinasabi ay kontra doon sa ating ginagawa. Kaya sinasabi natin, ang totoong matapat na Kristiyano, it doesn't care kung ano yung what will happen. Bakit? Alam niya na hindi tayo pababayaan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga, mga minamahal, ang sabi ng aklat ng Malakias, kabanatay 3, talatay 7 hanggang 12. Sabi niya, mula na mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon na maugbo,
Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ko. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Napakalinaw nito mga minamahal ang salitang ito. Amen? At bagamat pag-ikot-ikutin man ng tao ito mga minamahal para lang i-twist ang salita ng Diyos, ay hindi ito mababali sapagkat ito'y salita ng ating mahal na Panginoon. Na kapag hindi daw natin ginaganap ang pagkakaloob ng ikasampung bahagi at mga handog, tayo po mga minamahal ay nagkakasala sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Nasaan diyan ang sinasabi natin, wala namang koneksyon ng pagbibigay sa kaligtasan? Amen? Amen. Ang pagbibigay ay bunga ng mga totoong ligtas na mga anak ng Diyos. Sapagkat na-fruit of the Holy Spirit yan mga minamahal. Amen? Katapatan. Amen? So kapag tayo po mga minamahal sa oras ito, we claim that we have the Holy Spirit in us. Yet, hindi mo magawang magtapat, magbigay ng ikasampung bahagi at mahandog mo. Paano mo sasabihin na nandiyan talaga ang banal na Espiritu sa iyo? Amen? So, napakahalaga nung seal of the Holy Spirit. Yan ang ating seal ng ating kaligtasan. Amen? So, nakakatakot mga minamahal. Nasasabihin natin na kapag maski hindi ako magbigay, hindi ko magtapat dahil importante ako'y naglilingkod at maling katuruan yan. Never yan itinuro ng ating mahal na pastor. Amen? Ang taong talagang nung nangaral sa atin, na tayo talagang dahilan kung bakit tayo pinagpala, tayo ay nagkaroon ng kagalingan sa ating mga karamdaman, tayo ay natugon ng ating mga panalangin sa kanyang pangunang panalangin, ng ating mga pastor, the end-time prophet of God, mga minamahal. Ay sinabi niya sa atin, never, na sinabi niya mga minamahal na, maski na hindi ka magbigay, okay lang. Ang sabi niya, magtapat ka sa pagbibigay at bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Napakahalaga nun mga minamahal. Amen? Hindi pinag-uusapan ng dami. Ang pinag-uusapan yung katapatan. Ano bang ibig sabihin yan mga minamahal? Pag sinabi ikasampung bahagi at handog, ikasampung bahagi ay ito yung tithes. 10% of all the blessings that we receive. Amen? Ang sabi ng Leviticus 27:30, ito'y banal. Sa harapan ng mahal na Panginoon. Pero may tinatawag doon na handog mga minamahal. Nagtanong ang mga Kristiyano that time, nung bagong-bago pa ang ating pong banal na iglesia, mga minamahal. Sabi ng mga pastor, magkano naman ang aming ibibigay para sa aming handog? Sabi ng ating mga pastor, tapatan mo ang iyong kasampung bahagi bilang pinakamababa. Kaya doon mga minamahal, 10% ang ating tithes plus another 10% yung ating handog. Kaya tinatawag nating 20% giving. Amen? Pinakamababa, pero nasa standard ng mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, for every 1,000 na dumating sa iyo, ang tinuturo natin, para hindi ka magkamali, times 0.2, na kapag ikaw ay, kung mayroong 1,000 na pagpapala, ang 200, which is, pag minultiply mo ang 1,000 times 0.2, that is 200. Amen? So yan, ang 200, yan ay yun yung kasampung bahagi mo. Yan yung tithes mo. At ikaw yung, yan din yung handog, mga pinaglakip mo yan. Amen? For example, ikaw ay mayroong 100 pesos times, times 0.2, 20 pesos. That is kasampung bahagi. And din ang yung handog, mga minamahal. Magkalakip na yan. Pinaka-minimum. Amen? So, 10 napulot mo, 10 piso, o times 0.2, 2 pesos. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag iyong natanggap yan, sa talatang 10, ang sabi diyan, dalhin nyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig at upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin nyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo at hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa, ni malalagasan man ng bunga sa di panahon ang inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon na mahugbo.
tatawagin kayo ng malahat ng bansa na mapalad sapagkat kayo'y magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Amen? Ito pala, mga minamahal, ang sekreto ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Na kapag tayo nagbibigay natin kasampung bahagit mahandog, dinadala natin ito, mga minamahal, sa banal na gawain para ialay sa mahal na Panginoon. Tandaan po natin yung 20% pinaka-minimum yan. Paano naman yung mga Kristiyano na talagang, bakit meron nagbibigay ng 30% ng kanilang handog? Meron nagbibigay ng 40% ng kanilang handog. Kapag gano'n ang ginawa nila, mga minamahal, sabi mo, okay, 30% ang handog, mahal na Panginoon. Plus 10% na tithes, umabot na 10 plus 30, that is 40% na giving. Amen? For example, you decide na 40% ng aking handog at i-plus mo yung iyong 10% na tithes. 40 plus 10, that is 50%. So, kapag may 1,000 ka, kapag yun ang decision mo, times 0.5. Amen? So, kapag 1,000, that is 500 mga minamahal, 1,000. Amen? So, ganun lang, i-multiply mo lang sa calculator yan. Bakit kailangan magbigay ng beyond the minimum, kumbaga, mga minamahal? Ito yung mga Kristiyano na nakadama na sa kanilang pagbibigay ay doon lalo silang pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Ito yung mga Kristiyano, mga minamahal, na habang tumatagal, sabi nga, di ba? When you love Jesus, serve Jesus, that's the way of how our service is sweeter than the day before. Amen. Sa bawat araw, bago, mas higit pa kaysa kahapon na paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga, mga minamahal, nandan, ang ilan mga Kristiyano talagang grabe. At totoo ang salita ng mahal na Panginoon. Na sabi diyan, the more you give, the more you will be blessed. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? At isa pang napakahalaga sa pagbibigay, mga minamahal, bisid sa katapatan. Second ay yung desire mo na to give more, magpagamit sa mahal na Panginoon. The third thing na napakahalaga, kung ikaw ay magbibigay daw, mga minamahal, ay dapat cheerful ang giver na yan. Masayang pagbibigay. Hindi napipilitan na pagbibigay. Bakit? Ikaw ba naman, di ba kapag meron tayong iniibig at sinisinta kapag tayo nagbigay, ay talagang gustong-gusto natin mangyari dahil alam natin na yung pagbibigay natin ay ating sinisinta. Ito Diyos ang ating pagbibigyan, mga minamahal. Amen. Kaya every gawain is a chance for us na ipakita yung ating pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. At yan ang dahilan, mga minamahal, nakikita natin yung ating mga kapatid, pinagpalan lubos. From nothing, from zero, tayo ngayon pinagpalan ng lubos ng ating mahal na Panginoon. Dati-dati baon sa utang, ngayon pinagpalan ng mahal na Panginoon. Dati-dati puno-puno ng karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Problematic dati, black sheep, ngayon pinagpala ng mahal na Panginoon. Sabi ko, ating mga kapatid, dati-dati talagang hindi ako pinapansin dahil akala nila wala akong silbi sa pamilya namin. Pero ngayon, kapag may problema, sa akin sila lumalapit. Bakit? Pinagpapala ng Diyos ang mga taong matatapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, napakahalaga yung katapatan na yan. Kaya kung sa inyo, mga minamahal, kung ako sa inyo, sa ating mga kapatid na medyo nagdududa pa sa bagay na ito, di ba? Kaya tayo nandito dahil gusto nating malaman ang ating daan patungo sa buhay na walang hanggan. Tinuturo sa atin, dapat sinusunod natin. Amen? Dahil kapag nandito ka, tapos may sarili ka naman gustong gawin, napapagod ka lang. Amen? Dahil lang, ang sinasabi ng Biblia, ang inaaring matuwid ng ating mahal na Panginoon ay hindi yung nakinig lang, kundi pagkatapos makinig, ginaganap ang kanyang napakinggan. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hapakan na po natin yung ating pumaykasampung bahagi at ating pumahandog. Itipanalangin po ng ating mahal na kapatid, ating beloved elder, Brother J.R. Amen. Upang ito po'y basbas.
Amen. Praise the Lord. Lahat po muna ang gising na gising. Lahat ng gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Tayong lahat ay tumayo mga minamahal. Tayo lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin po minamahal mga ngaral at ating beloved elder, my brother Romy Benitez. Amen. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Jobin Perez. Let us pray. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Sama-sama namin pinapabot, Panginoong Isus, ang aming walang hanggang pasasalamat, Panginoon, na patuloy mo kaming kinahabagan, Panginoong Isus, na sa bawat bahagi ng aming magdamag na pananambahan, Panginoon, na ito yung binasbasan at nilangisan, Panginoong Isus, patunay na iyong pinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan at sa umagang ito, Panginoong Isus, upang kami ay karapat-dapat tumanggap, kami ay karapat-dapat, Panginoong Isus, sa iyong banal na salita. Kami nagkakaisa, Panginoong Isus, dumudulog sa banal na trono, Panginoong Isus, ng biyaya, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, linisin ng iyong banal na tugon na umagos sa krus ng Kalbaryo. Na ito kami sa pag-aaral ng iyong salita, Panginoong Isus. Langisan mo ang iyong salita, Panginoong Isus. Ikaw ang magbigay ng kataga, Panginoong Isus, salita na mamumutawi sa aking bibig, Panginoong Isus. Ikaw ang aming guro sa umagang ito, Panginoong Isus, at sa pangatang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida, we bind and cast out the power of darkness and believe in doubt, pag-antop, cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. At ating pinapabot ang mapagpalang umaga sa ating beloved parents on the Lord, na hindi natin makalimutan ang kanilang turo at aral sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at maging sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved visitors, sa ating live webcast viewers sa mga dago ng mundo, and of course maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin, sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang lahat po ba ay nakahanda na makinig sa salita ng ating dakilang Diyos? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tunay mga minamahal na talagang napakabilis ng oras. Amen. At salamat sa ating dakilang Diyos na muli tayong lahat ay binigyan ng privilege na tayo ay nagkasama-sama sa umagang ito, mga minamahal, at ito'y kalooban ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Ating pag-aralan ang salita ng ating dakilang Diyos. Ating buksan ang ating mga Biblia dito po sa aklat ng unang Pedro, kapituloy 4, talatay 1 hanggang 2. Kindly po pakibasa. 1 Peter chapter 1, chapter 4, verse 1 up to 2. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Pedro, kapitulo 4, ang talata po ay 1 hanggang 2. Amen, praise the Lord. Kung paano ang si Kristo ay nagbata sa laman, ay magsandata rin naman kayo ng gayong pag-iisip, sapagkat siya ay nagbata sa laman, ay nagpapatigil sa kasalanan, upang huwag kayong mga buhay sa laman sa inyong nalalabing panahon, sa mga masamang pita ng mga tao, kundi sa kalooban ng Diyos.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na itong ating talata na nabasa, mga minamahal, na ito ay napakahalaga sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal. Amen. Na ang talatang ito, mga minamahal, ito ay magbibigay sa iyo, sa akin, sa ating lahat ng karunungan, mga minamahal. Talata upang iyong maunawaan, ating maunawaan, mga minamahal, mabuksan ang ating isipan, mga minamahal. Amen. Ang sabi dito, mga minamahal, sa wikang Ingles, ang sabi dito, for as much then as Christ has suffered for us on the flesh, arm yourselves likewise with the same mind. For he that hath suffered on the flesh had ceased from sin. Verse 2, that he no longer should live the rest of his time in the flesh to the lust of men, but to the will of God. Praise the Lord. Nasa ating buhay, ang sabi, mga minamahal, na kinakailangan bawat isa sa atin, mga minamahal, ay magsandata tayo ng karunungan gaya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Nang sabi, kinakailangan na ikaw, ako, tayong lahat ay magpatuloy, mga minamahal. Amen. Saan tayo magpapatuloy, mga minamahal? Sa pita ng laman na nabanggit dito? Or magpapatuloy tayo to the will of God? So of course, ang iyong pipiliin, ang ating pipiliin ay ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nasa talatang ito na ating nabasa, mga minamahal, masidhi ang pangungusap ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Nasa iyong buhay, sa ating buhay, mahalaga ang time, mahalaga ang oras. Amen. So itong ating pag-aaralan, ito ay bigyan natin ng titulo, mga minamahal. Bigyan natin ng title na while waiting for the coming of our God, what should you do to the rest of your time or life? So dito tayo mag-concentrate, mga minamahal, sa ating nabasa na ang sabi that he no longer should live the rest of his time. Na sa ating buhay, bawat isa sa ating, mga minamahal, binigyan tayo ng ating dakilang Diyos ng oras. Amen. Lahat tayo pare-parihas ang oras na ibinigay ng ating dakilang Diyos. Pero maaring tayo ay magtatanong, mga minamahal, bakit ang mga ibang tao, mayroong mga milyonaryo, mayroong bilyonaryo, mga minamahal? Samantalang, iisang oras ang ibinigay ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin. Paanong nangyari yun? Na mayroong mga nakaluluwag sa kanilang buhay, paanong nangyari na sila ay milyonaryo at bilyonaryo, samantalang mayroon tayong pari-parihas na 8 oras at 24 oras. Mayroong tinatawag dyan, mga minamahal, na law of leverage. Ano po ang ibig sabihin ng mga minamahal? Kaya sila naging milyonaryo dahil yung kanilang oras ay kanilang multiply, mga minamahal. Amen. Naging times 10, times 100,
times 1,000. Alam natin, kilala natin ang talagang malalaking department store sa buong bansa. So naging milyonaryo sila mga minamahal dahil nag-hired sila, nag-employ sila ng maraming tao. So yung kanilang oras na 8 hours, 24 hours, nag-multiply mga minamahal. Sa isang banda naman mga minamahal, ang ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, yung kanyang oras, 8 oras at 24 oras na ibinigay ng ating dakilang Diyos. Pare-parehas din sa bawat isa sa atin. So ang oras ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, ito din po ay nag-multiply. Kaya kung ating titignan, lahat ng dago ng Pilipinas, maging sa ibayong dagat, nandyan ang mga outreach, mga minamahal. Amen. Nag-multiply ang mga mangangaral. Amen. At bawat isa sa atin dito sa San Carlos, tayo ay naabot mga minamahal. So napakarami ng mananampalataya, mga minamahal. Amen. Palakpakan mo muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So lahat tayo, bawat isa sa atin mga minamahal, mayroon tayong history, mayroon tayong nagugol na oras sa ating buhay mga minamahal. Maraming oras, bagay na ating nagugol noong panahon, nung hindi pa tayo nakakakilala sa ating dakilang Diyos, na yung oras na yun mga minamahal, hindi na natin pwedeng balikan yun mga minamahal. Yun ay history na. Pero yung mga nangyaring yung mga nagugol na oras natin sa ating buhay, mayroon tayong dapat matutunan mga minamahal. Amen! Anong sabi dito sa ating nabasa mga minamahal? Upang wag na kayong mga buhay sa laman sa iyong nalalabing panahon sa masamang pita ng mga tao. Dati ganoon tayo, nabubuhay tayo, kung ano ang galaw ng sanlibutan mga minamahal, ganun tayo mga minamahal. Ganun ang buhay natin. Pero yung mga pagkakamaling yun na ating nagawa, pwede nating itama natin ngayong tayo ay nakakilala na sa ating dakilang Diyos. Amen. Yung history na yon, hindi na natin pwedeng ibalik mga minamahal. Hindi na natin pwedeng ibalik yung kahapon, but you can learn, we can learn sa mga nangyaring yon sa ating buhay mga minamahal. So sa nalalabi nating oras mga minamahal, paano natin ito ipamumuhay mga minamahal bilang isang mananampalataya? Napakahalaga ang oras na dumadaan sa ating buhay mga minamahal, na ang oras ay hindi na pwedeng i-replay, hindi na pwedeng ibalik mga minamahal. Amen. Yesterday is already done mga minamahal. Hindi na mangyayari yun mga minamahal. So hindi na natin pwedeng balikan, ulit-ulitin yung mga nakaraan, mga nagugol, mga nasayang na oras sa ating buhay mga minamahal. Sa ating buhay, walang perfecto dito mga minamahal, but we are in the presence of perfection mga minamahal. Piniperfecto tayo ng ating dakilang Diyos habang ikaw, ako, tayong lahat ay dumadalo 3 times a week, mga minamahal. Lahat tayo may pagkakamali, mga minamahal. Amen. At dati, alam natin,
We are came from mighty clay of sin, mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil bawat isa sa atin na narito, natagpuan tayo ng ating dakilang Diyos, na natagpuan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kaya't napakalaga yung oras na ito, mga minamahal, sa pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, na huwag nating sayangin ang pakikinig sa salita ng ating dakilang Diyos. Huwag nating tayo ay talagang matulog habang tayo ay nakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, dahil hindi na natin pwedeng ibalik yung oras na natapos ng mga minamahal. Kahit ang oras ay napakahalaga sa bawat isa sa atin. Kaya itong ating nabasang talata, itong mga minamahal, ay napakahalaga, mga minamahal. May kasabihan nga tayo, time is gold. Amen. At mayroong dahilan, mga minamahal, kung bakit tayo narito, kung bakit tayo nagkatipon, mga minamahal. Bakit ka nariyan na nakaupo? Bakit tayo nandito, mga minamahal? Nandito tayo upang iyong ipagtrabaho ang iyong kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen. Dahil mayroon tayong Diyos, Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen. Dahil sa Panginoon, salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil bawat isa sa atin, tayo ay Kanyang binago. Amen. Marahil kung hindi ka binago, kung hindi tayo binago, mga minamahal, wala tayo dito. Amen. Anong sabi ng verse 2, mga minamahal? Huwag mga buhay sa laman. Ano yun, mga minamahal? Ang ibig sabihin nito, mga minamahal. First John chapter 2 verse 16, ang sabi dito, mga minamahal, sapagkat ang lahat na nangasa sanglibutan, ang masamang pita ng laman at ang masamang pita ng mga mata at ang kapalaluan sa buhay, ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Yan yung tinatawag na lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. Alam natin, marami ang nais ng laman, mga minamahal. Ang gusto daw ng laman, hindi na kailangan yan na turuan, mga minamahal. Ang gusto na ng laman ay layaw, mga minamahal. Ang gusto ng laman ay magchismis. Ang gusto na ng laman ay talagang pasarap sa buhay, mga minamahal. Mag-invite tayo, mag-invite ka, gumala. Ay, oo, sagot ka agad. Pero pag ikaw o tayo ay mag-invite sa gawain sa church, wala tayong maaasahan. Amen. Pero salamat sa ating dakilang Diyos dahil narito tayong lahat, mga minamahal, at unti-unti inaayos ang ating buhay, mga minamahal. Inyong pansinin, mga minamahal, magmula kanina, napakabilis ng oras. Amen. Tingnan nyo ang mga nagdaang segundo, minuto, oras, mga minamahal. Ang bilis ng oras, so magpa 5:30 na, mga minamahal, napakabilis ng oras, mga minamahal. Ang bilis, pati buwan, ang bilis, mga minamahal. Kamakailan lamang, kapapasok lang natin ng January 2025. Ngayon, nasa kalagitnaan na tayo ng taon, mga minamahal, at isang buwan na lang per month na, mga minamahal. Ang bilis din magkaedad. Amen. Pero itong pagsang ating nabasa, mga minamahal, upang buksan ang ating mga isipan, mga minamahal. Ano ngayon ang ginagawa mo? Ano ngayon ang ginagawa natin sa ating buhay?
sa time, sa oras na ipinagkatiwala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. How do you use your time for the rest of your life? How do you invest your time? Paano natin pahalagaan ang oras na ipinagkatiwala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Paano natin ito gugugulin, mga minamahal? Paano natin gugugulin ang time dito sa bahay-sambahan, mga minamahal? We are investing our time in eternity. Amen. Every time na tayo ay dumadalo, mga minamahal, andito tayo upang magpuri, pumalagpak, umawit, magbigay, makinig sa pangangaral, mga minamahal. At isa yan sa pag-invest ng time in eternity, mga minamahal. Amen. Dahil sa iyong buhay, sa ating buhay, mahalaga ang oras, mga minamahal. Sa ating buhay, mga minamahal, anong edad na natin, mga minamahal? Sa mga senior na, mayroong ng 60 years old dito, mayroong ng 70 years old, mga minamahal. Paano natin gugugulin ang oras na yan, mga minamahal? Ang time na yan sa ating buhay, mga minamahal. Halimbawa, kung tayo ay 60 years old, mga minamahal, kung ating i-break down, i-convert yung time, oras sa panahon, mga minamahal. Kung ating i-break down sa iba't ibang bagay, ang bilang, ang taon ng ating buhay, mga minamahal. Halimbawa, sa pagtulog, mga minamahal, tayo ay nakakonsume ng 20 years sa pagtulog, mga minamahal. Sa ating pagtulog, nariyan na tayo ay mahirap gisingin. O nagiging 20 years. O idagdag na natin yung ating pagtulog dito sa banal na gawain plus 5 years, mga minamahal. Tingnan nyo yung oras na ating nagugugol, mga minamahal. Amen. Doon sa remaining time, mga minamahal, sa ating pagtatrabaho. Nakapagtrabaho tayo ng 25 years. Yung iba ating nagugol sa iba't ibang bahagi ng ating buhay, mga minamahal. Nagugol natin ang ating time sa pagkain, mga minamahal. Kung kukwentahin natin ilang taon yung bilang ng ating pagtayo ay kumakain, ipalagay na natin 6 years. O kung tayo ay kain ng kain, dagdagan natin ng another 2 years, magiging 7 years, mga minamahal. Sa ating pagsiselfone, kung i-convert natin sa taon, yung paghawak ng ating cellphone, gawin na natin 2 years, mga minamahal. O idagdag natin na habang tayo ay nandito sa banal na gawain, tayo rin ay nagsisilpon, mga minamahal. So tignan natin, mga minamahal, ang ating nakukonsume na time, oras sa ating buhay, mga minamahal. Ating isipin kung gaano kaigsi ang ating buhay, ang iyong buhay, mga minamahal. Ito yung halimbawa, ito yung typical ng isang tao, mga minamahal, kung paano gamitin ang buhay na ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Pero, pag ang isang tao, mga minamahal, got saved, mga minamahal, siya ay binago ng ating dakilang Diyos, maraming nagbago. Things
God changed, mga minamahal. Pag isang tao ay binago ng ating dakilang Diyos, doon nagkaroon ng kulay ang buhay, mga minamahal. Nung nakakilala sa Panginoon, mga minamahal, nagbago ang ating mga priorities sa ating buhay. We are no longer to fulfill the fleshly lust na ayon dito sa ating talatang nabasa, mga minamahal. Kung ma-imagine natin, mga minamahal, ang ginawa ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Ating napakinggan ang mga patutuo ng bawat isa. Amen. Nagkaroon yung tinatawag na drastic change na ang mga tao hindi makapaniwala sa iyo, hindi makapaniwala sa atin dahil ikaw na ay binago ng ating dakilang Diyos. 2 Corinthians chapter 5 verse 17, mga minamahal, na ang sabi, therefore if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away, behold, all things are become new. Kaya't ang sinuman ang na kay Kristo daw, siya na ay bagong nilalang. Ibig sabihin, pag binago, ito na ay brand new, mga minamahal. Amen. Bagong nilalang, new, bagong na, mga minamahal, brand new. Mayroon ng kabanalan, nagpupuri, umaawit, priority na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi nga, all becomes new. Sino ang hindi makaka-appreciate niyan, mga minamahal? Diba sa ating buhay, kung tayo ay may mga bagong bagay sa ating buhay, na-appreciate natin yan, mga minamahal. How much more sa isang tao na binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? How about the brand new life, mga minamahal? Lahat tayo naka-experience niya nung unang-una na tayo ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ayon nga sa ating nabasa, lahat ay nagbago sa atin. Naging choir, umaawit sa ating dakilang Diyos, nagbibigay ng ikapo, humahayo, ibinabahagi ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. While we are waiting for the coming of our loving God, what should you do to the rest of your time, to the rest of your life? Ano ang sinasabi ng awit, Kapitulo 90, Kapitulo 12? Ang sabi dito, mga minamahal, kaya ituro mo sa amin ang pagbilang ng aming mga kaarawan upang kami ay mangagtamos sa amin ng pusong may karunungan. So sa bawat oras, sa bawat taon, sa bawat kaarawan pala natin, tayo ay nagkakaroon ng karunungan. Amen. Sa iyong pagpunta dito, sa ating pagpunta dito, mga minamahal, sa iyong pagdalo, mga minamahal, yan ang sinasabi na karunungan, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Talagang napakahirap magpuyat, napakahirap mag-overnight. Pero dahil ang ating dakilang Diyos, binigyan tayo ng karunungan, tayo ay nandito nag-overnight dahil ang pag-overnight ay katumbas ng 3 araw na pag-aayuno. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, huwag mong sayangin ang oras na ipinagkatiwala ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa ating mga kabataan, use wisely your time. Use wisely ang buhay na ibinigay ng ating dakilang Diyos sa inyong mga minamahal. Huwag nating gugulin ang ating time sa mga walang kabuluhang bagay. Amen.
Maaring sabihin natin na hindi pa ako maglilingkod kasi mga susunod na next month na, sa susunod na taon, total, bata pa naman ako. Pero, ano ang sinasabi ng aklat ng Santiago, Kapitulo 4, ng talatay 14, ang sabi dito, kayo nga hindi nakakaalam ng mangyayari bukas, ano ang inyong buhay? Kayo nga isang singaw na sa sandaling panahon ay lumilitaw at pagdakay napapawi. Iyon pala mga minamahal. Hindi natin alam ang ating buhay, mga minamahal. So ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, concern siya ngayon for the rest of your time, for the rest of your life dito, mga minamahal. Lahat tayo may time, lahat tayo may oras, mga minamahal. Ang tanong, how do you use your time? How do you use your talent? How do you use your skill na ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal? Sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, mayroon na tayong kalayaan na gawin ang lahat ng mga bagay na naisin ng iyong puso. Ngunit sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, ngunit lahat ng mga bagay na ito ay iyong ipagsusulit. So lahat pala, mga minamahal, wala tayong maitatago sa ating dakilang Diyos. Hayag lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya ay interesado sa lahat ng ating gagawin for the rest of your life. Kabataan, adult ka na, senior ka na, ano ang gagawin mo? Ano ang gagawin natin for the rest of your life? Na masidhi ang pangungusap ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin. Ipagkakait mo pa ba? Ipagkakait po ba natin ang oras, ang panahon na ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Once again, while we are waiting for the coming of our loving God, what will you do to the rest of your time or your life? From the time itself, mga minamahal, yung oras, yung time, sa mga nakakaalala na napakinggan na natin ito noon, mga minamahal. From the word time itself, T stands for timetable. Sa ating buhay, kailangan magkaroon tayo ng plano, timetable sa ating buhay, mga minamahal. Letter I stands for involvement. Kailangan sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, mag-involve tayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Letter M stands for meaningful. Lahat ng iyong ginagawa, lahat ng ating ginagawa, mga minamahal, mayroong itong kabuluhan sa harap ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi nga sa kanyang pangako, your labor will not be put in vain. Bilang tayo ay binago ng ating dakilang Diyos. At yung letter A stands for eternal. Lahat ng ating ginagawa, lahat ng ating paglilingkod sa gawain ng ating dakilang Diyos, we are investing eternal, mga minamahal. Amen. Lahat ng ating ginagawa ay nakasulat yan, mga minamahal, in the book of life, in book of remembrance, mga minamahal. Last verse, mga minamahal,
Maganda po ang beloved mga awit. Last verse, ano po ang sinasabi po dito? Sa aklat ng Revelation chapter 3, verse 5. Ang sabi dito mga minamahal, ang magtagumpay ay daramtang gayon ng mga mapuputing damit at hindi ko papauwiin sa anumang paraan ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay at ipahayag ko ang kanyang pangalan sa harapan ng aking Ama at sa harapan ng kanyang mga anghel. Lahat ng magtatagumpay ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. For the last time, mga minamahal, nababanggitin, sasabihin sa bawat isa. While we are waiting for the coming of our loving God, what should you do to the rest of your time, to the rest of your life? Kayo na po ang makakasagot niyan. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan po ang nais ng ating dakilang Diyos. Yan po ang masidhing pangungusap ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil kung ating titignan ang ating kapaligiran, we are in the last days, mga minamahal. Amen. Hindi natin alam ang ating buhay. Kaya yung time, panahon na ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos, we have to use wisely. Amen. Praise the Lord. At ating tinatawagan at ibinibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved elder. God bless po sa ating beloved elder. Beloved elder Romeo Benitez, sa pagdala ng mensahe ng kaligtasan. Mga minamahal, sa bawat tumatayo dito sa pulpito, walang ibang pinapaabot, hallelujah, ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na habang tayo ay nag-aantay sa Kanya, kailangan sundin natin, hallelujah, Kanyang mga utos. Magpapasalamat tayo mga minamahal na mayroon tayong mga magulang sa laman, mga ating parents in the Lord, na sila ang nagabay sa atin. Nagpapagal sa atin mga minamahal, hallelujah, upang turuan tayo kung paano tayo, hallelujah, tumayo sa sarili nating paa habang tayo ay tinawag na sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bawat tumatayo dito mga minamahal, mahaba man ang mensahe, maiksi man ang mensahe, walang ibang pinaalala. Sabi ng John 14:15, if you love me, keep my commandments. Kaya mga minamahal, hallelujah, huwag po nating tulugan, hallelujah. Oras na gumising tayo mga minamahal, habang inaantay natin ang pagbabalik na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sundin natin, hallelujah, ang bilin ng ating parents in the Lord. Tuparin natin, hallelujah, ang mga utos ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Awitan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. If you love me, if you ask me for an offering, I give it. If you wanted sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I'm still living, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. That you
for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of truth is living in my heart. Written on its page from the beginning. There's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Puri ka, pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal. Grabe po, hallelujah. Sa bawat mensahe na pinarating, hallelujah. Magmula, hallelujah, sa ating ordained preacher hanggang sa aming mga mababang mga aral, mga minamahal. Hallelujah. Grabe ang mensaheng pinapaabot sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Maghanda! Kaya huwag nating baliwalain, mga minamahal. Hallelujah. Nariyan, hallelujah. Pagsabog ng mga bulkan, nariyan yung malalakas na mga lindol. Hallelujah. Tsunami. Digmaan. Hallelujah. Sa bawat bansa. Hallelujah. Yan ang palatandaan na malapit na ang pagbabalik na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya kapag tayo ay narito sa kanyang banal na gawain, gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na gising tayo na kanyang banatnan, hallelujah, na tayo ay nagpupuri, hallelujah, na taos puso sa kanya, mga minamahal. Yan, hallelujah, ang bili ng ating parents in the Lord. Ngunit, bakit, hallelujah, binabaliwala pa rin natin, mga minamahal, ang panawagang yan. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is
here I am. Lord, here I am. Here I am. And I long to do your will. Here I am. I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Praise the Lord, glory to God, hallelujah. Sa ating mga bisita, sa ating mga live webcast viewers, hallelujah, mayroon pong apat na reglamento na kaligtasan, mga minamahal. Una, pananampalataya. Kailangan, mga minamahal, hallelujah, mayroon tayong pananampalataya upang ang ating mga karamdaman, anumang mga problema natin, mga minamahal, kung tayo ay may 100% pananampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, sigurado, mga minamahal, na Kanya pong ipagkaloob sa atin yan, yung mga kahilingan natin. Pagsisisi, pangalawa, wala pong isa sa atin bilang tao, mga minamahal, na perpekto. Lahat po tayo ay nagkakasala bilang tao, mga minamahal. Kaya kailangan magsisi sa lahat ng ating mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pangatlo, ang bautismo sa tubig. Hallelujah! Sabi ng Gawa 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, magagsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpatawad ng inyong mga kasalanan at tanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ganon po, mga minamahal, kapag tinanggap ninyo ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, lahat ng mga masamang pagkaugali, mga karamdaman, anumang problema, pagkatapos ninyong mailubog, hallelujah, doon sa tubig, hallelujah, pag tinanggap ninyo si Kristo bilang hari ng inyong buhay, mga minamahal, lahat ng mga masamang pag-ugali na yan, mga karamdaman, anumang problema, yan ay maiwan doon sa, hallelujah, tubig, mga minamahal. At ang pang-apat, ang bautismo sa Espiritu. Kung nakita ninyo kanina, hallelujah, habang umaawit ang ating mga beloved choir, mga minamahal, hallelujah, nariyan yung grabe po, hallelujah, ang nag-iiyakan, hindi iyak yun ng, hallelujah, problema, mga minamahal. Ito po ay iyak ng kagalakan, mga minamahal. Hallelujah. Nadadarama po ang banal na Espiritu, mga minamahal. Kaya, kailangan po, mga minamahal, habang nandito tayo, habang nariyan kayo sa inyong mga nanonood, sa inyong mga gadgets, sa mga telebisyon, mga minamahal, sa live webcast, hallelujah, ganyan po ang gagawin ninyo, mga minamahal. Hallelujah. Kailangan masunod ang apat na reglamento na kaligtasan. Kaya, kailangan po, mga minamahal, hallelujah, atin pong tanggapin, mga minamahal, hallelujah, ating mahal na Panginoon Hesus. Sumunod kayo, mga minamahal, hallelujah, sabitin na iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, ako'y nagpasalamat sa iyong mga salita na aking napakinggan. Ako po'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking mga kasalanan simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan, sampo ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan mo po, mahal na Panginoong Hesus, na aking tinanggap. Amen. Kami na lamang po, mga minamahal, mapagpala po naming Ama Diyos na pinakamangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami po ay nagpapasalamat sa aming mga bagong kapatid na tumanggap sa iyo. Aming samot dalangin na panghawakan mo po sila, na ito'y simula ng araw na makasama na namin sila maglingkod sa iyong mahal na Panginoong Hesus hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa unang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa pangalan mo po, aming pinakamahal na Panginoong Hesus. Amen and amen. Praise the Lord. At
Tayo po'y manalangin mga minamahal, hallelujah, sa ating mga pangangailangan at itaas natin ang ating mga kamay. Upo, dakila at mapagpala manamit sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa umagang ito. Kami po'y humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, mahabag ka sa amin. Hallelujah, anumang karamdaman, hallelujah, mayroon yung mga anak, problema, hallelujah, suliranin, hallelujah, walang kapayapaan sa puso't isipan, hallelujah, ipagkaloob mo po sa kanila, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, mga problema sa pinansyal, hallelujah, kahabagan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, sa lahat ng mga problema, hallelujah, at sa unang dalangin na aming mahal na pastor, ito po samot panalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, amen and amen. At tayo po yung mga minamahal, hallelujah, dumako na po, hallelujah, sa ating mga personal na pangailangan, hallelujah, ilagay po natin ating kamay sa ulo at ang kaliwang kamay sa parte po na ating karamdaman at dalawang kamay itaas sa personal na pangailangan o may mga mahal tayo sa buhay na nais po nating masave sa ating banal na gawain, wala pong imposible mga minamahal. Atin pong isipin mga minamahal na naglihad sa atin ang ating mahal na pastor. Upo, dakila at mapagpalang Ama namin sa langit. Sa unang panalangin ng aming mahal na pastor, Will Estrada Almeida, amin pong, hallelujah, sinasaway, tinataboy ang lahat ng makaramdaman, hallelujah, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah, COVID-19, diabetes, lahat ng uri ng mga kanser, leptospirosis, hallelujah, lahat, panghihina, hallelujah, panghawakan mo yung mga anak, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa panghina, ibalik mo ang unang pag-ibig sa iyo, mahal na Panginoon Jesus, sa pangalan ni Jesus, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, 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 praise the Lord, glory to God. Tayo po tumayo mga minamahal, hallelujah, atin pong, hallelujah, palakpakan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bilang tanda, hallelujah, atin na pong tanggapin mga minamahal na tayo po'y, hallelujah, pinagaling na sa ating mga karamdaman at pinagkaloob na sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus ang lahat ng ating mga kahilingan. Palakpakan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo'y tumalon 3 beses, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Glory to God. Ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus at atin na pong tinatawagan na ating beloved elder, beloved Brother Dio Rodriguez para po sa mga announcement. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother June Amaro. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ito ay napakabuti muli na ating dakilang Diyos. Tayo talagang lubos sa binisog na muli na ating pinakamamahal na Panginoon ng mga spiritual na pagkain. Hallelujah. At tayo po dadako man mahal sa mga mahalaga po na announcement. Hallelujah. Lagi pong pinapaalala ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon na talagang wag natin pong kalimutan lagi man mahal ang dumalo lagi sa banal na gawain. Lagi itong pinapaalala ng mahal. Hallelujah, dahil sapagkat tunay na napakalapit ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Nandiyan na lahat ng mga babala ng mahal, nandiyan na lahat ng mga paalala ng mahal. Hallelujah. Na talagang napapanahon na talaga ng mahal. Na magpakainit ang bawat isa ng mahal. Hallelujah. Talagang laging dumalo sa banal na gawain ng mahal. Dahil yan ang bilin ng man of God. Na talagang kung gusto mong makasiguro na yung kaligtasan, talagang dumalo ka 3 times a week. At tunay man mahal, talagang dahil nandiyan man mahal, sabi nga ng banal na kasulatan, talagang diyan tayo lilinisin natin pinakamamahal na Panginoon. Unti-unti, bagamat nandiyan man mahal ang ating mga kailangan, kung lagi tayong dumadalo mahal, tayo nililinis lang ating dakilang Diyos. Kaya wag talagang kalimutang dumalo sa banal na gawain 3 times a week. Hallelujah. At tunay man mahal, talagang grabing pagpapala man mahal. At ganoon din man mahal, wag talaga na din natin kalimutan mahal, talaga mahal humayo, paalalahanan ng ating mga minamahal na kapatid na talagang matagal natin din nakapiling. Hallelujah, na sila i-invite muli, lalo na po sa araw ng bukas, muling gawain po natin ating Sunday General Worship. Hallelujah, talagang sila muling ayain, ipaalala kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah,
upang sila makapanumbalik. Tunay minamahal na mahirap ang mahulog sa kamay ng Diyos. Hallelujah, na talagang kapag bumalik ang dakilang Diyos, sa oras na hindi inasan, sabi nga ng mahal Panginoon, ako'y babalik gaya ng isang magnanakaw. Kaya mahirap na mahal ang mahulog sa kamay ng Diyos. Kaya dapat magpaalalahanan ang bawat isa, lalo na ating mga minamahal ng kapatid na talagang matagal natin hindi nakapiling, ating mga mahal sa buhay, minamahal, humayo talaga. At kung saan tayo mapunta, minamahal, sa ating mga trabaho, talagang huwag kalimutan, minamahal, maging ating mga empleyado, ating mga kasama empleyado, talagang hayagan natin ang kabutihan ng pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah, upang sila man din talaga ay talagang ating makapiling, makasama sa paglingkod sa ating pinakamamahal ng Panginoon at higit sa lahat, makasama natin sa pagdagit ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din minamahal, hallelujah, sa ating mga beloved viewers, saan man kayo naroon, minamahal, sa loob at labas ng bansa, minamahal, na laging nanonood po, minamahal. Talagang hanapin nyo na po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade sa amang lugar na naroon kayo. Dahil ang gawain ng Jesus Miracle Crusade ay nasa iba't ibang lugar na po, minamahal, sa manlupalop ng mga bansa, minamahal, meron na pong gawain ng Jesus Miracle Crusade. At talagang inyo nang hanapin, minamahal. Tanggapin nyo na ang dakilang Diyos na inyong tagapagligtas, Diyos at Hari ng inyong buhay, minamahal. Huwag na kayong magbakasakali, huwag na magmatigas, minamahal. Talagang wala tayong ibang pupuntahan, kundi talagang dapat lumapit lamang sa ating dakilang Diyos. Sabi ng pinakamamahal na Panginoon, na siya ang puno ng ubas. Kung tayo mahiwalay sa Kanya, ay wala tayong magagawa. Tanging ang Diyos lang ang may magagawa sa atin, kaya talagang wag nang magmatigas pa, lumapit talaga sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, upang hindi na mapahamak, hallelujah. At talagang malalo na po sa ating mga minamahal na mga kababayan na malapit po dito sa may dako ng Pangasinan, sa Carlos, minamahal, talagang dumalon na rin po dito, minamahal. Dahil ang gawain dito sa dako ng San Carlos, nagdaos po ng 3 beses, minamahal, hallelujah, dito sa Barangay Palaming, Barangay 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Nagdadaos po ng 3 gawain dito, minamahal. Ang ating general worship na every Sunday, ang ating general worship, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ay every Sunday. At ang ating midweek service, tuwing Miyerkules, minamahal, alauna po ng hapon hanggang alas 5:30 po ng hapon. Yan ating midweek service, tuwing Miyerkules, minamahal. At ang ating Friday overnight prayer, alas 9 po ng gabi ng Biyernes hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating overnight prayer, minamahal. Hallelujah. Talagang magdamagang, pagpupuri, paglulahati sa dakilang Diyos. At sabi ng man of God, na talagang ang katumbas po niyan ay 3 days fasting, minamahal. Talagang lalo na po sa mga Kristiyano, talagang magsumikap talaga, dumalo ng overnight, minamahal, pagsumikapan. Hallelujah. Dahil sabi nga, 3 days fasting ang katumbas niyan, alam naman natin, minamahal, kailangan na talaga natin ng kapangyarihan ng Diyos, lalo na sa mundong ito, minamahal, hallelujah, talagang grabe naman, minamahal. Kailangan natin malabanan talaga ang mga lalang ng kaaway para tayo gambalain sa ating paglingkod, minamahal. Kaya talagang dapat laging dumalo, minamahal, upang tayo makapag-ipon ng kapangyarihan, lakas, minamahal, hallelujah, upang mapagtagumpayan lahat ng gawa ng kaaway, minamahal. At talagang, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatid din, minamahal, hallelujah, huwag talagang kalimutang idaan yung ating 10 piso, 5 piso sa ating, para po sa suportahan yung ating TV at radio program. Ating idaan yung 10 piso, 5 piso dyan sa ating beloved sisters information upang talagang masuporta marami sa ating mga minamahal na kapatid na naligtas dyan, minamahal, at talagang marami pa rin ililigtas ang pinakamamahal ng Panginoon sa pamagitan ng radio at TV program po natin, minamahal. At huwag din natin kalimutan, minamahal, manood sa ating TV program sa PTBA, minamahal, hallelujah. Yan po ay every Saturday, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi. Ang nangaral po dyan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida at maging ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sila po ang mga nangangaral at tunay minamahal talagang upang ma-refresh natin yung ating mga minamahal, yung mga turo at aral sa atin lagi, minamahal, para laging manariwa sa atin, minamahal, hallelujah. At ganun din, minamahal, panood sa ating mga anak upang talagang makita nila kung gaano tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos para sila din man sa kanilang paglaki makita ng mga turot aral, minamahal, upang sila mamuhay din at baka makita lubos din silang pagpalain ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At ganun din, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid na sa mga beloved sisters na nais
magpa-counsel, pwede po lumapit sa ating beloved sisters of information, kay Ate Vines. Hallelujah, ganun din sa ating mga beloved brothers, pwede po lumapit sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Gabo Buinir, at handa po nila kayong paglingkuran. Amen, praise the Lord, hallelujah. At sa ating mga beloved adult choir, meron pong practice right after ng service at sundan po ng ating beloved youth and singles choir. Amen, praise the Lord, hallelujah. At meron din pong lay hands right after po ng closing prayer. Amen, praise the Lord. At kung meron pa akong karagdagang announcement, ate, praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tayo sa tagumpay ng buong magdamagan, talagang pagpupuri sa Diyos, talagang lubos tayong pinagpala, hallelujah. Ang kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Maraming salamat sa dakilang Diyos. At tayo po tumayo naman mahal upang magpasalamat sa kabutihan ng binigyan sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po pangunahan ng ating beloved elders sa pagpasalamat, ating beloved elder, beloved brother John Aquino. Amen, praise the Lord.